mamalapayin si Presgad. Ngunit po alang pinong kata sa papuri, paggalati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapayin Sus. And double honor, double paggalang mo sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapayin Sus, si Presgad, at pagrespeto, maminamahal sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almeida Presgad, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Common Almeida Presgad, na rin sa kanilang mga inuwang turo, mga aral, maminamahal, na kailanman na hindi natin malilimunan, Presgad, at sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral, maminamahal, nakilala na po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at dito maminamahal, dito po nagbago ang ating buhay, nilutas ang bibigat ang mga problema, at pinagaling tayo sa mga lubhang mga karamdaman, at sa mga oras to, tayo pinagpapala na ng ating pinakamamalapayin si Presgad, at nagpapaabot din po tayo maminamahal ng magandang gabi po through the whole family of Almeida children, Presgad, maging sa lahat ng ating mga minamahal at inibig, ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng beloved Ordained Preacher Kuya Buboy Year, at katuwang kanyang mahal na anak ating beloved Sister Divine Year, Presgad, at sa kanilang mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved workers, Presgad, at sa ating mga beloved kapatiran datin mambaguhan, at sa lahat po ng naabot o nakakarinig ng tinig sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapayin si Presgad. Narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan, maminamahal, ating pag-overnight, Presgad, na muli tayong magpupuri sa ating pinakamamalapayin Sus. Tayo aawit ng mga masayang awitin, at tayo aawit maminamahal na mga malumalay na awitin, Presgad. Sa bagay nito, sa ating pagpupuri ay ating pong inimbita ng pinakamalapayin at banal na presensya ng ating pinakamamalapayin siyang bawat nagpapalakas sa bawat isa sa atin sa pananampalataya, Presgad. At na rin maminamahal na sa ating pagpapatuloy gawain, maminamahal, nariyan din po, masaksi nyo rin po mga pinagpalang mga magpahayag ng mga buhay yung patotoo, Presgad, kung paano po kumilos kanilang buhay ang ating pinakamalapayin Sus, na nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang makaramdaman, nilutas sa bigat ng problema, Presgad, maririnig nyo po sa portion po ng pagpapatotoo, maminamahal, na nariyan maminamahal, Presgad, sa pagpatuloy gawain, maminamahal, nariyan din po, maminamahal, ang mga pag-aawitan, maminamahal, ng ating beloved adult choir, beloved youth and single choir, maminamahal, vice versa, maminamahal, kung sino pong mauna po sa kanila, maminamahal, muli nating dadamahin ang pinaka-namaris at balang presensya ng ating pinaka-mamalapayin si Presgad. At sa pagpatuloy balangwain, maminamahal, narinig po ang mga pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagbibigay kasambubagi at handog, maminamahal ng lahat ng mga Kristyano sa bagay nito. Dito po pinagpapalan ng ating pinaka-mamalapayin si Presgad, kung ating masunod, maminamahal ang kasambumbagi at handog, maminamahal na dito, maminamahal sinusubok kung hanggang saan tayo katapat ang pagmamahal natin sa ating pinakamamalapayin si Presgad, na dito maminamahal, pinagpapalang mga Kristyano ng triple blessing, lalo't git ang pagpapalang spiritual. Presgad, ang huli, maminamahal, yung pangangaral, banal na salita ng ating pinakamamalapayin si Presgad, na sabi nga ni Abang Ligod, maminamahal, kung tayo literally kumakain ng mga pagkain na kapagpapabusog at nakapagpapalakas ng ating physical na pangangatawan, maminamahal, kinakailangan din po, maminamahal, ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng Diyos. Presgad, yung pagkain salita ng Diyos ay ginaganap po natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapayin si Presgad, na dito maminamahal sa bagay na ito, dito sinusubok maminamahal ang katapatan ng bawat mga mananampalataya sa Kanya. Presgad, palakpakan po natin ating pinakamamalapayin Sus. Nasabi pa nga natin pinakamamalapayin Sus, na wag natin pababayaan ang ating pagkakatipon kagaya ng ugaling ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lagi ng mamalas na malapit na yung araw. Presgad, sa lahat ng mga papalad ay tayo yung mga papalad ng mga Kristyano, maminamahal, dahil ating lugar na ating kinatatayuan, maminamahal, dito sa lugar na ito, maminamahal, ay laging pinag-iingatan ng ating pinakamamalapayin si Presgad. Kung mabalitaan nyo lang, maminamahal, ang mga nagadaang maminamahal mga araw, Presgad, katulad na lang po ng paglindol, maminamahal ng 7.3, maminamahal sa dako po ng Alaska, maminamahal, Presgad, na talagang grabe, maminamahal mga nangyayari na sa ating mga kapaligiran, maminamahal, at ang baha na dinulot nitong habagat, maminamahal, sa iba't ibang dako ng ating ito dito sa Mindanao, maminamahal, maging sa ating Luzon, maminamahal, sa dako ng ibang lugar ng Umingan, Presgad, na talagang grabe, maminamahal, hindi na natin alam ang nangyayari, maminamahal, Presgad. Ngunit hindi tayo magulimanan. Bakit, maminamahal? Dahil may pangako ang ating pinakamamalapayin na lagi tayong ingatan at proproteksyonan ng ating pinakamamalapayin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayin, Presgad, sa mga oras na maminamahal.
Hindi ko po masyadong kapahabaan, maminumhal. Tayo po ay mag-start na sa pag-overnight, maminumhal, at tayo manalangin na. At tayo maminumhal ay magpupuri na sa ating pinakamalapay. Bago tayo magpuri, tayo po may manalangin, maminumhal, pagsamaan, patubayan tayo natin pinakamalapay sa Presket. Sa mga orso, hiniling ko po, tayo po ito may maminumhal. At tayo manalangin sa ating pinakamalapay sa Presket. At tayo magkaisang manalangin ng taimtim, maminumhal. Itaas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsugo sa ating pinakamalapay. Manalangin tayo, hallelujah. Ang dakila pagpahal po ng mga Diyos, ano po sa lahat ng Pilipinas kami nagpupuri, nagpapasalamat sa morso, sa malahating pagdating ng mga kapatiran na nila pinag-ingatan mo po sa kanilang paglalakbay. Narito kami ngayon sa iyong balharapahan ng katibon-tibon ng papakumbawang ng abang kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Saan mo kami nangasumpuan po sa amin na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami malapay, susugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa cross ng Calvary. Minsan pa dinadalangin po namin sa pangkalatang panalangin po namin kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Alameda. Samahan mo kami malapay Jesus sa pagpupuri, hallelujah, sa aming magpupuri sa mga oras to. Ibuhos mo po yung pinakamalapit sa mahal po sa aming kaligitnaan. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri, ilang isang mo po, hallelujah. Nariyan, hallelujah, ang bawat aming papuring ialay sa iyo, mahal po sa bilang daluyan ng matamis sa mahal presensya, mahal po sa nariyan po, lang isang mo rin po, mahal po Jesus, sa mga pinagpalang magpapatuto, magpapahayag ng kailang mga buhay, panuto, paano kakubilis kailang buhay, na nagbagong kailang buhay, nula sa mabigat ang problema, pinagaling sa malubhang makaramdaman, sa mga oras na pinagpapala mo na sila, lahat ng kailang hayag upang sa lahat ng pakinig, lalo sa mabaguan po namin. Nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to, sila rin po mahal po sa makumberte. At kung mayroon po mga banal gawain, malapit po sila dumuro at sila makapiling makasampo sa paglilingkod sa nila. Lagi sa rin po malapit yung susalya. Ang mga pinagpalang mga awit simula sa Beloved Adult Choir, Beloved Youth and Singles Choir. Narin po halat ng mga papuring awit, dito i-unite po, malapit sa bilang daluyan, matamis sa mga presensya. Lagi sa rin po malapit yung susalya. Ang magpapaliwanag po patungkol po sa bibigay, malapay sa kasampung bahagi at handog malapay sa linareno pang sa lahat ng mga Kristyano na hindi pa po nakasunod sa bagay nito, sila rin po imahipong kanilang mapuso at masunod po nilang bagay nito na pinangango po ang triple blessing na pag-upala. Lagasam rin po ang huling igitong balbangawain, ang pangangaral bala sila ito bumigay ng mensahe ng pag-aaralan, hallelujah. So umaga na yan, sa bawat igatatag ng bawat mananampalataya, sama mo kami sa bawat pagpupuri hanggang sa matapos na tagalang ligtas at kalakasan na nagbumula sa iyo mula po sa kung paano mo kami iningatan, pinarating na malhating sa malgawain, ganito po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, na rin nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras na lalo na mga nagbibiyahe na manggagaling pa ng malalayang lugar, pakaingatan po sila, malapayin sa liya, paritingin ng malhating sa malgawain, sama-sama pong sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng kapatiran sa una at pangkalatang panalangin, naming kagalang-galang balang sa Pastor Willis Alameda, abay nyo kasaut, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras namin, mahal, tayo muling magpuri sa ating mula sa Presket, hallelujah. As we got a male spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we God obey your spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never cease. He said His mercies then will come to an end. There when you
every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagduloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin pag-ibig na isa'y di nagmamaling. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang hanapan mo, O Diyos, nakilat sa lahat. Pag-ibig na isa'y di nagmamahalin. Biyaya niya hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, O Diyos, nakilos sa lahat. Dakilos sa lahat. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus, oh come what day. That sweet old spirit will I obey. I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I'll live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness
He's better than love. All him shall praise thee. That's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. While him shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll hear those Jesus be out to them. I'll hear those Jesus, oh come on me. That sweet Holy Spirit will I obey. I'll hear those Jesus be out to them. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll hear those Jesus be out to them. I'll hear those Jesus who comfort me. That sweet old Spirit will I obey. I'll hear those Jesus be out to them. That's the joy of living instead of victory. I'll do sickle and sweet, and the world is our home. Is the joy of living instead of victory. That's the joy of living instead of victory. That's the joy of living instead of victory. I'll do sickle and sweet, and the world is our home. Is the joy of living instead of victory. That's the joy of living instead of victory. Jesus, the joy of living instead of victory. I will do sickle and sweet, and the world's our home. Is the joy of living instead of victory. That's the joy of living instead of victory. Oh, Jesus, the joy of living instead of victory. I will do sickle and sweet, and the world's our home. Is the joy of living instead of victory. Jesus, the joy of living instead of victory. I'll just keep trusting the Lord as we walk alone. I'll just
just keep trusting my Lord. Forgive me song. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And the sweet moment, that sweet moment, hiding out on me to the very end. The storm louder in the sky, forever we will. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me song. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's the people rain, that's the people rain, hanging out on me to the very end. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me song. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's the sweet moment, that's the sweet moment, hanging out on me to the very end. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walks alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me song. The storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's the people rain, it's the people rain, hanging out on me to the very end. The storm louder in the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And the sweet moment, that's the sweet moment, hanging out on me to the very end. The storm louder in the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y manali sa habang panahon. Kay Kristo'y manali kahit kailan. Kahit bumagil man, humagdilim ang halangitan. Kay Kristo'y manali, di magbabago. Panaligan siya sa ang kaibigan ko.
pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit mo mahipaman, pagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig. Di magbabago everyday with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, being with Jesus alone. Walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had been sweet, saved my favorite song, and thought I had. But Jesus came to me, in my grace I think, oh,
it's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sick, have the peace within, save my weary soul. No, but Jesus came to me. By His grace I'm down. It's different. So different now. It's different now. Then see my soul. It's different. By His blood pool. Said I never be, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher grimly preached the gospel. He said you must repent, down the land sound. Now it's different. So different now. It's different now. See my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Said I never be, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. You lay your hand, the mighty Lord, on the reins. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, the mighty Lord, on the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you move the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. Lord, hallelujah. You that's the clouds made the rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to give us a light about a thing. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Lord, hallelujah. You that's the clouds made the rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to give us a light without a beam. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you do for the mountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds, the bitter rain. From the rain you made a sea.
from the sea, from the clouds, to give us the light about the beat. You have the earth and the sky in your command, oh. Oh, please, keep your praise you set on me. Yeah, that's the lies better than from the rain you made us see. From the sea, from the clouds, to give us the light about the beat. You have the earth and the sky in your command, oh. Oh, please, keep your praise you cannot be holy, holy, it's your name. Mighty God of me, your good things shows from ages past. And now it ushers me. Oh Jesus, there's Jesus, the promise to God whose people. Oh Jesus, there's Jesus, the promise to God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who glorious this will be. Who Jesus, there's Jesus, the promise to God to His people. Who Jesus, there's Jesus, the promise to God to be. I don't ask you, oh, the light of the time I would have. I don't mind the cries that I go through. The end of I want to die to put in. But just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, the light of the night I would have. I don't mind to price and dirt that I go through. At the end of I want to and I don't put in. Who just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that unpassed by. For it must be out of this world, you and I. For if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, Lord, save a little spot in heaven close to you. I think out too long ago, I got a credit. And as time goes by, the love in my heart grows. If He isn't asking you much long, please save me. Who just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that unpassed by. Oh, there must be out of this world, you and I. For if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, there will be a spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that unpassed by. Oh, there must be out of this world, you and I. For if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, there will be a spot in heaven close to you. Because love the word that I give be said. Those you ever will believe in Him.
should not perish but have everlasting, everlasting love. Forgets the love, the word that He gave. Be sad, those you ever will believe in me. Should not perish but have everlasting, everlasting love. Forgets the love, the word that He gave. Be sad, those you ever will believe in me. Should not perish but have everlasting, everlasting love. The word that He gave. Be sad, those you ever will believe in. Should not perish but have everlasting, everlasting love. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old home, who will leave on that soul. And to the old home, who will leave on that soul. Yes, oh my God, I trust in you. Who'll be the cliche, getting the swine over me, getting the tide away. Oh, baby, shame, getting the tide away. On TV share. Yes, oh my God, I trust in thee. Will it be the beach inside over me? You'll be down ways so long. Teach me thy paths, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Will it be the beach inside over me? Remember now that since upon you. Remember that since upon you. Yes, oh my God, I trust in thee. Will it be the beach heading stride over me? The law of the Lord's perfect,
converting soul. The testimony of the Lord is you, making wise the simple. For the beaten side, who didn't know he demands my goal. Oh, sweet and honey, with a honey home. That's of the Lord our rejoice in the heart. The commandments of the Lord is good, light in the eye. For the beaten side, who didn't go, he demands my goal. Sweet and honey, with a honey home. For the beaten side, who didn't go, he demands my goal. Sweet and honey, with a honey home. Oh, great is the Lord, and His good indeed to be praised. And the city overcast in the mountain top, so that's beautiful situation. The joy of Yahuwah, He's on Zion, side of the door and the city, oh the great King. He's on Zion, side of the door and the city, oh the great King. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. And the city overcast in the mountain top, so that's beautiful celebration. The joy Yahuwah, He's on side of the north and the sea, oh the great King. So side of the door and the sea, oh the great King. Blessed be the Lord, the God of Israel. Blessed be the Lord, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand. Let blessed be His glory stay forever, and let us who were revealed with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord, the God of Israel. Blessed be the Lord, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand. Let blessed be His glory stay forever, and let us who were revealed with His glory. Amen, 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 amen. He was to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. And to Thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. Lord, in the morning, light to read my prayer, and to Thee, and we look out, we and Thee. Hallelujah. Hearing you and spirit, we and Thee.
create me at peace. Lord, hallelujah. Oh, hallelujah. Hearing you as Spirit and you. Oh, cast it away. Oh, my present soul, Lord, and bring aloud the Holy Spirit for me. Restore and to be the joy of that salvation. And when you and Spirit, read and be sang pusong kapal sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng bawat namin, Lord God, hallelujah. Sang pusong kapal sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng bawat namin. At siyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Santo papagaling sa akin. Ang kalan na tulong ng iyong pag-ibigay. Ibalik mo ko ang iyong tapat. At siyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Santo papaghari sa akin. Ang kalan na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ko, gawin mong tapat. As for me, I will be home, thy vision by his name. I will be satisfied with all with life. I want to be just like you. The Lord has for me. I will behold thy ways, Lord, hallelujah. As for me, I will behold thy vision by his name. I will be satisfied with all the real I do. I want to be just like you. The Lord has for me. I will behold thy way. As for me, I will behold thy reason by his name. I will be satisfied with all the great. Want to be just like you. The Lord has for me. I will behold thy ways. Oh, aming Diyos, hinasam mukha mo'y mapagmasdan. Pag-isip ko sana ikaw na siyapin. Ang nais ko ay patulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Lord, hallelujah. Dakilang Diyos, hinasa mukha mo'y mapagmasdan. Pag-isip ko sana ikaw ang sigapin. Ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Oh, how I love you, how I adore. My brain, my sunshine, my holy Lord. That we beat on, begin my Savior. Can't forget so oh, how I love you,
Mayroon that Creator became my Savior, and who can spoke will ever be. Time promise glory, and believe in story. My God who saved us King, and Jesus His name. Oh, He the Manger, who sold us to Rachel, and man of soul is a time. Oh, He glory to God, hallelujah. Oh, how I love Thee, how I adore Thee. Great my sunshine, my home, that great Creator became my Savior, and who has fullness will ever be. Thou promise glory, and believe in story. My God who saved us King, in Jesus His name. For He the Manger, who sold us to Rachel, and man of souls is at hand. Oh, He glory to God, hallelujah. Oh, how I love Thee, how I adore. My bread, my sunshine, my only Lord, that great Creator became my Savior, and who has fullness will ever be. Oh, how I love Thee, how I adore. My bread, my sunshine, my only Lord, that great Creator became my Savior, and who can spoke will ever be. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Lord, hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without Christ, the way won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Glory to God, hallelujah. Come fill my world, come fill my life, take my hands, come walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me.
Without praise, we cannot live. Without praise, we cannot share. Without joy, we cannot hope. Without God, we cannot be. Katakan hallelujah. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. There are some things that may not go on. There are some things that I can go. Oh, but I am sure. Oh, this one thing, my God is before I can feel deep in my soul. My God is will, it's real in my soul. My God is real, who is one to pay me whole. So love for me, yes Lord, hallelujah. He's like to go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks beat up, some folks we scorn. All can go on and be alone. But as will we, how they got far. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, is real, it's real in my soul. My God is real, who is one, baby, oh, His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, is real, it's real in my soul. My God is real, who is one, and baby, hold His love for me, His life to go. My God is real, oh I can feel deep in my heart. Some folks beat up, some folks we scorn. Who can go on and be alone? Oh, but as will be, how they got far. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, who is one, and baby, hold His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, who is one, and baby, hold His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel deep in my soul. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday
I'll be with him. Yes, Lord, hallelujah. Where there's no sorrow, there'll be no sickness, but happiness eternal. Yes, Lord, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was seated. My destiny was the burning hill, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free for the holy healing. So hallelujah, in one of these days, oh, I'll be there. So to be with the one who died for me. Praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, there'll be no sickness, but happiness eternal. His Lord, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there. We'll be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, given me eternal life. Sadyang may labid mo sa akin, o bago ay iyong pag-ibig. Lahat ang pagsamo ko, puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Oh, Kristo, Ikaw ay puri sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking nararamdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong at nagdalangis mong birahan, iya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko'y Ikaw. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y Ikaw. Sadyang pilapin mo sa akin, o bago'y iyong marinig. Lahat ang pagsabong ko,
puso. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa aming mundo. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng ating buhay. Oh, muling lingkod Ikaw. Huwag kayong sarap mawiraw-wirig kakalangin. Puso mo'y hinda sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkatapang-tama mong siyong hinahing at buhay matiin sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wiring makalangito, ibang kayang sinopin, hindi kayang lumasan. Ano bang wiring makasalimutan, buhay namin doon ay nagturusan. Ngunit ko'y masilan, masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umilag sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wiring makalangin, gudrat haluya, ibang kayang sihoyin, hindi kayang lumasan. Ano bang wiring magsalimutan, buhay namin noon ay nagturusan. Huli kay masila ng masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. Kung ay sarap mawit-awiting makalahi, puso mo'y bida sa tuwa, sa galang ligaya. Baka namang kamaho sa iyong pinaahi, nagbubuny'y pating sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wiring makalangito, ibang ligayang sihoyin, hindi kayang lumasan. Ano bang wiring magsalimutan, buhay namin doon nagdurusan. Ngunit kay masila ng saya, magmula ng si Jesus ay makilala. Oh, di ko man makita, dadandahan ang buhay ko dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan ay di ako mangangamba. Kabigo man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawala. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan ay di ako mangangamba. Sapagkat aking alam, nagdarating ang isang araw, pangarap ko matupad, at walang sino mang hahadlang. Ito'y sa Diyos ibibigay, ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan o doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang. Sabihin mahidang ako'y isang panarigo, at pagtawanan ng dahil kay Jesu Cristo. Ako'y patuloy na
maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Tabangan aking alok, dati hansangan pangarap ko patutupad at walang sino man hahadlang. Ito'y saniyang ibigay Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangalan lamang. Kay gandang tignan ng halaman, kay gandang tignan ang ulam, kay gandang tignan ang ibon, nagliliparan. Pakinggan po ang hagos ng tubig sa paris na nagbibigay ng ibig sa akin. Sila'y bagay ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad ko, katulad ko, sa kanila'y may nanglalang na dapat nating pasalamatan. Kay gandang tignan ang halaman, kay gandang tignan ang ulam, kay gandang tignan ang ibon, nagliliparan. Gaan mo ang hagos ng tubig sa panis na nagbibigay ng himig sa hangin. Sila'y may ng sanlibutan na nakita sa araw-araw. Tulad ko, sa kanila'y may naglalang na dapat nating pasalamatan. Sila'y bagay ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad ko, sa kanila'y may naglalang na dapat nating pasalamatan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Saan maganda pinapisan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay kailan po man si Jesus ay buhay. Buhay kailan po man, buhay kailan po si Jesus ay buhay. Tayo bawit ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan po man tayo buhay. Hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay kailan po man si Jesus ay buhay. Buhay kailan po man, buhay kailan po si Jesus ay buhay. Tayo bawit ng hallelujah,
Si Jesus ay buhay, kailan tayo pauwi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan. Si Jesus ay buhay, tayo pauwi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, kailan tayo pauwi. Si Jesus ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Thanks Jesus set you free. I have you believe. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Thanks Jesus set you free. I have you believe. I have you believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, may kawit, hamang-hamang niyang luwag. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin ka sa kahiyat, sa kalangitan, o sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa hamang-hamang niyang luwag. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin ka sa kahiyat, sa kalangitan, o sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa hamang-hamang niyang luwag. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin ka sa kahiyat, sa kalangitan, o sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh! Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay
Di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, purihin, purihin siya. Oh, purihin, purihin siya. Oh, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din ibong lumilimatay, nagpupuri. Bulaklak sa parang nagpupuri. Ang halong saragat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpupuri. Nagbigay ng pagpapala, puri. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, puri siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, puri. Nagbigay ng kaligtasan, puri siya. Nagbigay ng kaligtasan. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, puri. Nagbigay ng kagalingan, puri. Nagbigay ng kagalingan, puri siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, puri. Nagbigay ng kagalakan, puri. Nagbigay ng kagalakan, puri siya. Si Jesus din galak Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigalak maglingkod ka, nais bigalak maglingkod ka sa galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak kawinan mo ang Diyos, kung nais bigalak kawinan mo ang, kung nais bigalak kawinan mo, galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak magpuri ka sa Diyos, kung nais bigalak magpuri ka sa, kung nais bigalak magpuri ka sa galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak magtapat ka sa Diyos, kung nais bigalak magtapat ka sa, kung nais bigalak magtapat ka sa galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak magtapat ka sa Diyos, kung nais bigalak magtapat ka sa, kung nais bigalak magtapat ka sa galak ng Panginoon kalakasan. Lakad-lakad mo kung si Jesus ay nagturo. Lakad-lakad wag luming, hagumay ay may doon. Lakad-lakad wag kung si Jesus ay nagturo. Lakad-lakad wag luming, hagumay ay may doon. Bukod ng kalalakihan, siyang nangumunang sa lahat ng gawin. Naukusay ang mga kababahihan, siyang pangalawa, hayot pagsabihan niya. Lakad-lakad wag kung si Jesus ay nagturo. Lakad-lakad wag lumingon, hagumay ay may doon. Hindi kong hawiran, siyang narinig, kawal ng katotohanan. Siyang nananig sa larangan, nagtikman, waraw at ay bagay. Hayot pagkasama, hey, hallelujah. Lakad-lakad wag kung si Jesus ay nagturo. Lakad-lakad wag lumingin, hagumay ay may doon. Oh, this is the time, this is the time that God has made. Oh, let us rejoice,
Let us rejoice and be glad of it. Oh, this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad of it. Oh, this is the night that the Lord has made. This is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad of it. Oh, this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad of it. But this is the time that the Lord has made. This is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad of it. Oh, this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad of it. This is the night that the Lord has made. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. He the name of Jesus, the name of Jesus. Oh, we are the surely to be. He the name of Jesus, the name. The devils who have to be far away. He the name of Jesus, and tell me who can stand before. He the name of Jesus, and we have the surely to be. He the name of Jesus, the name of Jesus, and we have the surely to be. He the name of Jesus, and devils who have to be far away. He the name of Jesus, and tell me who stand before. He the name of Jesus, we are the surely to be. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, is the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, is the Lord. Oh, praise God, oh, praise His Son. Oh, praise God, oh, praise His Son. Oh, praise God, oh, praise His Son. Oh, praise God, oh, Jesus, oh, Savior, praise His Son. Jesus, oh, Savior, praise His Son. Oh, Jesus, oh, Savior, praise His Son. Oh, praise God, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, that the Lord's upon us. He brings you life. He brings you life. He brings. Yes, that the Lord's upon us. He brings you life. Jesus, bring me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. This is His whole will be whole. Being up inside, being sad, being His whole will be being sad. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His one being so.
save my soul. There's something about me, that's what we my soul. To see, show what Jesus saved. Some people understanding Jesus saved my soul. There's something about me, that's what we my soul. To see, show what Jesus saved. Some people understanding Jesus saved my soul. There's something about me, that's what we my soul. To see, show what Jesus saved. Some people understanding Jesus saved my soul. There's something about me, that's what we my soul. Sing and shout what Jesus saved. Some people understanding Jesus saved my soul. There's something about me, that's what we my soul. Sing and shout what Jesus saved. Some people understanding Jesus saved my soul. There's something about me, that's what we my soul. Sing and shout what Jesus saved. Some people understanding Jesus saved my soul. There's something about me, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's in, bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me, Lord, bless His soul. Bless His soul. Palakpakan po natin ang malakas ang ating lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God. Tapos sa mapupuring ang masayang awitin sa ating pinakamamalaking praise God. Sa oras na minahal, tayo magpatuloy sa ating mga pagbuburi sa ating malapang Jesus at tayo dadakon sa mga malwaning awitin. At tayo dadalhin po ang ating pangunahan po, ating beloved mga kapatid, ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo muli mga minamahal, magpatuloy po sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po muna ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos, makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin. At kami maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, sa aming mga kainaan na aming napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili, kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Lagisan mo po malapay noon yung abang lingkod, maging mga espesyal na papuring awitin, aming iaalay sa iyo umalapin noon. Aming sinasamo umalapin noon sa mga oras na ito, kahabagan mo po ang bawat isa. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan ng ubuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kami lahat ng iyong Santong Espiritu. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang
cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. You did not wait for me to draw me to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross. I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross. I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross. I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with rare humanity. You did not wait for me to cry out to you,
won't you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. Ikaw ang lagi kong kausap. Ikaw ang lagi tinatawag. Gabay ka ng bawat pangarap, lakas ng bawat pagsisikap. Ikaw ang tunay kong kaibigan. Ginto ang puso't kalooban, ngunit
Ngunit hindi lahat ay may alam na Kristo ang iyong pangalan. O Kristo, O Kristo, bakit minsan ka lang nakikilala? Kapag nakadama ng dusa't pangamba, tinatawagan kang sana'y maawa na. O Kristo, O Kristo, kulang pa ba ang pag-ibig na dulot mo? Bakit ba ang mundo ngayon'y gulong-gulo? Anong dapat gawin? Kami tulungan mo, O Kristo. Ikaw ang lagi kong kausap, ikaw ang laging tinatawag. Gabay ka ng bawat pangarap, lakas ng bawat pagsisikap. Ikaw ang tunay kong kaibigan. Ginto ang puso kalooban, ngunit hindi lahat ay may alam na Kristo ang iyong pangalan. O Kristo, O Kristo, bakit minsan ka lang nakikilala? Kapag nakadama ng dusa't pangamba, tinatawagan kang sana'y maawa na. O Kristo, O Kristo, kulang pa ba ang pag-ibig na dulot mo? Bakit ba ang mundo ngayon'y gulong-gulo? Anong dapat gawin? Kami tulungan mo, O Kristo, O Kristo, bakit minsan ka lang nakikilala? Kapag nakadama ng dusa't pangamba, tinatawagan kang sana'y maawa na. O Kristo, O Kristo, kulang pa ba ang pag-ibig na dulot mo? Bakit ba ang mundo ngayon'y gulo-gulo? Anong dapat gawin? Kami tulungan mo, O Kristo.
deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad you saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know it's love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me. And even though the whole world turns its back from me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me, and I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know it's
abounds in me, and I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. Oh Lord, my God, when I know some wonder, consider all the works Thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, Thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to Thee. Oh, how great Thou art! How great Thou art! Then sings my soul, my Savior God, to Thee. Oh, how great Thou art! How great Thou art! When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and there proclaim, my God, how great Thou art! Then sings my soul, my Savior God, to Thee. Oh, how great Thou art! How great Thou art! Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art!
dakilang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalan ay tinubos, maging sa lupa, sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, ng pag-asa madilim, na kanyang pinago, nagliwanag na dilim. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalan ay tinubos, maging sa lupa, sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano man na nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan, hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang
sa Diyos dahil tayo ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Pusigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging laan sa'yo. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, yan ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang
panghahawakan ko. O Diyos, kita'y sasambahin at lagi kang pupurihin. Ang salita mo'y ilawan na liwanag sa aking paanan. Buhat na kita'y matagpuan. Buhay ko'y may kapayapaan. Binigyan mo ng katiyakan. Niligtas sa kapahamakan. Kung iisipin ko lahat, ang iyong mga kabutihan, buhay na iyong ibinigay ay hindi ko mababayaran. Buhat na kita'y matagpuan. Buhay ko'y may kapayapaan. Binigyan mo ng katiyakan. Niligtas sa kapahamakan. Buhat na kita'y matagpuan.
sa buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon, dakila kang tunay, inari mo ang sala ko, hirap at dusay tiniis mo, hanggang kamatayan pinaglaban mo ako. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang paborit pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo, Panginoon, kay buti mo. Laging nasa puso ko mga dakilang gawa mo, nagbigay daan upang ika'y paglingkuran. Nilingap mo ang tulad ko, Panginoon, kay buti mo. Ikaw ang dahilan, kaya't ako'y naririto. Panginoon, sadyang kay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang paborit pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo. Panginoon, sadyang kay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang paborit pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo, Panginoon, kay buti mo. Wala nang ibang Panginoon sa buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon, dakila kang tunay, inari mo ang sala ko, hirap at dusay tiniis mo, hanggang kamatayan pinaglaban mo ako. Panginoon, sadyang kay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang paborit pagsamba, ang buhay ko'y tanging
Ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang paborit pagsamba, Panginoon, saging sa'yo, Panginoon, kay buti mo, Panginoon, kay buti mo, Panginoon, kay buti mo. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O hindi ako kulang, mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. We come to glorify His name, we come to glorify His name, we come to glorify the name of the Lord, we come to glorify His name, we come to glorify His name, we come to glorify His name, we come to glorify the name of the Lord, we come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a victory. Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood, power in the blood. Would you evil have victory with? There's wonderful power in the blood. There is far, far wonder working power in the blood of the Lamb. There is far, far wonder working power in the precious blood of the Lamb. Would you be free from your passion and pride? There's power in the blood, power in the blood. Come for a glimpse into Calvary's side. There's wonderful power in the blood. There is far, far wonder working power in the blood of the Lamb. There is far, far wonder working power in the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. Healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Oh, how I love the name. Oh, how I love the name. How I love the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord.
Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Oh, he set me free. Oh, he set me free. He broke the band of prison for me. I'm glory bound, my Jesus to see. Oh, glory to God. He set me free. Set me free. Oh, he set me free. He broke the bands of prison for me. I'm glory bound, my Jesus to see. Oh, glory to God. He set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to laugh. I'm free to be the servant of the Lord. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. I won't turn back. Or take the whole world but give me Jesus. Or take the whole world but give me Jesus. Or take the whole world but give me Jesus. No turning back. I won't turn back. Don't go with me till I will follow. Don't go with me till I will follow. Don't go with me till I will follow. No turning back. I won't turn back. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Glory, glory, oh hallelujah. Glory, glory, oh hallelujah. No turning back, I won't turn back. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, is mine. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I trust in the word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Ay mawi, hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man, hallelujah, si Jesus ay buhay. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso
May kagalakan sa aking puso pagmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah, siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at nadalingan sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maling magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's a love of me that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's a love of me that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagbuburi, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapabuot, hallelujah, ng dobleng pagbati at paggalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At ako ay ating naalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor Valdez Estrada Almeida. At ganoon din, hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At ganoon din sa kanilang mahal anak kay Ate Vines Nier, hallelujah. At ganoon din ako bumabati sa ating mga beloved elders na ating kapiling po ngayon. Hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Isang lubos na naman pong grabing pagpapala na naman po sa atin, minamahal, hallelujah. Doon po minamahal, hallelujah. Mayroon po talagang sama ng panahon, minamahal, dahil meron po yung bagyo, minamahal, may low pressure, minamahal, grabe ang pag-ulan, minamahal. Ngunit ang mga lingkod ng Diyos, hallelujah, tuloy na hindi mapipigilan, hallelujah. Talagang patuloy magpupuri, maglulalhati sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya tunay maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na minsan pumuli tayong pinagkatipon, minamahal, upang sama-sama natin papurihan at pasalamatan ng ating buhay na Diyos. Hallelujah. Tunay minamahal. Walang kalugihan sa paglilingkod sa Diyos. Nandun minamahal lagi ang mga grabing pagpapala, minamahal na ating patuloy na tinatamas sa ating dakilang Diyos. Lahat ng grabing pag-iingat, grabing pag-provide, lahat ng pangailangan, lahat ng ating mga kalakasan sa araw-araw, minamahal, inuulan man, binabagyo man, minamahal, hallelujah, mabasa man ng buong maghapon, minamahal, tunay ang kalakasan nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na patuloy nag-iingat sa atin, minamahal, at patuloy hallelujah, nagpatuloy nagbibigay sa atin ng kalakasan, minamahal, hallelujah. At maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, na minsan po tayong hallelujah, muli pinagkaisa, minamahal. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, hallelujah, para po sa minamahal natin mga baguhan, sa ating mga minamahal na bisita, ang sunod pong bahagi, minamahal, ay ang mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Ito po yung mga paghahayag ng mga buhay na patotoo ng mga pinagpalang anak ng Diyos. Hallelujah, na kung saan dati-dati ang kanilang mabuhay, hallelujah, ay talagang wala nang direksyon. Tunay na grabing gulo ng buhay, grabing hirap, grabing karamdaman, halos mabulok ang katawan, halos grabing mga karamdaman, grabing mga problema, hallelujah. Halos minsan mahal talagang problema ng lipunan na ang ilan sa mga Kristiyano, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, nung makilala minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan ng ministeryo ito, hallelujah. Tunay nandiyan ang grabing pagbabago ng buhay, napakalain ng diferensya noon at sa ngayon, minamahal. At ganoon din minamahal ang taglay na kalakasan, pagbabago ng buhay, karamdaman, pagpapagaling sa karamdaman, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na ating minamahal na webcast viewers, sa ating mga hallelujah minamahal na baguhan, wala pong ang mga tatayo po minamahal dito na magbabahagi ng kanilang buhay na patotoo. Sila po ay yan po hindi scripted, minamahal. Yan po ay tunay na kaganapan sa kanilang mabuhay, hallelujah, na minsan talagang grabing dumanas ng grabing hirap at ngayon pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah, na inyong makatutunghayan din yung minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, para inyong masubukan, minamahal, para inyong mapatunayan, minamahal, maglingkod kayo sa buhay na Diyos at kayo mismo ang tatayo dyan upang papurihan, pasalamatan ng ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah, maging sa ating mga patong yan, minamahal, ay talagang inuutos ng dakilang Diyos. Yan talagang ating kinakailangan na gawin, na magbahagi lagi ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, dahil sabi nga na Mateo 24:14, at ipangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy darating ang wakas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun talaga na inuutos ng dakilang Diyos, na talagang bawat isa talaga na pinagpala ng Diyos ay talagang magpatotoo na magpatotoo, minamahal. At talagang kinakailangan talagang ganapin yan, minamahal, hallelujah. At tunay po minamahal, hallelujah. At sa ating mga minamahal na bisita, minamahal sa mga beloved viewers, yan po ay talagang tunay na kaganapan sa kanilang mga buhay. Inyong mapapakinggan, talagang kayo mamamangha dahil sa ating Diyos na buhay na pinaglilingkuran. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, ating pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Sa ating beloved brothers, ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Tarel Tawaran. Pangalawa po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Ang pangatlo po ang ating beloved elder, beloved brother June Amaro. Ang pangapat po ang ating beloved brother Romel Murante. Ang panglima po ay ang ating beloved Arnel Nodado. Ang pangalim po ang ating beloved elder, beloved brother John Aquino. Ang pito po ang ating beloved brother John Carlo Rosario, at ang pangwalo
ang ating beloved Brother Mark Roland Dumalanta, at ang pangsyam ang ating beloved Brother Peddy Castillo. Amen, praise the Lord. Sa ating naman pong beloved sisters, amen, praise the Lord, ating po pinaghahanda ang ating beloved sister Norma Biluan, ating pangalawa po ang ating beloved sister Irene Servan, at ang pangatlo po ang ating beloved sister Tess Malikdem, ang pangapat po ang ating beloved sister Christine Cualquera, ang panglima po ang ating beloved sister Jonalyn Milan, ang panganim ang ating beloved sister Abigail Villarus, ang pampito ang ating beloved sister Trixen Bigaong, at ang pangwalo ang ating beloved sister Hannah Villarus, at ang pangsyam po ang ating beloved sister Risa Briones. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa may ng praise the Lord. And praise the Lord, yan po ang mapapalad na magbahagi ng kalamang buhay na patotoo at sa hindi na po pagtatagal. Atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Tadal Tawaran. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan. Amen, praise the Lord po. Bago po ang lahat, ako'y nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, paglolhati ay tanging sa ating pinakalapisus po lamang. Hello, praise the Lord. Nagbibigay din po ako ng dubling paggalang at respeto sa ating parents in the Lord. Hello, praise the Lord. Sa ating gagalang-galang na malapastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda. Hello, praise the Lord. Sa ating assistant pastor, Lina Mon Almeda. Hello, praise the Lord. Pag-alaala sa kanilang mga iniwan sa ating mga aral. Hello, praise the Lord. Hindi natin malilimutan. Hallelujah. Pagbati din po sa buong Almeda family, hello praise the Lord. Paging sa ating beloved ordained preacher, hello praise the Lord. Beloved Kuya Bobinir, hello praise the Lord. Sa kanilang anak, hello praise the Lord. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan bandatihan, paging sa webcast viewers po. Pagpalang gabi po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapisus na bigyan ulit tayo ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamanghang gawa, hello praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na ramdam yung kapaguran ng katawan ng pastor sa trabaho, pero hindi sa naramdaman, kundi salamat sa ating pinakalapis. Binigyan pa rin tayo ng sapat na kalakasan para makadaluhan ng Lord at andyan na pinapasalamatan ko ating pinakalapis sa Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na kung aking maalala, Lord, hallelujah. Andyan na napakahirap yung halos 3 weeks kong ininda yung sakit ng paa ko, pero andyan na sabi ko malapi noon, kung saan man ako nagkulang, nagkamali, andyan na hiningan ko ng kapatawaran, andyan na bigyan mo lang ako ng sapat na lakas para kayo mapaglingkuran na Lord. Alam niyo mga minamahal, kailan pa man din nagkulang ating pinakalapit Jesus, kasi sa kabila ng aking naramdaman na yan, Lord, patuloy ang aking nakatapos na schooling, andyan na pinagpala akong lubos na nakapagtapos sa Lord. Salamat sa ating pinakalapit Jesus, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, balikan ko lang po ang nakaraan sa aking buhay, Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa mga baguhan, maging sa webcast viewers, kami po inaabot ng panalangin at pagluhod ng ating kagalang-galang mahal Pastor Lord. Way back 1994, Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na sa murang edad ko noon, andyan na maalala ko, ang aming buhay noon ay masabi kong walang patutunguhan. Kasi dumadalo kami sa dambuhalang relihiyon. Nandiyan na dadalo ka, pag-uwi mo, pag-uwi na aking beloved parents, nandiyan na nabubuhay pa rin sila sa sanlibutan. Sanlibutan gawa kasi andyan yung pag-inom, andyan yung pagdamit ng walang kabanalan na Lord. Pero nung andyan na, pag kami nagkasakit na kanilang mga anak, andyan yung labas-masok kami sa ospital, maging sa aming beloved parents. Pero andyan na isang araw, sa kabagan nating dakilang sa ating pinakamalapit na Pastor, alam mo mga minamahal, andyan na may naunang Kristiyano na sabi nila sa panalagawaing to, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagbabago ng buhay, nagliligtas, nagpapagaling, Pastor, nagpapala. Lahat po yan ay aming nakamtan sa panalagawaing to. Praise the Lord, hallelujah. hallelujah. Yung mga minamahal. Kasi ang aking beloved father noon, Lord, andyan na may iniindang sakit na taglay na acute ulcer. Mula pag kanyang pagkabinata hanggang sa maisilang niya kami kanyang mga anak, andyan na
hirap na hirap po yan. Pag mataki ang kanyang acute ulcer, andyan na sa loob ng minahan, nilalabas po yan, pinupunta ng ospital. Pero nung makakilala kami sa banal na gawain to, andyan na nagpa-counsel siya, taliwas sa karunungan ng tao, sabi ng mga beloved manggagawa, mag-alay siya ng ayuno, Peace Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa kanyang pag-aalay ng ayuno, bawal sa tao may ulcer na malipasan ng gutom, pero sa kanyang pagsunod at pagtalima, andyan na pinagaling po ang aking beloved Father sa kanyang acute Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos. Andyan na yung kagalingan na Lubos Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na masabi ko rin na nakamtan namin napatunayan namin na ang Diyos ay nagpapala kasi galing kami sa hikahos na buhay. Hindi sa pagbaba ng sarili, pero ang aking beloved Father andyan na at the age of 7, uli na po yan. Kaya, kumbaga, wala kaming background na Lupusor sa pamilya. Pero alam niyo po, yung tinuturo sa banal na pulpito, sabi nila, patuloy lang kayong dumalo, magtapat, darating din ang araw, pagpapalain kayo ng ating dakilang Diyos sa Lupus Lord. Right, Alam amen. niyo po, mga minamahal, taon po yung dumaan na Lupus Lord. Andyan na patuloy kaming dumalo ng dumalo. Hindi namin namalayan, lahat kami magkakapatid na kapag tapos ng pag-aaral, may kanya-kanya na ring trabaho, Lupus Lord. Praise the Salamat Lord. sa ating Hallelujah. dakilang Diyos. Pray sa unad, panalangin ng ating kagalang-galang na mga pastoral, Lupus Lord. Alam niyo po, yung sabi rin ng naghayo sa amin na ang pinaglilingkuran natin dito sa Gismel Crusade ay nagliligtas. Kamtan ko din po yan mga minamahal sa inyong abang lingkod, Lupus Lord, na ambush po kami ng hanay ng NPA way back 2018 sa dako ng Mountain Province sa Lupus Lord. Habang nagkakandak kami ng internal security operation bilang alagad ng batas, andyan na. Hindi namin alam na yung isang area na yan, andyan na nakaabang na yung mga NPA. Isa na po yung namatay sa amin, 10 yung sugatan. Kung tutuusin, outnumbered na po kami, Lupus Lord. At pwede na kaming i-rush up na yung panahon na yun kasi kulang na kami sa mga bala. Pero yung panahon na yun, andyan na tumawag ako sa aking beloved wife, nagpapaalam na ako. Rinig niya yung putukan nung panahon na yun. Sabi ko, kung anong mangyari sa akin, patuloy ka lang sa buhay. Alam niyo po mga minamahal, hindi nawala na aking beloved wife ng pananampalataya. Tumawag siya sa dako ng pastoral house, humingi ng back-up prayer, nagpuri po siya. Alam niyo po mga minamahal, ganun po ka-powerful ang back-up prayer, Lupus Lord. Right, amen. Sa unat dalangin natin kagalang-galang ng mga pastor, andyan na wala pang isang minuto na tigil yung putukan, umatras yung mga hanay ng NPA, Lupus Lord. Praise the Andito Lord. ako sa inyong banal na harapan ng Lupus Lord, buhay, nagpapatutuho, Lupus Lord. Masabi ko rin na, Lupus Lord, na ang ating dakilang Diyos ay nagbabago ng buhay, Lupus Lord. Amen. Ang aking beloved parents sa Lupus Lord, andyan na. Nasabi ko nung una, nabubuhay sila ng walang kabanalan. Ang aking beloved father, andyan na, umiinom ng alak, Lupus Lord. Pero nung makakilala kami sa banal na gawain to, yung vision na yan, inalis ng ating dakilang Diyos. Praise Ang the aking beloved parents, maging kami binihisan ng may kabanalan. Salamat sa ating dakilang Diyos sa Lupus Lord. Alam niyo po, mga minamahal, yung nasabi kong una, ng aming buhay noon, walang direksyon. Pero nakilala kami sa banal na gawain to. Andyan na inaasam natin na isang araw, Lupus Lord. Makasama natin na ating pinakalapit sa Lupus Lord. Sa kalangitan na Lupus Lord. Andyan na nagkaroon tayo ng direksyon na Lupus Lord. Andyan na pupumilit tayo, nagsusumikap na dumalo sa banal na gawain to para sa isang araw, Lupus Lord, makasama tayo sa rapture, Lupus Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos, Lupus Lord, na lahat po ng mga sinishare ng mga naunang Kristiyano na yan, aming po nakamtan sa banal na gawain to. Kaya hanggang dito na lang po, nandiyan nagpapasalamat po ako sa pagpapalang material, financial, physical, at higit sa lahat, ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakalapisos na buhay, Lupus Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigil ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Tyrell Tawaran, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay maganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At grabing pag-ingat, pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon at tunay na nagbabago ng buhay. At tunay po ganyan tayo kapalad at talagang pinagpalang lubos talaga minamahal. Hallelujah. Na talagang kung titignan natin yung ating mga buhay noon, minamahal, parang wala lang.
Nandun, minamahal, talagang wala, sabi nga natin mga kapatid, wala talagang direksyon, minamahal. Nagkaroon lang talaga ng buhay at nagkaroon lang ng kulay yung ating buhay buhat nung tayo'y tawagin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay, totoo po yan, minamahal, hallelujah. Maging ang inyo abang lingkod nga, minamahal, akala ko ang buhay parang wala lang parang walang kabuluhan. Ngunit na tunay, minamahal, talagang nagkaroon lang talaga ng kulay ang buhay buhat nung tayo maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay nandun, nagkaroon ng totoong kagalakan, minamahal. Minsan, pag tayo nagagalak, minsan sa mga material na bagay, pero pag wala na, minamahal. Ngunit yung ating nakaramdamang kagalakan, binibigyan ng dakilang Diyos. Minsan, talagang mas higit pa sa pagpapala. Kapag naramdaman natin presensya ng mahal na Panginoon, hallelujah, grabe, minamahal, hindi mapigilan kagalakan, minamahal. Ando, minamahal, feeling mo, minamahal, bagamat kung titignan, naglalakad ka, nagbibisikleta ka lang, hallelujah, pag naramdaman mo presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, feeling mo ikaw ang pinakamayaman sa lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na kanyang laging pinaparamdam ang ating kanyang pag-ibig, minamahal sa atin, hallelujah. At lalo't higit pa dyan, minamahal, hallelujah, dahil may mga taong patuloy na dumadalangin sa atin, minamahal, kaya lagi tayong protektodo, minamahal. So, unang dalangin ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon, na ating beloved evangelist Pastor Valdez Alameda, kabalikat ng mga manggagawa, minamahal, na araw o gabi nagpupuri sa ating dakilang Diyos, hallelujah, upang tayo pag-ingatan, pagpalain ng ating dakilang Diyos. Kaya ganoon lamang tayo kapalad, minamahal. Kaya atin talagang ipagtrabaho, minamahal, ang ating mga kaligtasan, minamahal, hallelujah. Dahil may mga taong umaalalay sa atin, dumadalangin sa atin na talagang tayo magpatuloy at talagang umabot talaga hanggang wakas. Hallelujah, hanggang sa kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy din po tayo ng mahal. Atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Bilwan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preachers, workers, beloved children, and visitors. Ako po yung nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maipahayag ko na naman po ang kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andiyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po yung nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito. Naka-shirt po ako, naka-sleeveless, nakapantalon. Alam niyo po, nung ako po yung nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking pagbibisyo na yan. Ang pagmumura din po. Pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Binihisan rin po ako ng may kabanalan na pananamit. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po nag-bleeding na talagang akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto dahil napakababa po ang aking dugo.
dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pagble-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, na bagamat dyan po ang aking mga kapatid po, hindi pa po sila saved. Alam niyo po, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po takbo sa hospital. Alam niyo po, tinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Alam niyo po, pagdating ko po dyan sa Bulingit, ako po talagang ninigsamin po, talagang chinik up. Alam niyo po, niraspa po ako. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, talagang may sumama po na talagang napakalaki po na bukol na talagang dahil pinakita po sa akin, napakatigas po. Alam niyo po, andyan na talagang sa patuloy po yan na talagang inoobserbahan po ako, ini-examine. Sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talaga nandiyan na ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po talagang in-examine po. Sabi po ng doktor, dahil mayroon pa po, alam niyo po yung bukol-bukol po na arorosip. Sabi po nila na yan po ang dahilan na sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Alam niyo po, sabi ko po dahil takot na takot po ako. Sabi ko po dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ayaw, sabi ko po sa aking bilabad ate, sabi ko po sa kanya ate, sabi ko po, pag mamamatay po ako, dahil akala ko po dahil sa sakit na cancer na yan, sabi ko mamamatay na po ako. Pag mamamatay po ako, sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng Right, ating amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sa patuloy po yan na nandun na nga po, talagang, hallelujah, praise the Lord. Marami pong gamot po na ibinigay po. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor ay lumabas ka muna. Hallelujah, praise the Lord. Lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nandun lamang po ako nakahiga, nagmumukmuk po. Halos ayaw ko pong gumalaw dahil takot na takot po ako dahil naranasan ko po ang nag-bleeding na halos talagang nanginginig po ang aking tuhod. Pag ako po yung nag-bleeding, alam niyo po, doon lang po umiiyak. Sabi ko po sa mahal na Panginoong Jesus, pagalingin niyo po ako. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking bilabad ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po sa kalagayan ko po ito, mahinang-mahina po ako. Sabi ko po, pag sasama po ako sa'yo, dahil hindi ko po kaya, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa Barangay Lukban pa po ang gawain po natin. Pagdating ko po, ang mga kapatiran na datnan ko po na sila po'y nagpupuri. Alam niyo po ang ginawa ko po, nakisabay po ako na nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord, Pinalakas hallelujah. po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una't panalangin po ng ating kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikan po ng ating bilabad mga manggagawa, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot.
Pinagaling po ako ng Praise ating the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung baguhan po ako, talagang nandyan na talagang marami pong pag-uusig dahil nga po napakahirap po ang aking buhay dahil nag-iisa lamang po akong naghahanap buhay. 5 po ang aking anak. Ang hanap buhay ko po, nagtitinda lamang po dyan po sa palengke. Ang aking paninda, kinukuha ko po sa aking bilabad ate ko po. Alam niyo po, pag nakatinda po ako, dahil yung bahay po namin talagang butas-butas po yan, talagang nababasa po kami tuwing umuulan. Dahil yung kawayan lang po ang bubong namin, sahig po lupa. Ang aming higaan po, papag lang po. Alam niyo po, talagang hindi ko po yung tinignan. Dahil pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng pagkain po ng aking mga anak. Di ko po mapagawa-gawa yung aming bahay. Talagang nagtiis po ako. Talagang hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako. Kahit isang gamit, wala po kami. Talagang tiyan nilalakad ko po. Dahil malayo po kami, boundary po, nagsaing tandok. Nilalakad ko po ang highway po. Alam niyo po, talagang tiyan, kahit kasama ko po ang aking mga apo, tinitiis ko po yan. Diyan na sabi po nila, tinatawanan po ako kung bakit dalo daw po ako, saan daw po ako kumukuha po ng mga pamasahe po namin dahil alam po nila na napakahirap po ang aking buhay. Pero hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa pagbibigay. Alam niyo po, ngayon po, sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aming bahay na ngayon, talagang naayos na rin po, bato na rin po. Maraming salamat. Di na po kami nababasa. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor po na may sidecar. Yun Praise po the Lord. Hallelujah. nasakyan po namin na papunta po sa banal na gawain. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kanina parang nanghihina po ako. Sabi ko po, pag hindi ko po, sabi ko po masakit kasi ang balakang ko po dahil naglaba po ako. Sabi ko po parang hindi po ako dadalo. Sabi ko po parang hindi po ako mapakali. Sabi ko po talagang sinikap ko po na dumalo. Sabi ko po dahil aawit po kami ngayon, sabi ko po, mahal na Jesus, ipagkaloob niyo po ang kalakasan ko po para hindi po ako mahadlangan ng gawa ng kaaway. Alam niyo po, tunay po, kahit gabing-gabi na po, ako pinaligo, nagbihis po, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandito po ako na pupuri, nagpapasalamat sa ating Amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoon hallelujah. Jesus. Tunay po na napakabait po, napakabuti po. Right, Ang amen. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung mga kapitbahay ko po talagang nandun po. Sinisiran po namin. Sabi po nila, napakatagal daw po ang gawain po natin. Ayaw po nila. Sabi po nila, gusto po nila yung nung nagkagisnan po nila na pananampalataya dahil pagpasok daw po nila, mamaya lalabas na po sila. Pero sabi ko po sa kanila, iba po sa amin, talagang totoong Diyos na buhay. Sabi ko po sa kanila, ang aming pinapuri, pinapasalamatan, pinapagaling po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na walang gamot, libre po, walang kalugihan ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kung kayo'y manampalataya, sabi ko po. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po kung sa himala po talagang nandyan ang aking anak po, talagang siya po'y kinagat po ng ahas. Talagang alas 9 po ng umaga yan, alas 12 po pumunta po sa amin bahay dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, sa aming barangay Tandok pa po.
Alam niyo po, nung pagdating niya po sa aming bahay, nasabi niya po na kinagat ako ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang warahil, wala ka na, patay ka na. Pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Sus. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa aking manugang po na siya po'y mayroon pong abdo sa bato. Alam niyo po, nung nandun nga po sa Maynila, talaga andyan po dahil nung nagpa-ultrasound po siya, nakita po na mayroon pong bato sa abdo. Alam niyo po, marami pong gamot din po na ibinigay po sa kanya. Binigyan din po ng apple cider po na iinumin po niya. Alam niyo po, 3 galon po yan, ininom niya po. Naubos na po niya. Alam niyo po, talagang andyan. Yun po ang talagang sanhi po na nanilaw po ang katawan. Bumaba po ang kanya aglubumin, kaya nahihilo po siya. Nagsusuka po, talagang andyan na nung hindi na po niya kaya umiyak po yan, nandun lang pa po daw sa sulog. Sabi ko po sa aking anak, pagbakasyonin mo yung asawa mo dahil isasama po namin sa banal na gawain dito sa San Carlos. Alam niyo po nung nandito na po siya, isinama po namin dito, siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kasama po namin yan. 3 beses po siya na dumadalo. Nung umpiso po lang po niya, dahil mahina po, talagang nakaupo lang po na sabi niya, nahihilo po ako. Sabi niya, basta magpatuloy ka, sabi po namin. Sa 6 months po yan na nanatili po na kasama po namin. Alam niyo po, nung sa 6 months na po yan, nainip na po, umalis na po, pumunta na po sa Maynila dahil andun po yung aking anak, doon po ang trabaho po niya din. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon, siya po'y nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, pagka nakita po yung ultrasound, talagang wala na po, negative po, wala na po. Pinagaling na po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Jesus. Hallelujah, Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy niya po akong kinahabagan. Patuloy niya po ako ginagamit sa bilang mga awit po sa kanyang banal na basan. Kaya lagi ko pong hinihiling po sa mahal na Panginoon. Sabi ko po, pangawakan niyo po kami na kami po ay makapagpatuloy sa paglilingkod. Sabi ko po sa mahal na Panginoon, patuloy mo po akong maghamit sa banal na ubasan bilang mga awit mo. Kaya labis-labis po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat na mabiyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa lahat, sa pag-provide po ng pang-araw-araw naming pangangailangan. Talagang andyan po na pinoprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical material. Higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved, amen, praise the Lord. At ating beloved Sister Norma Bilwan sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Doon namin mahal talagang ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang nandun kung tayo lagi magtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang hindi po tayo mapapahiya. Hallelujah. Nandun minamahal ang ating mahal na kapatid. Talagang nandun patuloy nagtiwala sa ating buhay na Diyos. Hallelujah. Na lahat sa patuloy nilang paglingkod, maging isa ka ng mamahal sa buhay, minamahal. Dahil sa totoo lang, minamahal ang ating dakilang Diyos, talagang ipinagpipilitan na tayo magtiwala sa Kanya, minamahal. Dahil talagang may kasiguruhan. Tandaan natin, Diyos ang ating pinaglilingkuran. Hallelujah. Na talagang patuloy na, nandun na talagang
nais ng Diyos na tayo magtiwala sa Kanya. Kayang ibigay lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Talagang ilagak natin yung ating tiwala sa Kanya na talagang yung ating mga pangarap na mahal ay kayang ibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. At higit pa man mahal ang plano sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo higit, buhay na walang hanggan na pinangako po sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay minamahal na patunay na hindi naman natin minamahal sa ating patuloy na paglingkod. Lahat tayo minamahal, nagtatamasa ng mga grabing pagpapala minamahal. Na grabing proteksyon, grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Nandun minamahal talagang ating mga pangailangan, talagang on time na ibinibigay ng dakilang Diyos. Grabe mga pag-iingat, maging sa ating mga mahal sa buhay minamahal. Maging sa ating mga loved ones nga minamahal na hindi naglilingkod, ngunit loved ones natin sila, ganun pa man iniingatan din sila ng ating dakilang Diyos. Kaya tunay minamahal sa ating patuloy na paglingkod, tunay na walang kalugihan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At bago po natin tawagin ang sunod na bahagi na ating mahal na mga kapatid na magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ng langit, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Doon ay masaya, lahat umaawit
sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, tunay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, tunay masaya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa rin mga kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Irene Servan. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na magpuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Wade Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, sa pangasiwa po ng ating beloved Olympici Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministro ito minamahal, na yung pong aking malasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinawana ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating mga gawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yung lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po noong kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal, na aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay dan upang ako'y makonverte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po ay nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung Panginoon po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating gawain minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating gawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa amin sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, sa aming pong barangay noon minamahal, may kasiyahan po noon minamahal, buwan po ng Disyembre noon, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalin ang ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal,
kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa amin sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pong pamilya, minamahal. Bagaman andyan na bihira ko silang makapiling, minamahal. Andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat pong pagkupalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa upalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang tunay na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang pag tayo ay talagang sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos ay talagang nandyan ang kanyang patuloy na talagang pag-iingat na sa ating buhay ay talagang napakahalaga sa bawat isa sa atin na tayo ay talagang pag-iingatan ng ating dakilang Diyos na kung ating titignan sa ating kapaligiran, kung ating titignan sa buhay ng ating mga kababayan na talagang walang oras, walang time sa paglingkod sa ating dakilang Diyos na talagang nariyan mga minamahal na sila ay napapahamak o napahamak mga minamahal lalo na sa panahon ngayon mga minamahal na talagang kabi-kabilaan ang mga disgrasya, mga talagang kalamidad na nangyayari at maraming napapahamak o napahamak mga minamahal na sa ating panahon ngayon na talagang katulad ngayon mga minamahal. Maraming lugar na talagang binaha at talagang kung ating titignan ay talagang sila ay talagang kawawa. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil sa ating buhay na patuloy tayong pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos, lalo na ngayon mga minamahal na talagang bawat isa sa atin ay talagang pagod sa ating maghapon na mga iba't ibang gawain mga minamahal. Ngunit tayo ay talagang nagsusumikap na talagang tayo ay makadalo at mag-overnight mga minamahal at yan ay talagang nakalulugod sa ating dakilang Diyos at sa ating buhay. Talagang yan ay napakahalagang pabor sa bawat isa sa atin na tayo ay pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, napakahalaga na tayo ay sumunod sa panukala, sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil alam natin na hindi tayo sumusuntok sa buwan na sa ating paglilingkod mga minamahal. Ito ay talagang 100%, 100% na talagang totoo at buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran kahit kung ating titignan sa ating buhay na although lagi nating naririnig ang mga buhay at pinagpalang patotoo, ngunit ito ay napakahalaga mga minamahal dahil ano ang sinabi ng ating dakilang Diyos sa mga minamahal na ipahayag ninyo ang mga kagilagilalas, ang mga gawa ng ating dakilang Diyos upang ang ating mga kababayan ay talagang kanilang mapakinggan
mapanood na talagang totoo at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran, na once na napakinggan nila ang ating mga patotoo at sila talagang lalapit, mga minamahal, no? Kung ating titignan diyan sa mga pagamutan, sa mga ibang lugar, may mga lugar, baryo na talagang nandyan ang mga albularyo na pinupuntahan ng mga tao. Ngunit kung kanilang mapakinggan ang ating mga patotoo na talagang sila mga minamahal, ay talagang magugulat na talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, na talagang nagpapagaling at pati patay ay talagang nabubuhay, mga minamahal. Bakit mga minamahal? Dahil totoo at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang mapagpalang gabi po sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved evangelist pastor Willis Rada Almeida, at sa ating assistant pastor Lina Kumon Almeida, at ang buong beloved Almeida family, beloved Almeida children, sa inyong lahat mga minamahal, sa ating mga live webcast viewers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating beloved pastoral workers sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, sister Ate Bynes. Isang mapagpalang hating gabi na po sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Irene Serban, at sundan po siya ng ating beloved brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pong minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalalang mga aral at turo ng ating pong kagalang-galang na minamahal at kagalang-galang na Pastor Will de Almeida, at ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay nagpapabot ng pagbati po sa ating pong beloved Almeida family, sa ating pong beloved preachers, workers, at sa inyo po mga beloved na kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang mapagpalang gabi na po sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, mga minamahal. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil dati-rati po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakakilala dito po sa gawain po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po yung kaguluhan ng aming pamumuhay. Andyan po mga minamahal na andyan po yung laging pag-aaway ng aming pong beloved na ama't ina, at andyan din po mga minamahal na andyan din po, hindi din po nagpapatalo ang aking pong beloved na lola sa aking pong beloved na ama, mga minamahal, dahil andyan po na ang aming pong amay talaga pong talamak na manginginom sa aming lugar. Wala pong araw o gabi, mga minamahal, na hindi po siya umuuwing lasing, mga minamahal. Siya po talaga ay lasing na lasing, mga minamahal, at ang lahat po ng kinikita po nila nung panahon na yun, mga minamahal, inuubos po nila sa kanilang bisyo. At kung may matiraman, mga minamahal, andyan po yung kulang na kulang pa rin po ito, mga minamahal, sa aming pamumuhay. Andyan po na talaga pong napakahirap, mga minamahal, ng aming pamumuhay noon, mga minamahal, dahil andyan po mga minamahal na may mga time na pag pumapasok po kami sa paaralan, mga minamahal, andyan po wala po kaming baon, andyan po na
dumadaan pa po ako mga minamahal sa pinagtatrabuhan po ng aming beloved na ama at ina upang bumali po sila ng aming mga pambaon dahil andyan po, inuubos po talaga ito ng aming pong beloved na ama. Subalit nung kami po nakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po mga minamahal na sa patuloy na pagdalo mga minamahal, bagamat po mga minamahal na kami po'y dumadalo. Andyan pa rin po yung aming pong beloved na ama, mga minamahal ay umiinom pa rin po ito mga minamahal. Andyan po mga minamahal na may mga tempo na dumadalo po siya na may hangover mga minamahal at doon po siya sa likod nag-i-stay. Andyan, natutulog o sa tricycle mga minamahal o doon po sa mga lilim na puno dyan po sa may nung ang banal na gawain pa po natin mo mga minamahal pag Sunday po mga minamahal dyan po sa Sepnas po nun mga minamahal. Andyan po mga minamahal, subalit dumating po yung time mga minamahal na andyan po, hindi po kami nagsawang manalangin, magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na darating ang panahon na ang aming pong beloved na maibabaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na dumating po yung time na ang aming pong beloved na ama ay pinaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na sila po'y nakaramdam ng pananakit ng dibdib, mga minamahal talaga pong sobra pong sakit ang nararamdaman nila. Andyan po na grabing pamimilipid po nila noon mga minamahal at andyan po na kami po'y nag-decide na ipa-check up po siya sa hospital mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sabi po ng doktor noon mga minamahal na ang aming pong beloved na ama ay may sakit po sa puso, mga minamahal. Ang tempo lamang namin nalaman na ang aming pong beloved na ama ay may sakit po pala sa puso, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na ang sabi po ng doktor, kailangan po namin silang ipa-confine, subalit dahil po sa kakulangan ng pinansyal. Ang aming pong beloved na ama at ina, mga minamahal ay nag-decide po mga minamahal na mag-alay ng ayuno at mag-stay po dito sa ating pong pastoral house, mga minamahal. Andyan po mga minamahal. After po nila mag-ayuno, mga minamahal, andyan po mga minamahal, instant po na kagalingan na pinagkaloob po sa kanila na ating pinakamamahal na Amen Panginoon. praise the Lord. Po yan, mga minamahal, instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanilang bisyo, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po yan, labis-labis po namin yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung nagpupurit na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil may share din ko rin po mga minamahal. Year 2008 po mga minamahal na ako po'y nag-decide na bumaba bilang mga awit, mga minamahal. Ako po'y nagpaalam sa ating pong beloved Ate Liz po nun, mga minamahal. At andyan po, ang sabi po ng ating pong beloved Ate Liz po nun, mga minamahal na bababa ka, magagaya ka na naman sa ate mo. Sabi niya dahil that time po mga minamahal, ang aking pong ate po nun ay bumaba din po bilang mga awit at siya din po nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na andyan pa rin po mga minamahal ang kadigasan ng aking ulo, mga minamahal. Sinunod ko po ang aking pong kagustuhan, mga minamahal. Ako po'y pumunta sa dako ng Manila at naghanap ng trabaho, mga minamahal. At upang makatulong sa aking pong mga beloved na magulang, mga minamahal, dahil sa kahirapan nga po ng buhay, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung panahon na yun, mga minamahal, ako po may trabaho po nun, mga minamahal. Nung una po mga minamahal, ako pa po nakakadalaw sa dako po ng Amoranto, mga minamahal, dahil Sunday po mga minamahal ay day off ko po noon, mga minamahal. Subalit sa katagalan, mga minamahal, dahil sa implementation na rin po ng barkada, mga minamahal, hindi na po ako dumadalo, mga minamahal. May mga time na imbis na dadalo po ako, mga minamahal, ako po'y pupunta po sa MOA, mga minamahal, dahil para manood po ng banda, mga minamahal, dahil sabi ko, niluluko ko lang ang sarili ko nito. Dadalo ako, nakapalda ako. Magtatrabaho ako, naka-slacks ako. Ganun po yung nasa isip ko po nun, mga minamahal. Andiyan po na, subalit mga minamahal, andiyan po na, yung mga panahon na yun, mga minamahal, ako pinatutong uminom ng alak, magsuot ng walang kabanalan, mga minamahal. Imbis na pumunta po ako sa banal na gawain, sumasama po ako sa aking mga barkada. Imbis na makatulong po ako sa aking mga magulang, ako po yung naging sakit sa ulo ng aking mga magulang, mga minamahal. Andiyan po na may buwan, ilang buwan din po akong hindi nagparamdam sa kanila, mga minamahal, at nag-awol po ako sa trabaho, mga minamahal. Ganyan po ako naging ka-worse po nun, mga minamahal. Andiyan po yung pag-aalala nila, mga minamahal. Subalit hindi ko po iniisip, mga minamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dumating po yung time na
dumating po yung time na ako po bumalik po dito sa Pangasinan, mga minamahal. Andiyan po yung laking taka po ng aking pong beloved na ina, mga minamahal, dahil iba na po ako manamit, mga minamahal. Subalit nandyan po, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po ang aking pong beloved na ina, mga minamahal, hindi po nagsasawa nung panahon na yan na ako po'y sabihan, ipaalala ang mga pagpapala at himala na ginawa ng ating pinakamamahal pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay, mga minamahal. Dumating po yung time na ako po nagkaroon na po ng pamilya at anak, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na bagamat, andiyan po na pinanganak ko po yung aking pong pangalan na anak, mga minamahal. Andiyan po na, ito po'y nasa niko po nun, mga minamahal, may neonatal pneumonia po siya. At nakabalik ko po yung kanyang paa, mga minamahal, yung isang paa po niya, nakaganyan po talaga siya, mga minamahal. Talaga pong, grabe pong iyak ko po nun, mga minamahal, dahil di ko po labis isipin na ganun pong maging kahihinat na ng aking pong beloved na anak po nun, dahil lagi naman po ako nagpapacheck up. Buwan-buwan naman po ako nagpapacheck up, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na andiyan pa rin po ang aking ina po nun, mga minamahal. Sabi niya, dumalo ka na sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang iyong anak, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na dumalo po ako, mga minamahal. Bagamat dumadalo po ako noon, naging Sunday Christian lamang po ako noon, mga minamahal. Andiyan po na after po ng closing prayer, mga minamahal, pinapalihan ko po ang aking pong anak po noon na dito po sa harapan, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na siya. Siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Inunat po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang paa, mga minamahal. Andyan din po, mga minamahal, ako pinapupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil ang aking pong anak rin po yan, mga minamahal, lagi po yung, laman po yan ng ospital, mga minamahal, lagi po yan ako confined dahil lagi po yung nagkakasakit, dahil sakitin po talaga, mga minamahal. Andyan po na, that time po, mga minamahal, sabi po ng aking ina, bakit kasi, sabi niya, na nangangako ka sa mahal na Panginoon na hindi mo naman ginagawa, ganyan po laging sinasabi niya, mga minamahal. Andyan po nung confined na po niyan, mga minamahal, talagang nagdelikado po yung buhay niya, mga minamahal. Pinagalitan na po ako ng doktor, bakit daw sa ibang ospital ko po, sa public hospital ko daw po siya pinakonfine. Andiyan po, mga minamahal, na talaga pong kunting-kunti na lang, mga minamahal, na may hirapan na talaga sila maghanapin yung ugat sa kanya, mga minamahal, dahil na dehydrate na nga po siya, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na noong time na yun, mga minamahal, bago po siya ilipat sa ospital, mga minamahal, tumawag po ako dito po sa pastoral house, at andiyan po na may pumunta pong manggagawa po noon, mga minamahal, at nilihans po ang aking pong beloved na anak po nun, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na pagkalihans po sa kanya, bago po siya ilipat doon, mga minamahal, siya po'y nakaramdam ng kalakasan, mga minamahal, kaya labis-labis ko pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan po na nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na sabi ko, mga Panginoon, kung kalooban mo, siya na gamitin po siya bilang isang children's choir, magpapagamit po siya sa yung banal na ubasan, mga minamahal. At that time po, mga minamahal, siya na po yung nagpagamit bilang isang children's choir. Lubos ko pong pinapasalamatan natin pinakamamahal na Panginoon, dahil hindi na po siya nakukonfine ngayon, mga minamahal. At kami na lamang po nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, na po pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako rin po yung napupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil po, mga minamahal, yung din pong bunsong anak ko po, mga minamahal, pinagbubuntis ko po yan. Andyan po na, akala ko po, mga minamahal, dahil sa panganay ko po, mga minamahal, hindi po ako naging maselan. Akala ko po sa pangalawang pagbubuntis ko po, mga minamahal, ganun din po, mga minamahal. Subalit, mahigit 1 buwan ko pa lang po siyang pinagbubuntis noon, mga minamahal, ako'y nakaramdam ng pananakit ng aking tiyan, mga minamahal. Andyan po na, pumunta po ako sa aking pong beloved ate, sabi ko, ate, masakit ang tiyan ko, mga ate, andyan po na, may lumalabas sa akin na dugo, mga minamahal, no, nag-spotting po ako, sabi ng ate ko, baka nagbabawas silang daw po ako, sabi ko, hindi, iba yung pakiramdam ko nito, sabi ko. Andyan po na nagpa-check up nga po ako noon, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, sabi nga po ng doktor po noon, mga minamahal, na may malaki ang chance na ako po'y makunan, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, na talaga pong sabi po ng doktor, kailangan ko daw mag-bed rest hanggang sa dumating yung time na kailangan
lalabas na po ang aking pong beloved baby po noon. Subalit mga minamahal na ilang buwan pa lamang po ako nakapagpahinga noon dahil lagi pong sinasabi po ng aking beloved na anak, sayang mama hindi ka sumama sa banal na gawain. Ganyan po lagi sinasabi ng aking panganay noon, mga minamahal. Ako po nag-decide na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po na bagamat bawal po ako magsakay sa sasakyan, sa tricycle dahil marami pong humps po dun sa amin panahon na yun sa aming barangay. Andiyan po mga minamahal, ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kami po iingatan. Andiyan po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dumating po yung time na pinanganak ko pong aking anak na ito po'y healthy mga minamahal at wala pong anumang komplikasyon. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya sa aking pong beloved na husband, sa kanya pong pagtitinda dyan po sa dako po ng Pampanga dahil araw-araw po yun sila po yung laman ng kalsada, mga minamahal, dahil sila po yung nagro-rolling ng kanilang paninda, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil pinag-iingatan siya at iniiwas sa anumang pong disgrasya, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Irene Serban sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang dapat talagang tayo ay natuwa mga minamahal. Bakit mga minamahal? Ating napakinggan kung gaano ang kanilang problema noon sa kanilang beloved Father, mga minamahal. Ngunit dahil sa ating dakilang Diyos, walang imposible mga minamahal sa kanilang magkakapatid na talagang sila ay talagang in one accord na sila ay naglilingkod sa ating dakilang Diyos, yung kanilang problem na talagang ang kanilang beloved Father ay talagang hinipo at talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! So dapat i-appreciate natin yan, mga minamahal, na pag may talagang nagbago ang buhay, tinanggap ang ating dakilang Diyos, ma-appreciate natin yan. Tayo ay talagang matutuwa mga minamahal. Bakit ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos, na ang sabi, therefore if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things becomes new. So ibig sabihin, nung time na talagang tinanggap ang ating dakilang Diyos, ang sabi, all things become new. So, ibig sabihin, nagbago na ang buhay, yung dati na talagang hindi dumadalo, talagang hindi nagpupuri mga minamahal, ay talagang nariyan na talagang bago na at binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating napakinggan na talagang napakahalaga din pala ang talagang pagdalo 3 times a week, mga minamahal. Ating napakinggan na talagang ang sabi ay Sunday Christian lamang. At nung Sunday lang dumadalo, ating napakinggan ang kanyang beloved anak ay laging nasa hospital. Amen. Ngunit nung time na ginawa ang kalooban ng ating dakilang Diyos, ating napakinggan na hindi na dinadala sa pagamutan, hindi na dinadala sa hospital. So, ibig sabihin mga minamahal, ang napakahalaga pala ang pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kaya sa ating buhay, maging sa ating mga live webcast viewers, lalo na sa ating mga
baguhan na talagang nanonood sa ang mga dako ng mundo. Napakahalaga na talagang kayo po ay dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry kahit sa amang lupalop, sa amang dako ng mundo. Nandyan ang gawain ng ating dakilang Diyos. Ang gagawin nyo lamang ay ihagbang ang inyong paa at kayo ay dumalo dahil totoo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na dito talagang lahat ng karamdaman, anuman ang mga problema sa buhay, walang kapayapaan. Pag tayo ay lalapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, walang imposible. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay ang buong pagkakataon na po sa ating beloved Elder June Amaro at sundan po siya ng ating beloved Sister Tess Malikdum. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At dobling paggalang sa ating mga parents in the Lord, sa ating beloved Honorable Pastor Rizal Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at sa atin po mga beloved elders na kasama ngayon, at sa inyo po, sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Sa pangasiwa po nating beloved Ordin Preacher Kuya Buider at sa kanila pong beloved daughter at Ibayas Dear, at sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah sa kanyang pag-iingat. Hallelujah sa aming biyahe pauwi ng Digos, Davao del Sur, mga minamahal, para po, hallelujah, sa masilayan namin sa huling pagkataon yung namamahinga naming kapatid sa laman, mga minamahal. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, dahil nakauwi kami kahapon sa kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, bago po itong bagyo, mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na wala pong delay. Hallelujah, yung aming flight, mga minamahal. At sa kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa pag-provide po, hallelujah, sa lahat ng mga gastusin, mga minamahal. Hallelujah, yan po pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, at pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, ang lahat ng magpagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, financial, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan, at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Elder June Amaro sa kanyang buhay na patotoo, mga minamahal, na talagang tunay ng ating dakilang Diyos ang talagang patuloy na talagang nag-iingat. Imagine, mga minamahal, na talagang sila ay nakauwi ng maluwalhati, mga minamahal. At kung ating titignan ay talagang ang bagyo, mga minamahal, ay dyan nagsimula sa parting Visayas, Mindanao, ngunit sa kabutihan ng ating dakilang Diyos ay talagang sila po ay talagang pinag-ingatan. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumagos
Susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Tayo munang lahat ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O kay sarap umawit, awiting makalangit, ang puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino man hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan,
at di pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Tess Malikdum at sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord! Hallelujah! Unang pagbati at pagwalhati sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord! Pabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na kagalang-galang na minamahal na pastor at sa ating minamahal na pastora. At ako pinagpapasalamat sa kanilang mga turong na iwan. At ako po rin Hallelujah. At ako rin po bumabati sa ating minamahal na mga gawas sa pangasiwa ni Brother Bugoy at sa kilang mahal na anak. Ako'y bumabati ng magandang gabi po sa kanila, sa lahat po ng manggagawa. Kasi ako pinagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po nung Miyerkules po habang kumakanta po yung mga painis, ang pakiramdam ko sa aking sarili, nalalambot po ako, tapos yung mga kamay ko po talagang parang papel. At ako po'y nagsisi sa pinakamamahal na Jesus na ako po'y pakalingin niya, ibalik niya po yung aking kalakasan dahil po talagang nanghihina po ako nung Miyerkules. Pero nung pagkatapos ng banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, ako pinagaling ng pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po'y nakabalik sa aming tahanan. Maalala ko lang po nung ako po'y baguhan sa pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Na nakaroon din po ako ng karamdaman na batindi po dahil po hangad ko po na matulungan ko po yung aking asawa na maghanap buhay, ganyan. Ano po, ginagawa po ko pong araw po yung gabi. Tumatanggap po ako ng mga project na para kumuha po ako ng mga bilang noon. Pag hindi mo matapos, talagang ibabalik ko po yung pira na kinuha ko. Kaya ang ginagawa ko po, tinatapos ko po magdamag. Nagkaroon tuloy ako ng yung karamdaman na nahihilo po ako. Tuwing bumabangon po ako, nahihilo pa rin. Tuwing nahihiga, ganyan pa rin. Ang pinaisip sa akin ng pinakamamahal na Jesus, yung pong
Biblia na pinabili ko sa aking mga kapatid. Kasi noon po, bali pag dumadating po sila ng mga manggagawa, ano po gawain na, kaya wala po akong matakbuhan. Pinaisip sa akin ng pinakamamahal na Jesus yung Biblia po. Binuklat ko po yun habang ako'y natutulog. Nilagay ko po sa aking ulo. Pagkagagising ko po ng umaga, parang ayaw ko pong bumangon dahil naalala ko po yung pagkahilo ko. Pero nung talagang bumangon na po ako, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Jesus dahil po wala na po yung pagkahilo ko. Hallelujah. Maalala ko rin po nung nag-aaral po yung aking mahal na anak sa grade 7 po siya noon. Bali, nakaroon po sila ng contest na bisikleta. Malayo po yun sa amin, mula Balaya hanggang sa Talang. Ang ginawa ng asawa ko, bumili siya ng bisikleta, yung luma po, yung second hand. Tapos nagkaroon po sila ng pakuntis doon sa eskwelahan nila. Yung aking anak, ayaw niyang sumali dahil luma nga po yung bisikleta niya, yung malaki pa yung mga gulong. Kaya ayaw niya. Yung mga classmate niya, sige na, pinili siya na sumali. Pumayag po yung aking anak. Pero yung mga kasama niya, nasa kalagitnaan na sila ng ng kuntis nila. Nung mapapayag po yung aking anak, bali sumunod po siya. Habang tumatakbo daw siya, may bumubulong sa kanyang isipan na, mauna ka. Yun, ganun ang kanya nanirinig sa kanyang tainga. Yun po, kinahabagan siya ng pinakamamahal na Jesus na siya po ay nauna. At ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po sa kahabagan niya, binigyan siya ng trophy noon. Maalala ko rin po nung grade 1 po yung aking anak na yun, panganay. Bali, mayroon po siyang karamdaman na sa kanyang katawan na masilan. Tapos nung siya'y binautismohan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, tunay na siya'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako rin po nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po nung matagal po akong wala dito, bali 5 taon po yata ako. Nagpaalam po ako dito. Tapos nung pagkabalik ko po, bali may dumaan doon na kapatiran na samahan po ko sila dahil po hindi pa po ako nakakabalik noon bilang mga awit ng pinakamamahal na Jesus. Mayroon po akong nararamdaman sa aking katawan na sumasakit po yung aking dibdib. Pero hindi ko sinabi, sumama na lang po ako sa kanila. Ang init-init pa po noon. Sa gitna po kami ng bukid. Nung pagdating po namin, nakikiramdaman ko po yung aking sarili kung sasakit pa yung aking dibdib. Tunay na kinabagan po ako ng pinakamamahal na Jesus na pinagaling po ako. Kaya hanggang dito na lang po at pasasalamat ating si pinawal po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved sister Tis Malikdim, sa buhay na patutuo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Punin natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa ating testimony portion, praise God, hallelujah. Ako po bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po. Ang pinakamatas sa pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At akin pong inaalala mga minamahal, ang mga aral at turo po ng ating ginagalang at minamahal na Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po mga minamahal sa ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Linas C. Almeida, praise God. At ganoon din po mga minamahal sa ating mga beloved Almeida children,
mga Almeida family, mga minamahal praise God, at ganoon din po mga minamahal sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boy Vinier, sa kanya pong beloved daughter Ate Weissner, at ganoon din po mga minamahal sa ating mga kasamang mga beloved elders, mga minamahal, sa mga beloved workers, mga choir members, purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po mga minamahal, at mga bati po mga minamahal sa mga taga-subaybay po natin, mga minamahal sa ating live, mga minamahal webcast sa Facebook at sa YouTube, mga minamahal, purihin pinakamamahal na Panginoon. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat, purihin ng Diyos, mga minamahal. Tayo po tuloy-tuloy mga minamahal sa ating pong mga testimony. Praise God, hallelujah. Aking pong tinatawagan mga minamahal, ating beloved brother Romil Moranti, sa kanya pong buhay na patutuo po rin ng Diyos. Amen. Hallelujah. Praise the Lord po. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Pero din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, at beloved workers, beloved patiran. Magandang madaling araw na, magandang hating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati po nung ako po ay wala pa po sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ay ako rin din po ay isang lasinggero. Andiyan din po ang aking mga pagmumura, at sa aking mga panalita ako din po, andiyan din po ang aking mga panalita na mga malalaswang panalita. At ako rin din po ay minsan din po ako rin din po ay pag andiyan po ang may mga babae na mga maganda, andiyan din po ang aking mga paningin nasa paligid at tumitingin-tingin. At wala din po akong kapayapaan sa aking puso at isipan ko po. Napakagulo ng aking buhay ko. Ngunit isang araw po, nung may nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at sa patuloy na pagbabahagi po sa akin, ay isang araw din po ay ako rin po ay dumalo at tinanggap ko po ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ipinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nagpabautismo po, ay nagkaroon po ako ng takot sa paggawa ng mga masama, lalo na po sa aking iniuutos po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ng pag-inom ng alak ay nakakasama po pag ikaw po ay isang Kristiyano na. Yun po ay pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon ng aking mga maling gawa ko po noon, ng mga masasamang gawa ko po, yun po ay inalis. At ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung ako din po ay hindi pa po nakakakilala sa ministry pong ito, ay sa aming pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay hindi po kami magkaunawaan. Diyan po ang aming pag-aaway po namin. Halos hindi ko po mabilang ang aming awayan po namin dahil grabe din po ang aking mahal ko pong asawa talagang makapagsalita. Minsan din po ay hindi ko na po ito makaya. Talagang ang aking mahal ko pong asawa ay napagbubuhatan ko na po siya ng aking mga kamay. Diyan po ang aking kalungkutan na
aking pong nararamdaman sa mga panahong pong iyon. Ngunit nung ako po ay naglingkod sa mahal na Panginoon, yung aking kalungkutang pong iyon, ang pananakit ko po sa aking mahal pong asawa, yun po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niyo po sa aking buhay. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po, nung ako po ay namumroblema sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal pong asawa ko po. Ako po ay lagi ko pong naririnig po sa ating mga minamahal po nating mga mangaral na pag tayo po ay nasa kagipitan, tumawag po tayo sa ating pinakamahal na Hesus. Ang aking ginawa ko po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamahal na Hesus. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon dahil nung ako po ay lumapit sa mahal na Panginoon upang ako po ay manghingi ng tulong sa ating pinakamahal na Hesus. Yung aking problema ko pong iyon ay yun po ay nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamat din po sa mahal na Panginoong Hesus na matagumpay na panganak po ng aking mahal kong asawa. Sila po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang mga bagay, na mga material na bagay na pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lang po. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Romel Morantes sa mapagpalang patutuon na yan. Praise God, puri ng Diyos, mga minamahal. Napakapalad po natin, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, ay tinawag po, mga minamahal, sa gawang ito na tunay po, mga minamahal, isang special, mga minamahal, yung pagkatawag po sa atin ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay po, mga minamahal, nariyan po pagbabago ng buhay, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, yung kalayaan natin, mga minamahal, at tayo po, mga minamahal, ng araw, mga minamahal, praise God. Tayo po, mga minamahal, nariyan po, mga minamahal, sa lahat ng kalayawan ng laman, mga minamahal, praise God, puri ng Diyos, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, special na tinawag natin pinakamamahal pong maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Mga private ebidensya, mga minamahal, na ating pinaglilingkod ng Diyos, mga minamahal, tunay na buhay, nagbabago ng buhay, praise God, at papagaling ng ating mga karamdaman. Puri natin pinakamamahal, Panginoong Hesus, puri ng Diyos, hallelujah. At tayo po, mga minamahal, tuloy-tuloy na po, mga minamahal, praise God, at aking pong tinatawagan ating beloved, ang gusunod po na magbabahagi ng kanyang buhay na patuto sa katauhan po ng ating beloved sister Christine Galguera, at sundan po siya ng ating beloved brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagbati, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang, at atin din po inaalala ang banal na aral at turo po natin po beloved and honorable Pastor Wildis Gerardo Almeda at ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang buong Almeda family, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran. Muli ako po ibabati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ko sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa inyong abang lingkod. Nagpapasalamat po ko sa kagalingan na ipinagkaloob niya dahil Amen. Praise the Lord. Kung maalala niyo po, mga minamahal, yung patutuko po dati na nagkaroon po ko ng acute otitis externa po, kung saan po nagkaroon po ng infection yung tainga ko, na hindi lamang po ordinary infection yun, hanggang sa ulo ko po ay sobrang sumasakit po that time. Alam niyo po, mga minamahal, last week, andyan na inatake na naman po ako ng karamdaman ko na yun. Alam niyo po, mga minamahal, that time po talagang yun na naman po, sumasakit yung tainga ko hanggang sa ulo ko po, at dumating din po sa point na nagkaroon po ko ng sinat po. Hindi po ako makapag-focus that time po sa trabaho ko po, at alam niyo po, mga minamahal, talagang sa sobrang sakit ko po andyan po na napapaisip ko pong lagyan po yun ng antibiotic or anuman po yun. Pero
naalala ko po, pinaalala po natin pinakamamahal na Panginoong Hesus yung mga patutuko po doon. Dati kung gano'n po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan ng pananampalataya ay andiyan na pinaalala po yun ng ating pinakamamahal na Panginoon. At muli, ako po yung nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng kapatawaran sa mga pagkukulang ko po at talagang andiyan po na nag-start po kong mag-ayuno na andiyan na nipatak po ng anumang gamot o any antibiotic po, talagang hindi ko po yan nilagyan. Andiyan na ako po humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, last week lamang din po, after ng pag-aayuno po, sa unang po ng dalangin po natin pong parents in the Lord, andiyan na pinagaling po yan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoon dahil po andiyan na patuloy niya po tayong tinuturuan na manampalataya dahil sa mga huling panahon na ito, dahil na kailangan po natin yan. Kaya maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Hesus sa patuloy niya po na pinagkakaloob niya po, nakalakasan po sa aking po pagtatrabaho. Nagpapasalamat po ako sa wisdom na patuloy na pinagkakaloob ng ating mahal na Panginoon. Nais ko rin pong sariwain na malala ko po way back po nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio, ganitong panahon din po yun, tag-ulan. At yan sa unexpected po, may biglang dumaan po ng malaking tipak ng bato sa amin pong harapan. Nung una, akala po namin ordinary lamang po yun ng tipak na bato, pero nung hindi po namin inaasahan, nandiyan po na tuloy-tuloy na po yung pagragasan ng lupa that time. Yun po pala nagkakaroon na po ng landslide. Alam niyo po mga minamahal, yung driver po namin, van namin pong sinasakyan, dyan po na hininto niya po yung van at dyan po na tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasan ng lupa. Hindi po kami maka-atras po sa mga oras na yun dahil po dyan po na sa sobrang traffic na rin po, marami pong nakasunod po na sakyan sa amin. Pagtitingin naman po kami sa bandang kanan namin, bangin na rin po kaagad yun. Pagbandang kaliwa naman po, just harapan po, dyan pa rin po yung tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasan ng lupa. Alam niyo po mga minamahal, that time po, hindi na po namin alam yung gagawin dahil pati yung driver po nagpapanik na rin po. At dahil doon ay hindi mo rin po maiiwasan na mag-alala dahil po dyan na nasa paligid mo rin po. Talagang dyan po na nagsisigawan na po sila dahil hindi po nila alam kung sino po yung tatawagin nila, kung hindi na rin po na alam kung anong gagawin. Pero nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po tayo tinuruan po natin pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, kahit andyan po na ilang segundo na madidisgrasya, tayo andyan na hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, unting-unti na lamang po, once na hindi po huminto yung landslide, talagang matatabunan po kami ng lupa at panigurado po mahuhulog po kami sa bangin sa mga oras na yun. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Hesus dahil isang tawag lamang po andyan na isang rebuke lamang po ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, after a minute lamang po andyan po na pinahinto po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung landslide po sa mga oras na yun. Kaya nagpapasalamat po ko at dahil po doon sa paghinto ng landslide, andyan po na nakababa po kami sa aming pong sinakyan po, andyan po na nakapunta po kami sa safe place po sa mga oras na yun. Kaya nagpapasalamat po ako sa pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nais ko rin po pasalamatan ng patuloy na pinanghahawakan ng inyong abang lingkod sa banal na ubasan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang pong lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Christine Galguera sa iyong pinagpalang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po mga minamahal, nandiyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise God. Sa oras po ng kagipitan, mga minamahal, sa oras po mga minamahal na sa kuna, praise God, nandyan palagi ang ating pinakamamahal na Panginoon na tumutugon sa ating mga panalangin, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, at tayo tinuruan po mga minamahal sa
oras po ng kagipitan, mga minamahal, tatawagin lang natin po ang pangalan natin pinakamamahal ng Panginoon at banggitin na lang po ang Hallelujah, praise the Lord. At tunay po mga minamahal, nandiyan po ang patnubay, pag-iingat at 100% mga minamahal, ang Diyos na ating pinaglilingkod ay tutugon po sa ating mga kahilingan. Purihin ng Diyos. Praise God. Palapakan po natin pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Praise God. Hallelujah. At tayo po mga minamahal ay patuloy na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon at aking pong tinatawagan muli mga minamahal ang susunod po mga magbabahagi ng kanyang pong paruto ating beloved brother Arnil Nodado. Praise God. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluluhati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pag-aalala sa mga ganito ang turo at aral ng ating beloved pastor, Wilde Estrada Almeida. Hallelujah. Beloved Mama Der, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Na kailanman ang kanilang mga turo at aral ay ito'y manatili sa ating puso't isipan. Hallelujah. At sa kanilang mga minamahal anak at sa inyong mamahal mga kapatiran sa lahat na ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal Panginoon, sa ating mga elders, sa ating beloved ordained preacher, hallelujah, at sa kanyang minamahal anak, hallelujah, at sa inyong mamahal nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako'y nagpapabot ng isang magpalang madaling araw na buo sa ating lahat, hallelujah. Mahal, lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon at ako'y nabigyan ng pagkakataon upang purihin, dakilain ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Hallelujah. Patuloy ko mahal dahil nung Lunes mahal, ako'y nagtungo sa dako ng RHO sa center mahal upang magpunot ang ipin mahal. Hallelujah. Sa aking pagpunta doon, mahal, ako'y pumasok mahal sa center na mahal at ako'y nagsabi sa tatlong babae mahal doon sa harapan na ako'y magkabunot ng ipin mahal. Hallelujah. Dahil ang aking ipin mahal, ito'y nabasag ng mahal at ito'y tumatama sa aking dila mahal at ito'y masakit mahal. Hallelujah. Ngunit sa ganong kalagayan mahal, sabi ng babae doon mahal, di ko alam kung ano yung mahal o assistant o nurse yung mahal. Tatlo sila doon mahal. Ang bukad agad sa akin mahal, ako ba daw ay may baksina? Hallelujah. At nakita niya sa akin kalagayan mahal, ako'y talagang nakita naman nila mahal sa akin kalagayan mahal. Ang sabi ko mahal, hindi ako nagpabaksin at wala kayong baksin, sabi ko sa kanilang mahal. At tinanong niya mahal kung anong aking maintenance mahal. Sabi ko wala akong maintenance. Ang aking maintenance lang mahal, sabi ko sa kanila, fasting and prayer lang mahal. Hallelujah. Sa ganong kanilang mahal, bila silang nanahimik mahal dahil ako'y walang maintenance at ako'y walang baksin mahal. Na sinasabi nila mahal, bago daw ako pupunot mahal, dapat daw may baksin akong mahal dahil ito daw ay requirements ng mahal ng DOH mahal. Hallelujah. Ngunit sinasabi ko sa kanyang mahal, ako ay taga-Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Sa amin, ang aming beloved pastor, tinuturuan kaming manampalataya sa aming pinakamahal ng Panginoon. Hallelujah. Dahil sabi ko sa kanyang mahal, kung talagang niloob na naman Panginoon, tayo mamamatay. Kahit gusto pa natin mabuhay, sabi ko sa kanila mahal, tayo kukunin ang ating pinakamahal na Panginoon. Dahil sinasabi sa Biblia mahal, sinasabi ko sa kanila na minsan natin naklas tao ang kamatayan at pagkatapos din paghuhukom mahal. Hallelujah. Ito ang kanyang sinabi ko sa kanila mahal at ang tao doon mahal, ito'y biglang nanahimik sila mahal. Hallelujah. At biglang may lumabas sa isang nurse siguro yung mahal at sinasabi niya sa akin, siya daw din Kristiyano mahal. Hallelujah. Sabi niya sa akin mahal, bakit kasi pinagbabawal ang gamot? Hallelujah. Ang sagot ko sa kanyang mahal, sa amin hindi bawal ang gamot
mahal. Depende sa pananampalataya, mahal. Ngunit ang sinasabi ng aming mga pastor, ikay manampalataya ng 100% sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganun nga, mahal. Bigla na naimik naman sila, mahal. At yung isang babae, tumakbo doon sa dental, mahal. At kumuha ng papel, mahal. At kinuha ang aking pagkakakilanlan, mahal. Hallelujah. Sinulat ito, mahal, sa film, mahal. At ako'y pinapunta sa dental na mahal. Hallelujah. At ako'y pagtayo ko, mahal, nakita nilang ako'y pipilay-pilay, mahal. Ang doktor doon sa dental, mahal, ito'y parang nagulumihan at parang natakot, mahal. At ako'y pinabalik muli doon sa infirmary, mahal, upang kumonsulta sa doktor na sinasabi niya, kumuha ako ng certificate, mahal. Yun ang aking ginawa, mahal. Kumuha naman ako at bumalik naman uli ako doon, mahal. Sa kabangan naman, Panginoon, mahal, ako'y nabunutan ng ngipin, mahal. Hallelujah. Ako'y lubos na pagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa mga ganyang pagkakataon, mahal, sa kanyang kabagan, mahal. Sa kabagan naman, Panginoon, hallelujah. Ako'y binibigyan ng katapangan upang sabihin ko sa kanilang, mahal, na tunay ang Diyos nating pinaglilingkuran, mahal. Hallelujah. Kaya lubos na pagpapasalamat sa mahal, Panginoon, mahal. Talagang grabe ang aking galakan, mahal, dahil nung sinasabi ko yung mga ganyang kabutihan ng mahal, Panginoon, mahal, tila ba, mahal, sila ay talagang natigilan, mahal. Hallelujah. Naging sunod-sunuran sila, mahal. Hallelujah. Maging yung nagre-resita ng doktor sa akin, mahal, alam niya, mahal, na talagang tayo, taga-Jesus Miracle Crusade, mahal, na totoo may pananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Bangon man siya nagsusulat, mahal, na ito ay inumin ko, mahal. Sabi nila, man, inumin ko kung anong naramdaman ko. Nakita ko sa kanya mukha, mahal. Siguro alam niya, mahal, hindi ko inumin, mahal. Talagang ngingiti-ngiti siya, mahal. Hallelujah. Ngunit, mahal, salamat sa mahal, Panginoon, mahal. Ako'y nabunutan ng ngipin, mahal. Na kahit anong gamot, mahal, ako'y walang iinom ng gamot. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mampalang na aking nakapitan, mahal. Lalo yung katapangan na pinagkakaloob sa akin ng pinakamahal na Panginoon na makapagpatuto sa kanilang, mahal, na sinasabi ko, tunay ang Diyos namin pinaglilingkuran. Hallelujah. Kaya salamat sa mahal pastor na totoong propeta na nagturo sa atin, mahal, na tayo'y maglingkod na may katotohanan, mahal, may pag-ibig, mahal. Talagang yung katapangan na ibibigay sa atin ng mahal, Panginoon, hindi lang masasalita, mahal. Ito ay mangyayari sa ating buhay, mahal. Hallelujah. Dahil sa aking buhay, mahal, talagang sa aking kalagayan, mahal, talagang walang akong iniinom na gamot, mahal. Ako'y lubos nagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa mahal, Panginoon, na talagang may totoong nangaral, mahal, totoong tao nangaral, totoong Diyos, totoong lingkod ng ating pinakamahal na Panginoon, ating beloved pastor, mahal, ating beloved mama, mahal. Hallelujah. Sa aking buhay, mahal, ito lang aking laging tinitingnan, mga mahal. Ikit ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Mahal, patutukan sa inyo, mahal, kung paano kami nakakilala sa misteryong ito, mahal. Hallelujah. 10 na aking mahal sa buhay, mahal, na anong araw, mahal, masasabi ko sa aking buhay, mahal, talagang magulo ang aking isip, mahal. Hallelujah. Na sinasabi ko nung araw sa aking buhay, mahal, pag ako nagrabyado, mahal, talagang hindi ako papadaig, mahal, sa kanilang, mahal. Ako isa lalaban ng sabayan sa kanilang, mahal. Hallelujah. Ganyan ang aking buhay, mahal. Pag nilang api sa amin, mahal, talagang hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa ministeryong Jesus Miracle Crusade, mahal. Ako'y lubusan, binago ng ating pinakamahal na Panginoon dito, mahal. Hallelujah. Bagaman nung araw, mahal, nung kami hindi pa nakakilala, mahal, lalo yung amang lingkod, mahal, na nung araw, mahal, una nakilala dito, mahal, sa ministeryong itong, mahal, ang aking beloved Lola, mahal. Hallelujah. Na nung araw, mahal, aking beloved Lola, ito'y masasabi ko, maka-Diyos, mahal. Bakit, mahal? Dahil sa kanyang buhay, mahal, ito'y makikita ko talagang, mahal, sa kanyang pagkilos, sa kanyang pamumuhay, pangungusap, panalita, mahal, talaga may kaayusan, mahal. Hallelujah. Bagaman, mahal, ang aking beloved Lola, mahal, ito'y wala pa sa katotohanan, mahal. Ngunit, sa kanyang buhay, mahal, tila ba may hinahanap ng mahal. Hallelujah. Na ito'y nagsasaliksi ng katotohanan, mahal. Hallelujah. Dahil sa kanyang karamdaman, sakit sa puso na hindi gumagaling-galing, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan ng aking beloved Lola, mahal, ang gawain Jesus Miracle Crusade, ito'y kanyang natagpuan sa lakot ng Marikina, mahal. Hallelujah. Sa unang, mahal, ang aking beloved Lola, ito'y nag-oobserba lang, mahal. Hallelujah. Dahil nga sa kanyang marami sa napunta na sikta denominasyon na talagang wala namang kagalingan, mahal.
Akala niya ganun-ganun lang mahal itong gawain ito. Sa patuloy na pagdalo ng aking beloved Lula mahal, kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang karamdaman ng aking beloved Lula mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito ang naging daan mahal, kung kahit kami nandito sa ministeryong ito mahal, na lubos na pinagpalak, hinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, naabot ng panalangin ng ating beloved pastor mahal, hallelujah. Na sa paglingkod na ito mahal, hallelujah. Nandyan talagang mahal, napakadakilang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na yung mga bisyo ko nung araw mahal, na pagdadrugs mahal, hallelujah. Pag-iinom, pagsusugal, pagpasok sa mga beer houses mahal, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod mahal, hallelujah. Pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kasama ang pag-ayon sa dako ng pambagang mahal, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod mahal, hallelujah. Sa unang paglood na ating beloved pastor mahal, ito'y inalis ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lubos-lubos ang aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil kung wala ang ministeryo ito mamahal, nasaan kaya tayo mamahal? Nasaan kaya ako mamahal, hallelujah. Kaya hallelujah, grabing kagalakan mamahal na 10 na mahal sa buhay nakakasama na maglilingkod mamahal sa ating pinakamahal na Panginoon, sila man din mamahal, pinagpapala ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging aking beloved nanay mahal na talagang makita ko nung araw mahal, talagang hindi ito naglilingkod, talagang nandyan yung ugali nito mga mahal, may pagkamaldita rin mahal, hallelujah. Ngunit sa kabagan ng mahal Panginoon, sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, ito yung binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging ang kanilang mga karamdaman mahal na walang anumang gamot mahal, 10 na mahal sa buhay mahal, sa unang paglood ng ating beloved pastor mahal, pagpupuri lamang mahal, pagsisisi, panalangin sa ating pinakamahal na Panginoon. Kahit anong karamdaman mahal, ito'y pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya walang sapat na salita mahal upang sabihin ko sa inyo kung gaano kadakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos na pasalamat sa mga pagkapala ng aking nakakamtan mahal, yung patuloy na kalakasan sa aking buhay mahal na hallelujah, na kahit mga pagsubok sa aming dumating mahal, aking beloved wife ang mahal, hallelujah. Sa kabangan ng mahal Panginoon, mga mahal, ito'y aming nalalagpasan ng mahal. Kaya lubos-lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, sa mga palang aking natatanggap ang mahal, hallelujah. Mula sa mga palang material, pinansyal, pisikal, at higit sa spiritual, mga pagpalang mahal. Kaya ang latang purihan, pasalamat, ito'y akin ang binabalik sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless you, beloved brother Arnel Nodado, sa pagpalang patotoo, praise God, hallelujah. Purihin natin pinakamamahal ang Panginoong Isus. Tunay po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, ang kapangyarihan natin pinakamamahal ang Panginoong Isus sa ating buhay, mga minamahal. Sapagkat mga minamahal, nung tayo po mga minamahal na bautismuhan, mga minamahal, ang Diyos ay kasama natin mga minamahal, praise God, sa ating buhay, praise God. Dito po mga minamahal sa aklat ni Apostol Pablo, mga minamahal, praise God, sa mga taga-Korinto, praise God, ating basahin mga minamahal. Ang sabi po rito mga minamahal sa unang Korinto, Kapitulo 2, ang talatay 4, at ang aking pananalita at ang aking pangangaral hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan. Praise God, purihin natin pinakamamahal ang Panginoong Isus. Nung araw, mga minamahal, praise God, hallelujah, si Apostol Pablo, mga minamahal, ay tunay po mga minamahal na isa pong numero 1 taga-usig, mga minamahal, praise God, sa mga mananampalataya, praise God. Bago po umakyat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa langit, mga minamahal, nung siya pinagkatawang tao, praise God, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon ay tunay po mga minamahal, ay naiwan po sa mga alagad, mga minamahal, at sila po mga nangangaral, at tunay mga minamahal kung anong ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus nung siya po mga minamahal na katawang tao. Ganon din po mga minamahal ang ginagawa ng mga apostol, praise God. At tunay po mga minamahal, nandiyan po ang kapangyarihan, kasama nila mga minamahal ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Tunay po mga minamahal, praise God. Sa Apostol Pablo, mga minamahal, bago po siya mga minamahal na save, praise God, hallelujah. Numero 1 po mga minamahal na siya po ay taga-usig, mga minamahal na mga apostol, mga alagad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kanya pong pinagpapatay, mga minamahal, lahat po ng mga ibang mananampalataya, mga kalalakihan, kababaihan, kanya pong ginagapos, mga minamahal, praise God. At tunay po mga minamahal, dumating po ang time, mga minamahal, na po siya ay tawagin na ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na siya po mga minamahal ay
naging kasama natin sa paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Sa katunayan, mga minamahal, napakarami po dito po sa banal na kasulatan ang kanyang pagsinulat, mga minamahal. Napakatanyag na tayo sa Apostol Pablo, sa pong abogado, mga minamahal. Tunay po ang Diyos, mga minamahal. Wala po siyang nagawa, mga minamahal, nung dumating po yung pagkatawag sa kanya, mga praise at purihin natin pinakamahal ng Panginoon. Kaya po ang buhay natin, mga minamahal, sa mga oras na ito, mga minamahal, tayo po ay tinawag na ating pinakamamahal ng Panginoon. Nang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay pinili na ng Diyos. Tayo po ay nandun po sa sinapupunan ng ating mga magulang, ng ating ina, mga minamahal. Tayo po ay pinili na po natin pinakamamahal ng Panginoon po, upang ilaan po niya, mga minamahal, sa paglilingkod sa Kanya. Purihin natin pinakamamahal ng Panginoon. Palakpakan po natin, mga minamahal, praise God, ang ating pinakamamahal ng Panginoong Jesus. Purihin ng Diyos. At tayo po, mga minamahal, ay patuloy na magpatuloy sa ating mga patutuo, praise God. Aking po tinatawagan, mga minamahal, ang gusto na magbabahagi ng kanyang banal na patutuo, praise God, sa ating beloved Sister Junilyn Milan, praise God, at sundan po ng ating beloved brother Jan Aquino. Purihin ng Diyos. Amen. Hallelujah. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at narito po akong muli upang aking may pahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay bat-bat po na mga karamdaman. Nandyan po na nagkaroon po ako ng sakit po sa baga. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng acute almoranas, tonsillitis. Mayroon din po akong back pain. Laging sumasakit din po ang aking ulo at may UTI din po ako, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura. Na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay laging nakahiga at nanghihina. Subalit, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil mayroon po siyang ginamit, mga minamahal, na isang kapatiran po natin na ako po ay nasharean po, mga minamahal, at na-invite po ako sa gawain ito. At nung inibitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nadalawang isip at sumama po ako sa kanya. Taong 1997 po yun, mga minamahal, buwan po ng December sa lugar po ng Sipnas. At ako po ay dumalo sa ating banal na gawain after po ng banal na gawain, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa gawain ito, mga minamahal, ang aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglan, nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Noon, mga minamahal, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom, kung saan po ako nakikipag-inuman noon, nakikibarkada. Nandyan din po na ako rin po ay nagsusugal, tumataya po sa waiting unit. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, nung makilala ko po ang ating mahal na Panginoon Jesus sa ministry ito, at sa patuloy ko pong pagdalo sa ating banal na gawain, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, binago niya po ang aking buhay. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa isang paalala din niya po sa akin, mga minamahal, noong time po na ako po ay hindi na po nakakadalo po sa ating banal na gawain. Noong taong 2004, mga minamahal, ako po ay umuwi po sa aming probinsya sa lugar po ng Marinduque. Doon ko po naramdaman, mga minamahal, na isang araw ako po ay biglang bumilis po ang tibok po ng aking pusong, mga minamahal. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, mga minamahal. At naisipan ko po na tumawag po dito po sa ating pastoral house at nakausap ko po ang isang beloved workers po, mga minamahal, at ako po ay in-advise na ako po ay manalangin at magsisi, mga minamahal. Alam, minamahal, na dumating po yung point sa ang araw, mga minamahal, na
hindi na ako talaga makakain, hindi na ako makatulog. Nandyan po na talagang hirap na hirap po ako sa aking karamdaman ng sakit sa puso. At nagkaroon din po ako ng mataas na blood pressure, mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng lamig. Talagang hirap na hirap ako sa aking mga karamdaman, mga minamahal. Doon ko naisip, mga minamahal, talagang mahirap po talaga ang manlamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na nandyan po na patunay po na talagang mahal na mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ayaw po niya tayong mawali po sa kanyang piling, mga minamahal. Alam niyo po, pinapasalamatan ko po ang mga paalala po niya sa akin, mga minamahal, kasi natuto po akong humingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at nangako po ako sa kanya, mga minamahal, na ako po ay mananumbalik na po sa kanya, mga minamahal. Nung tumawag po sa akin ng aking beloved husband at ako po nagpasundo doon sa aming probinsya, inuwi niya po ako dito dahil nga dito nga po kami ninirahan, mga minamahal. Nung nasa bahay na po kami, mga minamahal, dumarating ang gabi, mga minamahal, ako po ay nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagpupuri na bigyan niya po ako ng dutungan pa niya ang aking buhay, mga minamahal, dahil hirap na hirap ako sa aking karamdaman, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, dumating yung punto na talagang hirap na ako sa aking mga karamdaman, mga minamahal. Kaya nag-decide po ako talaga na manumbalik po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Doon ko po talaga, mga minamahal, na humingi ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lagi po ako nag-aayuno, mga minamahal, nag-i-stay dito sa ating pastoral house, nanalangin, nagpupuri, mga minamahal, humihingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At so, at panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat po ang mga manggagawa. Yung pong aking karamdaman na sakit sa puso, mataas na blood pressure at lamig sa buong katawan, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at hanggang sa mga oras na itong mga minamahal, taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy po kami kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kasama ko po ang aking mga anak na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Junelyn Milan. Praise God sa palang patutunayan. Purihin ang Diyos, mga minamahal. Praise God. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin ang Diyos. Praise God. Hallelujah. Create in me a clean heart, O God. And renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God. And renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from the presence, O Lord. And take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation. I'll renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God. I'll renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and lay not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation. I'll renew a right spirit within me. Not away from thy presence, O Lord. Lay not thy Holy Spirit from me. Restore
within me. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with your likeness. I want to be just like you, the Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with your likeness. I want to be just like you, Lord. As for me, I will behold thy face. Amen. Praise the Lord. Purihin natin pinakamamahal ng Panginoon. At tayo po mga minamahal ay kakaninig po mga minamahal ng mga awitin, mga minamahal ang ating beloved youth na singles choir. Purihin natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise God. Hallelujah. At ito na pagkakataon mga minamahal sa kanilang po mga papuring awitin. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord.
everybody say praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless po ang beloved youth and singles po sa papuring awit alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Napaka-igaya talaga magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na siya po hinahanap-hanap ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, malaya muna kung bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa lahat nating minamahal na manggagawa ng siwa po ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa inyo po. Mga minamahal kong mga kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga live webcast po, mga viewers, followers po natin, magandang umaga po. Ang kapurihan, kaluwatian lang po sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Jan Aquino po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved sister Abigail Villaros po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na po. Praise the Lord. Bago natin pinumataas sa pupuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapain sus and the full honor. Dubli paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapain sus at pagrespeto po sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salmeida at maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Comon Albina sa kanilang mga inuwang turo at aral mga minamahal na kailanman ay hindi natin malilimutan sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral mga minamahal. Dito po tumubo yung ating pananampalataya sa ating pinakamamalapain. At nagpapabutin po tayong maminamahal ng magandang umaga na po to the whole family of media children. Maging sa lahat maminamahal ng ating inibig at minamahal din po. Ating mga beloved pastoral workers. Sa pangangasiwa po ng beloved Order Virtue Kabubunyer, katuwang kanyang mahal na ating beloved sister Divine Year. Maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga kapiling ating mga beloved workers, sa ating mga beloved kapatiran datihan manbukuhan, at sa lahat po na naabot o nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapain. So, maging sa lahat, ng ating nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, especially sa mga baguhan po, maminamahal na nanonood po ng ating live webcast. Magandang oras po dyan sa inyo. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapain. Purihin ang ating pinakamamalapain sus. Ako po muling bigyan, maminamahal ang pagkakataon na mapasalamatan ang ating pinakamamalapain. Na rin maminamahal na pinagpala ng banglingkod. Dahil alam niyo po, maminamahal nung yung grabing naramdaman, karamdaman ng iyong banglingkod nung Sunday. Talagang nag-start po ng umaga pa lang ng Sunday. Talagang grabe na yung trangkaso na nararamdaman yung bang lingkod. At umabot po ako ng Lonis, maminamahal na talagang inuubo po yung bang lingkod. Talagang grabing plema na lumalabas sa aking katawan. Ngunit maminamahal, after maminamahal ng Wednesday service, maminamahal, ay pinagaling ako ng ating pinakamamalapain. Purihin ang ating pinakamamalapain. Alam niyo mo, minamahal, talagang nung nagre-recover yung panglingkod ay grabing hirap, maminamahal. Nung Webes, maminamahal. Kahapon po, talagang grabing maminamahal. Parang ako'y malulong po noon, maminamahal. Dahil sa sobrang bagsak yung aking, yung nararamdaman ko, maminamahal. Ngunit maminamahal talagang pinilit yung bang lingkod, maminamahal. Ako'y nagpuri sa ating pinakamamalapain. Pagkatapos ng ating prayer, maminamahal, ng bandang alas 12, maminamahal, at nag-prayer dito, maminamahal, doon maminamahal na doon pinagkaloob ng ating pinakamamalapain sus ang aking kalakasan. Salamat sa ating pinakamamalapain sus. At sa mga oras ito, maminamahal, tagalay ko po yung talagang kalakasan na nagmumula sa ating to the whole family, to the whole prayer po ng ating
ating kagalang-galang sa Pastor Willie sa kabalikat ng kanyang mga anak, ating mga beloved workers. Praise God. Purihin ang ating pinakamahal na Jesus. Balikan ko lang po, maminamahal, ang mga grabing kamanghamanghang ginawa sa aking buhay. Praise God. Na narito maminamahal na bagamat ito'y paulit-ulit na aking pinapasalamatan, ngunit talagang karapat dapat ating pasalamatan dahil dito po ako maminamahal, tinawag ng ating pinakamamalampay Jesus. Praise God. At dito ako binago ng ating pinakamamalampay Jesus. Purihin ang ating pinakamamalampay Jesus. Dati natin maminamahal. Ako po maminamahal ay nang hindi pa po ako nag-iedad ng ganito maminamahal dahil nakilala ko ang panalagawain ito. Praise God. High school po ako noon maminamahal. Nag-start po yung aking pagbibisyo maminamahal. Elementary pa lang ako maminamahal. Yung pag-intake ng pinagbabahol na gamot, yung pagmamariwana. Praise God. Na talaga nandoon maminamahal nung aking naranasan ang bagay na yan, doon po nasira yung aking buhay. Praise God. Hanggang sa napabilang din po ako sa mga fraternity, maminamahal na akala ko, doon po magbabago yung aking buhay sa pag-anib ko sa mga fraternity. Praise God. Ngunit maminamahal, mas lalong naging worse yung aking buhay. Natutunan ko magsinungaling, maminamahal, at natutunan ko magnakaw sa aking mga loved ones. Praise God. Talagang kulang na lang ay itakwil nila ako. Praise God. Lalong-lalo yung aking mga tiyuhin ng mga sundalo maminamahal, talagang binantan yung aking buhay. Sabi na, kundi lang kita kamag-anak, ay matagal ko nakitang itinuwid yung paa mo. Sabi niya, galit, sa sobrang galit, maminamahal. Dahil alam niyo po, ang kanilang mga alagain, maminamahal, ninanakaw ko po yan, tapos pinagpapalit ko ng aking pagbibisyo. Praise God. Yung aking pag-inom ng alak, maminamahal, talagang grabe. Praise God. Alam niyo, maminamahal, nung tumuntong ako ng high school, maminamahal, kasi nung nakita ko sa sarili ko, maminamahal, na hindi ko tatapusin yung aking pag-aaral, nag-drop po ako ng halos 2 years, maminamahal. Talagang tinigil ko yung aking pag-aaral, maminamahal. Tapos nung muli ako nang mag-aaral, maminamahal, nung sabi ko tapusin ko na lang yung aking pag-high school, meron ako naging classmate, maminamahal, na isang naglilingkod sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Naging classmate ko siya, sister po siya, maminamahal. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang kakaiba po yung kanyang pag-invite. Praise God. Talagang, kasi kung kukwentuhan niya lang ako, magpapatuto siya na binago siya sa ministering ito, siguro maari, hindi ako makikinig sa kanya, maminamahal. Pero kakaiba po yung kanyang pag-invite. Praise God. Talagang dinirect to the point niya ako, maminamahal. Brad, baka gusto mong sumama sa akin. Dahil alam niyo yung kahinaan ko, maminamahal, mahilig akong makinig sa mga sounds, maminamahal. Lalo na yung mga rakrakan, maminamahal, talagang alam niya yun. Praise God. Alam niyo, maminamahal, in-invite niya ako, talagang direct to the point, maminamahal. Sabi niya, Brad, baka gusto mong sumasa sa akin, meron kaming gaganaping overnight prayer. Sabi niya sa akin, maminamahal, at meron ditong tugtugan. May sayawan pa, Brad. Sabi niya, alam niyo, maminamahal, parang yung aking tinga, parang masaya, sabi ko. Kaya sinubukan ko, maminamahal, talagang siya yung ginamit ng kaparaanan natin malapay Jesus upang makilala kung banal gawain ito. At totoo, maminamahal, na dito nagbago aking buhay. Praise God. Talaga nandun, maminamahal, na sabi ko, salamat sa ating pinakamalapay Jesus dahil sa classmate ko na yun, maminamahal, na talagang hindi niya ako pinabayaan, maminamahal, hanggang tumubo yung aking pananampalataya. Lagi niya akong, kumbaga, inaalalayan sa spiritually. Praise God. Tapos yung mga message niya, maminamahal, yung mga pangangaral niya sa akin, praise God, talagang hindi niya yun binitawan, maminamahal, hanggang hanggang sa tumubo yung aking pananampalataya sa akin. Sabi niya sa akin, hindi pa lang yan ang umpisa ng yung paglilingkod. Sabi niya, dumalo ka ng dumalo para mawala yung mga kahinaan mo sa iyong buhay. Sabi niya sa akin, alam niyo, maminamahal, parang nung una, sa totoo lang, maminamahal, pinagtatawanan ko siya, sabi ko nga, yung dambuhalang really yun, hindi nga ako nabago How much more, ikaw pong magsasabi ng ganyan. Nung una, maminamahal. Pero maminamahal, talagang nakinig naman ako sa ating mga kapatid, talagang dumalo po yung banglingkod, praise God. Talagang umabot sa punto, maminamahal, na yung aking grade, maminamahal, ay magkaroon po ng kulay pula, praise God. Alam niyo, maminamahal, ito na naman ang pagsubok na ginawa ng kaaway, maminamahal. Nagkaroon po na akong kulay pula, maminamahal, na grado, praise God. Dahil sa aking pagdalo ng Wednesday service, maminamahal. Talagang nag-absent po talaga ako, maminamahal, tuwing Wednesday, praise God. Nung una, absent, maminamahal. Pero alam niyo, maminamahal, talagang Diyos natin ay gumagawa ng kaparaanan. Praise God. Sa lahat ng bagay, pag sa kanyang banal na kalooban, maminamahal, siya yung mismong gumagawa ng kaparaanan. Praise God. Alam niyo, maminamahal,
Meron tayong isang Wednesday, maminamahal na talagang, nung hindi pa po tayo nakahanap ng magandang venue, inilipat muna pansamantala doon sa school, maminamahal, bagamat mayroon pong on time na school, maminamahal, dahil hanggang Lunes hanggang Friday naman yung school. Minsan mayroon pang Saturday, half day, maminamahal, para sa mga nagsi-CTA, maminamahal, na mga yung mga graduating, praise God. Ngunit maminamahal, pinagbigyan tayo ng ating principal, maminamahal, doon sa lugar na yun, maminamahal. At doon mismo sa aking pinag-aaralan, praise God. Alam niyo, maminamahal, di aburido ako kasi sabi ng aking mga magulang, akala ko ba, nagbabago ka na? Eh, bumabalik na naman yata yung mga bisyo mo, sabi niya. Dahil nagkaroon ka na naman ng kulay pula na grado. Sabi niya, kaya mo pa bang i-graduate yan? Sabi niya, parang tinutuya ako, maminamahal. Pero hinayaan ko lang siya. Dati-rati sumasagot ako, maminamahal. Nagmumura pa ako, maminamahal. Pero alam niyo, maminamahal, nung nagkaroon ako ng pag-ibig, nagmumula sa ating pinakamamalapay. Hinayaan ko na lang siya, maminamahal, na magsalita. Praise God. Alam niyo, maminamahal, sabi ko, Malapayin, gumawa ka naman ng kaparaanan. Magkaroon ako ng grado sa mga pula na yan. Praise God. Alam niyo, maminamahal, nagkaroon na nga ng kaparaanan, maminamahal, na ilipat yung ating banal gawain doon to sa school, maminamahal. At nagkasalubong kami ng aking advisor, maminamahal. Sabi niya sa akin, pambihira ka naman yan, bakit hindi mo pinapaliwanag sa amin na meron ka palang mahalagang tungkulin, tapos kaya ka pala nag-a-absent ng kada Wednesday. Alam niyo, maminamahal, nakita na nila yung aking situation, praise God. At nandun naunawaan na nila, maminamahal, kung bakit ako nag-a-absent ng Wednesday ng hapon, praise God. Alam niyo, maminamahal, nung sumunod na mga grado na, nagkaroon na ako ng grade, salamat sa ating pinakamamalapayin, praise God. Hanggang sa natapos ko yung aking pag-high school, maminamahal, talagang nandun ang gabay at patnubay ng ating pinakamamalapayin, praise God. At sa unat panalangin natin kagalang-galang malapasor, kabalikat ang mga bilabod manggagawa, praise God. At sa mga bilabod manggagawa na nauna na nakasama ko, maminamahal, sa kanilang mga pagtuturo, maminamahal, sa kanilang mga pag-aalalay spiritually, praise God. Andun, maminamahal, na na-graduate ko po ang high school. Salamat sa ating pinakamamalapayin, praise God. Alam niyo, maminamahal, grabing tuwang-tuwa yung aking mahal na ina. Dahil akala nila, maminamahal, hindi pa ako talagang tunay na binago ng ating pinakamamalapayin, praise God. Alam niyo, maminamahal, bumilang pa ako ng ilang mga taon, maminamahal, bago po sila maniwala, praise God. Alam niyo, maminamahal, ng mga sumusunod na mga taon, maminamahal, at natapos ko yung aking pag-high school, praise God. Doon na nila, maminamahal, na talagang sabi nila, kakaiba na daw ako, maminamahal, hindi na katulad dati, maminamahal. Kung dati-rati, maminamahal, ay hindi po ako ganito, maminamahal, kalusog, maminamahal. Dahil sa aking pag-intake ng pinagbabawal na gamot, grabing payat ko noon, maminamahal, praise God. Halos magiging butot balat na lang ako, maminamahal, praise God, na talagang bagamat matakaw ako, maminamahal, pero yung aking kinakain ay kinakain din ng aking pagbibisyo, maminamahal. Lagi akong puyat, maminamahal, talagang yung aking mga mata, lubog, maminamahal. Pero nakilala kong banal na gawain ito, praise God, talagang totoo na maminamahal, pag sinunod mo ang banal na kalooban ng ating pinakamalapay Jesus, grabing pagpapalan ay nagkakalob sa iyo. Praise God, talagang hindi mo na hinihiling, maminamahal, binibigay pa rin sa iyo ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At papurihan ko rin po ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, sa mga himala na ginawa sa aking buhay, maminamahal, na talagang kung aking ipapatuto, maminamahal, baka abutin tayo ng madaling araw, baka matapos na yung banal gawain, hindi pa ako tapos, maminamahal. Praise God. Sa grabing mga himala na ginawa sa akin, maminamahal, in-short ko na lang po, maminamahal, yung naging experience ko at mga himala na ginawa sa aking buhay. Praise God. Nagkaroon po tayo ng banal na krusada sa dako po, maminamahal, sa Visayas, maminamahal, sa may Kalbayog, maminamahal. Kasama ko ating beloved brother Kuya Victor, maminamahal, yung ating beloved nangangasiwa doon, praise God. Alam niyo, maminamahal, meron po kaming na-encuentro doon, maminamahal, yung nabarang, maminamahal. Talagang, yung abang lingkod ay hindi ako naniniwala sa mga ganyan, yung mga multo-multo, maminamahal. Hindi ako naniniwala, maminamahal, praise God. Di rin ako naniniwala sa mga kulam-kulam, maminamahal. Sabi ko, baka nag-inarte lang, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, doon ko na-experience, maminamahal. Talagang pina-experience na ating pinakamamalapay, praise God. Kitang-kita ko talaga, maminamahal, ating mga kapatid. Dahil alam niyo, maminamahal, sa kanyang noon, kainitan, talagang dumadalo po siya 3 times a week at nagba-Bible study pa siya, praise God. Bali 4 times a week siya dumadalo, maminamahal, praise God.
Talagang bagamat meron siyang mga alagain, maminamahal, may mga alagain siyang mga manok. Dahil may poultryhan sila, praise God. Yung nangingitlog maminamahal na manok, yun ang inaalagaan nila. Alam yung maminamahal, pero nakakadalo pa rin siya ng 4 times a week, praise God. At nandun maminamahal, nung nagkaroon na ng hati-hatian sa lupa, maminamahal, meron siyang unbeliever na loved ones, maminamahal na inggit sa kanya, praise God. Ating mga kapatid, medyo nanlamig, maminamahal, yung 4 times a week na lang niya, once a week na lang siya dumadalo, tuwing linggo na lang, praise God. Alam niyo, maminamahal talaga nga napaalalahan natin mga kapatid, praise God. Tumalab sa kanya yung pangbabarang, maminamahal. At saksi ako, maminamahal, nakitang-kita ko, maminamahal. Lumubo po yung kanyang tiyan, bagamat siya'y payat, maminamahal. Grabing lubo ng kanyang tiyan, maminamahal. Pero hindi naninilaw yung kanyang mata, maminamahal. Normal, maminamahal. Nung pina-check up sila sa Maynila, dito po sa, una muna sa province nila, maminamahal, hindi na kaya, maminamahal, dahil wala silang makitang sintomas. Nung pumunta sila ng Maynila, ganun din, maminamahal, walang sintomas. Ibig sabihin, wala siyang karamdaman, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nagtaka kami nung mga ilang linggo, basta lalo siyang pumayat, maminamahal, at nagsusuka na siya, maminamahal. Excuse me na lang po sa mga kumakain, maminamahal. Nagsusuka po siya, maminamahal, ng mga uod, maminamahal, praise God. Na talagang sabi ko, kakaiba yung kanyang nangyari sa kanyang buhay. Kulay itim na uod, lumalabas sa kanyang bunganga, sa ilong, sa tenga, maminamahal, praise God. Talagang may kasamang dugo, maminamahal. Sabi ko, kakaiba yung kanyang karamdaman, maminamahal. At wala silang may findings, maminamahal. Sa bawat doktor na pinunta nila, walang findings, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, talagang after nun, maminamahal, halos nung mag-50-50 na pating mahal kapatid. Pinuntahan po namin, kasama ko po ating beloved Kuya Victor, yung nangangasiwa doon, praise God. Pinuntahan po namin, dahil ako po yung gitarista, maminamahal, ako yung taga-puri, sila yung taga-Lihans, praise God, yung there's power in the name, maminamahal, yun ang kinakanta po namin. There's power in the name of Jesus, praise God. Alam niyo, maminamahal, nung after namin pong Alliance, maminamahal, alam niyo ating mahal kapatid, parang umangat po yung kanyang inuupuhan, maminamahal. Talagang kitang-kita po namin, maangat, maminamahal. Tapos, ni-rebuke namin, maminamahal, pinatong po namin yung Biblia, maminamahal, tapos demon yung pagka-demon po sa in Jesus' name, lumayas ka sa pangalan ng Jesus, maminamahal. Alam niyo, para siyang nakuryente, maminamahal, yung ating mga kapatid, at doon, maminamahal, nalagutan po siya ng hininga, praise God. Talagang nawala ang kanyang buhay, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nung after namin talagang sabi namin yung demonyong kamatayan, praise God, dahil sabi ko, dahil nagsisi naman na siya after noon, maminamahal. Tapos pagkatapos ng pagsisisi niya, maminamahal, parang kinitil siya nung nangbabarang sa kanya. Praise God. Alam niyo, maminamahal, yung demonyong kamatayan, pinalayas namin sa unat panalangin, kagalang-galang mula pastor. Praise God. Alam niyo, yung patay, maminamahal, binuhay ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, simula noon, maminamahal, nag-promise siya sa ating pinakamamalapay Jesus, babalik na siya bilang adult choir, maminamahal, at 4 times a week, dadalo po siya sa ating pinakamamalapay. Kahit may karamdaman siya, maminamahal, praise God. Meron po silang yung garong, yung parang garong, maminamahal. Yun pong ginagamit niya sa kanya, sa ating banal gawain. Yung dating payat, maminamahal, pinataba ng ating pinakamamalapay. Praise God. Kaya lahat ng kapuring pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay lang. Praise God. Hallelujah. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dati-rati, hindi natin naunawa ng kalagayan ng buhay, mga minamahal. Gumagawa tayo na mga bagay na hindi nakalulugod sa mahal na Panginoon para sa atin. Yun yung maligayang tinatahak ng ating buhay. Yung mayroon tayong mga bisyo, mga minamahal, pag-away tayo, punong-puno ng galit at puot, mga minamahal sa ating puso, mga minamahal. Gumagawa tayo ng mga mahaalay na mga gawain, mga minamahal. Buti hindi natin napag-uunawa ito, mga minamahal, na ginagawa natin ito. Ngunit nung kinabagan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, dinala tayo sa tunay na banal na gawain ng mahal na Panginoon. Binuksan yung pagkaunawa natin doon sa mga ginagawa natin, mga bagay na hindi kinalulugdan ng mahal na Panginoon. At salamat sa mahal na Panginoon dahil nga po sa pangaral ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, naniwala po tayo, mga minamahal, sa pinapangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa lahat ating minamahal na manggagawa na buksan po yung ating pagkaunawa, mga minamahal. At tumanggap po tayo ng habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon
yung pagbabago ng ating buhay, mga minamahal, mayroon palang totoong Diyos na nagbabago ng buhay, mga minamahal, hindi saganang atin. Pagkat saganang atin, wala po tayong magagawa. Nung tayo pinakilala sa katotohanan, ang ating mga panalangin, mga minamahal, dinidinig na ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sumusunod na po tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Binago po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung sinagawa po natin yung 4 na reglamento ng kaligtasan. Mga minamahal dyan, nag-iingat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal, mapagbiyaya. Lahat ng mga biyaya ayon sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal, ay natatanggap natin, mga minamahal. Yun po yung pinakamahalaga noon, nabuksan yung pagkaunawa natin sa kalagaan na yung kaligtasan buhay na walang hanggan, mayroon palang buhay na walang hanggan na nakalaan sa atin. Noon, hindi po natin alam yan, napapakinggan natin, parang wala po yan, mga minamahal sa atin. Yung paggawa ng kasalanan, para sa atin, hindi po kasalanan yan. Hindi po totoo yan nung hindi pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon. Kaya patuloy nga po tayo gumagawa ng mga bagay na hindi nakalulugod sa paningin ng mahal na Panginoon. Ngunit may pangungusap po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Ilang taon na po tayo, mga minamahal, sa ating pagtatrabaho. Sa ating pagtatrabaho, marami po tayong kapwa trabahador, mga minamahal. Anong tungkulin mo, mga minamahal? Ilang taon ka na, mga minamahal, ka na ng 10 taon. Marami ka nakasalimuha sa iyong mga trabaho. Ano man yan trabaho mo? 2 taon, 3 taon, 20 years, mga minamahal. Kumusta naman po yung mga katrabaho natin? Mga minamahal, nakasama po natin sa ating mga trabaho, mga minamahal. Kailangan po natin, madala po natin, mga minamahal, yung ating mga kapwa, mga trabahador po, kung ano po yung tungkulin natin, mga minamahal. Pagkatahanapin po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo po yan, yung bunga natin, dami nating kasalimuha sa ating trabaho mo, wala pa po tayong nadala, nahabot na po tayong 5 taon, 10 taon. Mga minamahal, yun po yung nakakalungkot na bagay nung mabuksan ang ating pagkaunawa kung bakit ang katawan-tao ang mahal na Panginoon. At siya mismo nagsasabi, tinanggap niyong libre, ibahagi niyo ng libre, magsiyaon kayo at ibahagi yung kabutihan ng mahal na Panginoon. Di po ba, mga minamahal? Kumusta po yung nag-aaral tayo, yung nakakasalimuha po natin na kamag-aral natin? Yun po yung tungkulin natin, mga minamahal, kaya tinawag tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Paluguran natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo kapag nagtatampo na rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa atin. Lahat, binibigay niya na, lahat ng mga biyaya, katugunan ng panalangin, mo't hindi tayo nagsisipagbunga. Yun po yung nakakalungkot na bagay, mga minamahal. Wala po masasaktan, mga minamahal, sapagkat yan po yung dakilang layunin ng malapay kung bakit nagkatawan tao. Siya, mga ibig niyang lahat, mga ligtas, makalam ng katotohanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Abigail Villaros po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother, John Carlo Rosario po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsabat, pagdadakilay, tangis sa ating pinakamamahal, Panginoon po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. rin po yung nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo't aral na iniwan po sa atin ng ating kagalang-galang minamahal Pastor Wildy Isra Almeda. At maging sa atin pong beloved Assistant Pastor Linus C. Almeda. At ako rin po bumabati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved ordained preacher, beloved elders, pastoral workers, sa inyo pong mga minamahal. Sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Ako po yung Praise nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus dahil maalala ko lamang po ang kabutihan ginawa niya po sa aming beloved na kapatid noon, mga minamahal, ng masagasaan po ng tricycle. Andyan po na araw ng Sabado noon, mga minamahal, nung nalaman po namin yan ay nandito po kami sa banal na gawain noon, mga time na yun, mga minamahal, dahil practice pa po ng choir. Andyan na sinugod po siya sa ospital, mga minamahal. Doon sa natamo niya po, mga minamahal, talagang napuruhan po yung kanyang ulo, na talagang nag-cause po na manghina po siya physically, talagang nawalan po siya ng ganang kumain at excuse me po sa kumakain, talagang nagsusuka na po siya ng madaming dugo nung mga time na yun, mga minamahal. Ang ginawa po namin noon, time na yun, mga minamahal, andyan po na kami po ay nag-alay ng pag-aayuno sa ating pinakamamahal Panginoon. Patuloy po kaming nanampalataya. Andyan na nagpaabot rin po kami ng
backup prayer po dito sa ating pastoral house at sa kahabagan ating pinakamamahal ping Jesus. After 1 week mga minamahal, andyan na talagang unti-unti po siyang pinalakas ng ating pinakamamahal ping Jesus at pinalabas po ng ospital sa kanyang kahabagan at talagang malakas po siyang pinalabas ng ospital kahit pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus dahil bata pa lamang rin po ako mga minamahal, sumpungin na rin po ako ng karamdamang tonsillitis mga minamahal. Andyan po na talagang pananakit ng aking lalamunan mga minamahal, na kahit pagkain o tubig man lang po yan, mahihirapan po akong lunukin yan mga minamahal. Noong mga time na yun, talagang umaasa lamang po ako sa gamot, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung nangyayari nung mga time na yun mga minamahal. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus, nang kami rin po'y makakilala at manampalataya sa ating pinakamamahal ping Jesus, yung karamdamang yan ay tunay na pinagaling natin pinakamamahal ping Jesus, kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother sa kanya pong pagtatrabaho abroad. At ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy na kalakasan na pinagkakalob niya po sa aming buong pamilya, sa patuloy niya pong provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, at sa kanyang kahabagan na hindi man karapat-dapat, ngunit patuloy na kinakahabagan natin pinakamamahal ping Jesus na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal ping Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ating beloved Sister Abigail Villaros po mga minamahal. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po mga minamahal. Tayo po mga minamahal ay hindi sa pamamagitan ng magandang pananalita, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan mga minamahal. Kaya hindi po tayo dapat mahiya mga minamahal magbahagi ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Pagkat kung ginagawa po ito ng ating mga minamahal, binibigyan tayo ng kalakasan ng mahal na Panginoon, lakas ng loob at tibay. Mawawala po yung hiya natin, mga minamahal. Siya po mag-aalis niyan kung ginagawa po natin, mga minamahal, yung patutuo na ginawa ng mahal na Panginoon sa atin, binago yung buhay natin, pinanggaling yung karamdaman natin. Sari-sari mga himala, mga minamahal na natatanggap natin, mga minamahal. Hindi malirip na pag-ibig ng mahal na Panginoon na tinutugon tayo sa lahat ng ating mga panalangin, kapayapaan, kagalakan. Yun po yung ibabahagi natin mga minamahal. Pag nagsusumika po tayo mga minamahal, malulugod ang mahal na Panginoon, makikita nyo po, lahat po tayo magbubunga mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali-tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother John Carlo Rosario po mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Irene Bigaong po mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. So, ito po ang pinamatas na pagpuri, pagluhati, pagparangal ay sa ating pinakamahal pang Diyos po lamang. Ako pinagpapapo ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitor. Ako po ay napapapo ng isang mapagpapalang madaling araw po sa ating lahat. Ako ay napapuri po sa ating pinangalpang Isus niya po na ako ay nabigyan muli ng pagkakataon upang ipayag ginawang kaputihan sa aking buhay, upang pasalamat ating pinangalpang Isus. Ako ay napapuri po sa ating pinangalpang Isus niya po na way back year, March 2021, ako ay nagkaroon ng trangkaso. 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa ko po ay nanghihina, nanghilo, minamahal niya po na sabi ko sa sarili ko na mag-decision po ako na magpa-hilot po sa mga hilot ko, may pila pa o yung aking likod minamahal po na pagkatapos po ng panghilot minamahal, may pilay po yung aking likod minamahal. Yan po ang dahilan ng trangkaso na 10 days minamahal. Yan po na sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko to dahil gusto ng pinakalmang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo. Yung paminamahal ako, bumalik po ng April 4, 2021. Ulit supper po, ako yung nagsisisi na po sa ating pinakalmang Isus. Yan po na after preaching lians, yung aking trangkaso na 10 days, pong pinagaling ng pinakamamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakalmang Isus, yung aking
pilay po sa aking likod ay standing pinagaling ng pinakamahal po Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko pinapasalamat sa ating pinakamahal Panginoong Hesus na ginawang kagalingan po sa aking buhay. Kinapupuri po sa pinakamahal Panginoong Hesus niyo po na patuloy na pagpuprovide ng aming pangailangan sa pang-araw-araw niyo po na patuloy na pagkabaya, pag-iingat po sa akin hanggang sa aking mga beloved kuya sa kanilang mga trabaho. Kaya lubos ko yung pinapasalamat sa ating pingal pa Isus sa hindi kami pinapabayaan at bagamat di po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga kaya hanggang dito na lamang po ang lang ko pa rin salamat ay sa ating pinakapangahal pang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Lahat ng gising magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless you po sa ating beloved Brother Giancarlo Rosario, mga minamahal. Hallelujah sa pagpapalang yan, mga minatunay, mga minamahal. Hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos kailanman, mga minamahal. Hallelujah, kapag sinunod natin, mga minamahal, ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, nandiyan, mga minamahal. Hallelujah, ang mga pagpapala, mga minamahal, at pag-iingat, mga minamahal. Hallelujah, ay nakasunod, mga minamahal, nakaantabay, mga minamahal. Hallelujah, sa bawat isa sa atin, mga minamahal, tuning mga minamahal. Hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kailanman, mga minamahal. Hallelujah, sa paglingkod, mga minamahal. Hallelujah, bilang tunay na Kristiyano, mga minamahal, kailanman, mga minamahal, hindi tayo pinababayaan, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah, sa mga turo at pangaral, mga minamahal. Hallelujah, ng ating kagalang-galang mga pastor, Wal Rosada Almeda. Hallelujah, pagbadya rin po, mga minamahal, sa ating beloved Mamadir, mga minamahal. Hallelujah, sa ating beloved assistant, Pastor Lina si Almeda. Hallelujah, pagbati rin po sa Almeda family, mga minamahal. Hallelujah, sa ating mga live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah, sa kapwa ka elder, mga minamahal. Hallelujah, kapwa ka mga wait, mga minamahal. Mating po sa mga nagsiwa sa lugar na ito at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Hallelujah, sa mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Hallelujah po rin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, muli tayo magpatuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay na po totoo. Mga minamahal, kaya makinig po tayo mainam, mga minamahal. Hallelujah. At mga minamahal, manitili po tayong gising, mga minamahal. Hallelujah, pang magkantam natin, mga minamahal, ang sinabi ng ating agal-gala mo na Pastor Wal Rosada Almeda na makamtam natin, mga minamahal, yung 3 days anointing fasting po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. At kung nakanda na po, mga minamahal, sa ating beloved Sister Tricia Bigahog, mga minamahal, hallelujah, kinapong pinagkakaloob, mga minamahal, pagkatapos po ng ating mahal na kapatid, maganda po ang susunod. Nagpapasalamat sa ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda, and to our beloved Assistant Pastor Linas Comon Almeda. At ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, sa ating mga beloved preachers, beloved workers, beloved brethren po, and beloved visitors, maging din po sa beloved live webcast viewers. Ako po ay bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginito ang pagkakataon na ito na maibahagi ko muli ang mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Tuloy na nga po, una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa kaisa-isang buhay na ito na patuloy niya pong ipinagkakatiwala sa inyong abang lingkod. Alam niyo po, mga minamahal, maalala ko lamang po, sa tuwing mga ganitong malalamig na panahon, mga tag-ulan, andyan na dati-rati ako po'y sinusumpong na po ng karamdaman ko pong asma na dumarating din po sa punto, dumarating din po sa punto na nagingitim na po ang aking bibig, pati rin po ang aking kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. At andyan din po na lahat din po ng mga pinatik sa aking mga gamot, ayan po, ininom ko na rin po mga nebulizer, ngunit andyan na pansamantala lamang po kaginhawaan ang aking nadama ng mga oras na yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil tunay nga po hindi po maikli ang kanyang banal na kamay, dahil isa rin po ang inyong balingkod na mabahaginan po ng mga banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Tunay nga po na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa dako ng sa kongregasyong ito, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi po kami nag-utubiling subukan lamang po ito ng isang beses hanggang sa yung isang beses na yan sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay nasundan pa po ng pangalawa hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito at nabautismuhan na rin po ang inyong balingkod sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa pagdalo po pala namin yan, sa tuloy-tuloy po pala namin pagdalo, pagpupuri, sa pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung karamdaman ko po palang asma noon, tunay nga po, unti-unti na pong inalis na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking sistema na yan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at nais ko rin pong samantalay ng pagkakataon na ito na maibahagi ko po ang kamanghamahang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa buhay po ng aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong breast na sa magbubuhat lamang po siya ng isang tabo lamang po ng tubig. Pasintabi po sa mga kumakain, may lalabas na po diyang dugo, likido na kinailangan na po siyang operahan dahil kung hindi man daw po ito maoperahan, ang sabi ng doktor, maaring ito'y mabulok at maaring ito'y maging sanhi ng kamatayan ng aking beloved mother. Ngunit kami patuloy na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan na, a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli pong nagsagawa ng pagsusuri sa aking beloved mama upang malaman po kung saan po yung parte ang tatanggalin sa aking beloved mother na yan. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil muli niya naman pong ipinakita sa amin na ang kanyang kadakilaan dahil nagulat na lamang po kami nang i-anunsyo po ng doktor sa amin na maging din po yung doktor na tumitingin sa kanya ay nandiyan na namangha po dahil pagkalabas pa lamang ng doktor, sanabi niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan ng aking beloved mother dahil yung bukol po pala na nakikita po nila noon, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Tunay nga pong tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung bukol na yan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa buong linggo na naman po ito na matatapos na naman po andyan ng pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging din po sa pag-iingat niya po sa akin, magmula po sa aking trabaho hanggang sa pag-uwi sa aming tahanan, nandyan na ang aking, sa kahabagan ng po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay napagkalooban din po ako ng trabaho, ngunit andyan yung kalayuan sa aming tahanan, ngunit patuloy ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil alam ko andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na palaging umaalala at nag-iingat po sa bawat isa sa atin. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maging din po sa lahat po ng mga pagpapala po, magmula po sa pagpapalang physical, financial, material, at lalo't higit po sa pagpapala ng spiritual na patuloy niya rin pong magamit ang inyong abang lingkod at ang aking pong beloved ate sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Puri mga dakilang Diyos. Gabriel po sa ating beloved Sister Trixian Bigaw, mga minamahal sa pagbabalang yan, mga minamahal. Hallelujah, tunay mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal siyang ating dakilang manggagamot. Amen. Lahat magsabi, praise the Lord. Puri ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil mga minamahal, hallelujah, kanya-kanyang pagtawag ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sabalit pinagpalang ating mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, sa pamamagitan ng karamdaman, mga minamahal, hallelujah, naging pagpapala sa kanyang buhay, mga minamahal, dahil ito ang naging daan, mga minamahal, upang makilala, mga minamahal, ang tunay na Diyos, mga minamahal, na siyang lumikha ng langit at ng lupa, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, ang kanyang karamdaman, mga minamahal, nagpatuloy, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, sa unat pananalangin natin kagalang-galang mga pastor, Walter Sada Almeida, mga minamahal, yung kanyang karamdaman, mga minamahal, yung kanyang kagalingan, yung kanyang hinahanap, mga minamahal, hallelujah, tuluyan pinagaling ng ating dakilang Diyos. Purihin po, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, muli tayo magpatuloy, mga minamahal, ang kinamang tinatawagan sa ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta, mga minamahal, hallelujah, at maganda po, susunod po sa salamat sa ating beloved sister Hannah Villaros. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinamataas na pupuri, pagluluwalhati, paparangal ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang.
Amen. Ako'y nagpapabuo ng dobleng paggalang sa ating minamahal at magulang na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na pastor, Wildy Almeda, at minamahal na assistant pastor, Lina C. Almeda. Ako rin po yung bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po yung bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin, dahil dati-rati pa lang po nung bata po ako po may karamdamang asma, at sa tuwing natake po ako ng aking karamdamang asma ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang, at halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawang ito at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay pinagaling na ating pinamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus. May share ko lamang sa inyo mga minamahal. Dahil nung 5 years old po ako, 2 beses po ako na-confine sa hospital dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po yung ultrasound at laboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ni habag sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus, at nagpapak-appear po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilehans. At sa kabagan na ating pinamamahal na Panginoong Jesus, at sa unang dalangin natin minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeda, ako po ay pinagaling ng ating pinamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus sa pag-ingat niya po sa akin, dahil last year po, Wednesday po niyan, at may pasok po kami niyan. Sa kaligidnahan po ng aming klase sa umaga, ay bigla na lang po sumakit ang aking tiyan. Andyan na hindi ko po matiis yung sakit, kaya ang ginawa ko na lang po ay nagpasundo po ako sa aking mahal na ina. Andyan na ako sinundo. Pag uwi po namin sa aming bahay, ay bigla na lang po nawala ang aking sakit ng tiyan. Kaya ang sabi ko na lang po sa aking mahal na ina ay dadala na lang po ako dito sa banal na gawain natin, pinamamahal na Panginoong Jesus. Andyan na ako po dumalo. After po ng gawain, sa aming pag-uwi, ay bigla na lang po ako hinaring na aking mahal na pinsan na bigla na lang po ako inarang na aking pinsan na sinabi niya lang po sa akin na yung mga kaklase ko pong mga kasama ko sa school hanggang sa pag-uwi ay sila po hinarang ng mga lasinggero. Andyan na sila po ay pinagbubugbog. Kaya labis-labis ako nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus, dahil yung time na nangyari yun ay dito ako sa banal na gawain natin pinamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa amin magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya ganito lang po ang lahat ng maparehang pasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating Diyos na buhay. Hallelujah. Gabi po sa ating Brother Mark Rolling, tumawin lang tayo sa pagpapalang mga minamahal. Hallelujah. Nandyan mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil kapag iduna mo mga minamalang, hallelujah, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat ng bagay ay idaragdag sa iyo, mga minamahal. Pagpapalain ka, mga minamahal. Sa lahat ng pagpapalang, mga minamahal, mula sa pagpapalang physical, material, financial, lalong higit ang pagpapalang spiritual. Purihin po, mga minamahal. Hallelujah, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Muli tayo magpatuloy, mga minamahal. Ang kinamang tinatawagan sa ating binabas Sister Hannah Villaruz. At pagkatapos po, maminamal ng ating mga kapatid, maminamal, maganda po sunod ng pasalamat sa ating binabas Brother P.D. Castillo. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise Ako rin po nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati, at akin na rin pong inaalala ang mga dakilang turo at aral ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at ang ating pong ginagalang na beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po nagpapabot ng bati sa kanila pong buong beloved Almeda children, sa atin pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, at sa atin pong beloved webcast viewers. Ako po nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa ganito ang pagkakataon na akin pong mapasalamatan ang kanyang kabutihan. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa maluhati. Ligtas niya po kami pinapunta dito po sa kanyang banal na ubasan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil sa mga oras na ito
Ayan dyan po na patuloy niya po akong pinapagaling. Bagamat may ubo at sipon, ngunit andyan po na pagaling na po ako. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi-lagi niya pong pag-ingat sa aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa at sa lagi niya pong pag-iingat rin po sa aming buong sambayan mula sa tahanan hanggang sa pag-alis ng aming tahanan at sa pag-uwi. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat po ng blessings na ipinagkakaloob niya po sa amin sa pag-provide po ng aming daily needs. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pagbibigay sa amin ng wisdom, knowledge, and understanding sa pang-araw-araw po namin pamumuhay. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus mula sa maliit na pagpapala hanggang sa malaking pagpapala. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus, bagamat hindi man po ako karapat-dapat kasama po ng aking mga kapatid. Ayan dyan po na ako po at ang aking kapatid ay kinakabagan bilang ay na magamit na mga awit sa kanya banal na ubasan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng pagpapala mula sa pagpapalang physical, financial, material at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po nga rin dakila Diyos. God bless po sa ating binabas Sister Hannah Villaruz. Maminamahal sa pagpalingan, maminamahal. Hallelujah. Nandiyan maminamahal. Hallelujah. Walang Kristiyano, maminamahal na kailanman. Maminamahal, hindi pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal dahil mga minamahal. Hallelujah, kapag sinusunod natin, mga minamahal ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal sa lahat ng bagay, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal na pagpapala ay ating makakamtan, mga minamahal. Hallelujah. At sabi nga, mga minamahal sa ating, hallelujah, pagkikipagbagang espiritual, mga minamahal. Hallelujah, umatake man ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Hallelujah, kapag ikaw ay nagpapatuloy, mga minamahal, na dumadalo sa gawain ng ating dakilang Diyos at nagpapagamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kailan man hindi ka papabayaan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil siya magbibilin sa kanyang mga anghel, mga minamahal. Hallelujah, upang iingatan ka sa bawat ng iyong lakad, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, bago po ipagkaloob sa ating mga kapatid, beloved brother P.D. Castillo, mga minamahal, maganda po, mga minamahal. Hallelujah, at ating po munang ipanalangin, mga minamahal, ang ating coffee break. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Opo, dakila pagpala namin ang mga Diyos at mga kapangyarihan sa langit. Sa pangalan mo yung pinakamamala pa Jesus, lubos po ang aming pupuri, papasalamat, mala Panginoon. Hallelujah sa aming pagpupuyat, mga minamahal, mala Panginoon. Hallelujah sa aming pag-overnight prayer, mala Panginoon, tunay, mala Panginoon. Kami inyong sinasamahan, mala Panginoon. Hallelujah, mula sa mga papuring awitin, mala Panginoon, sa mga buhay na patutuo, naming napapakinggan. Maraming salamat, mala Panginoon. Hallelujah, maging sa gising na diwa, mala Panginoon. Sa kalakasan pisikal, mala Panginoon. Hallelujah, aming dalangin, mala Panginoon. Hallelujah sa aming coffee break, mga Panginoon. Hallelujah, aming dalangin, mga Panginoon. Magsisilbing kalakasan nawa, mga Panginoon, ng aming pisikal, mga Panginoon. Hallelujah, ng aming katawan, mga Panginoon. Hallelujah, maging gising na diwa, mga Panginoon. Hallelujah, sa pagpupuyat na ito, mga Panginoon. At ibalik mo po, mga Panginoon. Hallelujah, na di mabilang na pagpapala, mga Panginoon. Hallelujah, sa bawat nagkaloob, mga Panginoon. Hallelujah, mula po sa pagpalang pisikal, material, financial, hallelujah, sa pagpalang spiritual. Sa iyong makapangyarihan pangalan, namin pinakamawala po ito po ang aming sabot panalangin. Amen. Praise the Lord. Jesus has the table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he does feed and supplies our every need. Oh, the sweetness of with Jesus all the time. Come and dine, the Master.
Lord. Puri mga dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved selected sigit, mga minamahal. Hallelujah, muli mga minamahal. Tayo po magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah sa pagkinig, mga minamahal. Hallelujah, ng buhay na patotoo, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord! Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, akin na po tinatawagan sa ating beloved brother P.D. Castillo. Amen, praise the Lord. Hallelujah, upang magpasalamat, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at maganda po, mga minamahal. Hallelujah, ang susunod ng papasalamat, mga minamahal, sa ating beloved Sister Risa Briones, mga minamahal. Hallelujah, manatili po tayo, mga minamahal. Hallelujah, sa ating pagkikinig, mga minamahal, ng mga buhay na po totoo, mga minamahal, dahil po napakahalaga, mga minamahal, ng bawat yugto, mga minamahal, ng ating pananambahan, mga minamahal, dahil sa pagkikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dito po lumalago ang ating pananampalataya. Akin ang po pinagkakalob sa ating beloved brother P.D. Castillo, at sundan po yan, mga minamahal, ng ating mga kapatid, beloved sister Risa Briones. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluhati, badakila, pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ako po'y nagpapabot ng tubling paggalang sa ating pinamahal na magulang sa Panginoon, ating inaala ang mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang Pastor Estrada Almeida. Ang ganun din po sa ating minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. Ako po rin ay bumabati at sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved kapatiran at mga bisita. Praise the Lord po. Ako pa ay nagpapabot na madaling araw na po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Pasalamat po ako sa bago ang lahat ay nagpapasalamat ko sa mga Panginoon dahil po ay nakakilala dito po na sa gawain ng mahal na Panginoon Jesus Miracle Crusade. Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito ay buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Pasalamat po ako dahil nga po ay ako'y napabilang bilang mga awit na banal na basan na sa mahal na Panginoon. Kaya papasalamat ako, pinupuri ko talagang ang mahal na Panginoon dahil bago pa nakilala ko ang gawain po ito nung ako pa nanonood po ng TV program sa gawain ng mahal na Panginoon sa live streaming. Kaya papasalamat po ako dahil nga po ako ay nakasumpong ng ito na gawain ng mga mahal na Panginoon. Kaya papasalamat po ako. Di man karapat dapat ay kanya po ay aking ginawa. Agad-agad po ay sa pagdalo ko pa, agad po ako hindi ako nag-alinlangan na nagpapotisma po agad. Kaya papasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Dahil nga po ay dito ko po nadama ang tunay na presensya ng mga Panginoon na ako ay nagkaroon pa ng malaking kagalakan sa isipan. Kaya nga po sa patuloy ko po ng pagdalo ay ako po ay unti-unting na binago. Pasalamat po ako sa Panginoon dahil nga po dito ko talaga sa pagpupuri ay ng mga problema ay mawawala ka. Kaya pasalamat po lang nga po ay ako ay tinuruan, binihisan ng kabanalan, tinuruan na sa kabanalan sa lahat po na dito sa pagsunod po. Papasalamat po ko sa mga Panginoon nga po. Kaya nga po, papasalamat ko dahil nga po dito ay nagkaroon po ako ng knowledge, understanding at papasalamat nga po dahil nga ako ay nagkaroon ng takot sa malapayon. Nagkaroon na po ng takot na huwag magkasala. Kaya nga po makakasalamat ko sa malapayon dahil nga po yung mga banal na turo ng mga
ating mga ating beloved parents and the Lord, kaya mapasalamat po ako sa mga Panginoon nga po. Dahil nga, di man po nga karapat-dapat ay ginawang po mga awit ng mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sa mga papasalamat po sa mga pagpapalang physical, material, agad po sa spiritual, kaya papasalamat talaga po ako. Dahil nga po ako ay nagkagaroon ng kagalakan, kapayapaan po sa isipan, nga po ako po ay binagon na dati po ay isa kong manginginom po. Kaya papasalamat ako na nga po. Dahil ako'y binago sa aking mga bisyo na mga masamang bisyo na hindi kaaya-aya ko. Masalamat po ako na nga po. Ang lahat po ng pagpupuri, ang atito lang po, lahat po ng papasalamat po. Pagpupuri padakila sa ating pinakamamahal na pinuspulang Jesus. Pastor. Amen. Praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. God bless you po. Sa ating beloved brother P.D. Castillo, may naman sa pagpapalang yan, mga minamahal. Hallelujah. Hindi na po niya nabanggit, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, grabe yung pagpapalang natanggap ng ating mahal na kapatid. Bakit, mga minamahal? Dahil po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Hallelujah. Diyan, mga minamahal. Nung wala pa sa paglilingkod na ito, mga minamahal, mayroon po siyang karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Yung minsan nawawala sa sarili, mga minamahal. Kung ano-anong po, minamahal, pumapasok sa isipan, mga minamahal, kanya napapaginipan, mga minamahal, dahil po mga minamahal ang ating mga kapatid, mga minamahal. Hallelujah, nakakwentuhan ko po yan, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal. Hallelujah, na iba't ibang parang may masamang espiritu, mga minamahal. Subalit, buhay ang Diyos, mga minamahal, sa ministeryong ito. Lahat magsabi, praise the Lord. Purin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, nung siya nagpabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, yung kanyang karamdaman, mga minamahal, na hindi may paliwanag, mga minamahal. Hallelujah, dyan, mga minamahal, pinagaling ng tuluyan ng ating dakilang Diyos sa unat pananalangin, mga minamahal, ng ating kagalang-galang Mala Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, pinagaling siya ng mga minamahal ng ating dakilang Diyos. At salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Siya po yung mga minamahal. Hallelujah, hindi bang karapat dapat, mga minamahal. Hallelujah, ginagamit, mga minamahal, bilang worker, mga minamahal. Hallelujah, sa lugar na ito, mga minamahal. Hallelujah, tunay, mga minamahal. Yan po yung pagpapalang tunay, mga minamahal. Hallelujah. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, narito po, mga minamahal, mga papasalamat pa, mga minamahal. Hallelujah, ating beloved sister Risa Briones, mga minamahal. Hallelujah, beloved sister Heidi Aquino, beloved brother Norman Entrada, beloved sister Susan Nodado, beloved brother R.R. Rodillos, beloved Sister Irene Servant, beloved brother Mike Serapika, mga minamahal sila po. Minamahal, hallelujah, magpapasalamat po, minamahal, hallelujah. Hallelujah, kung maray pa tayong oras, mga minamahal, lahat po, mga minamahal, ay matawag, mga minamahal po rin po. Mga minamahal ang ating dakilang Diyos, kahit maghanda po, mga minamahal, hallelujah, sa mga susunod po pasalamat, mga minamahal, at akin na po tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved sister Risa Briones, mga minamahal, at sundan po ng ating beloved, amen, praise the Lord, beloved brother Norman Entrada. Pakampunan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat magsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, and beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay mula po nang makakilala kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niya pong pag-iingat at pagbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa aming pamilya. Kung babalikan ko lang po ang year 2021, mga minamahal, andyan po na akala ko po ay magtatapos na aking buhay that time na kasagsagan po ng pandemya, mga minamahal. Ako rin po ay hindi naging excuse sa pagkakaroon po ng COVID-19 at andyan po na talagang lahat po ng sintomas ng isang victim ito ay nasa akin na po. Akala ko po ang buhay ko po noon ay magtatapos na. Subalit andyan po na sa pamagitan po ng pananalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, paghingi po ng tawad sa aking mga kasalanan at pagsusunod
sumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay na ako po ay kanyang pinagaling, kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Amen. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po dati po ang buhay po namin ay walang kapayapaan at puno po ng pag-alala dahil po ang aking beloved husband ay talagang lango po siya sa bisyo, mga minamahal. At siya po ay isang backslider dito. At sa pagkakataon yun talagang andyan na sinubok po siya ng pagkakataon. Subalit isang araw po, mga minamahal, siya po ay muling tinawag na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus upang manumbalik po sa gawain na ito. At mula po sa araw na yon hanggang sa mga oras na ito, tunay na inalis po ng ating pinakamamahal ang kanyang masasamang bisyo. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ang akala ko po na hindi namin makakamtan ang tunay na kapayapaan. Subalit talagang sa pananambahan po at sa pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po na kanya pong ipagkakalob ang ating hinihiling. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil dati po ay talagang hindi ko po nakasanayan na magsuot po ng mga bestida at mga damit pambabae po. Andyan po na ako po ay nagsusuot ng mga kasuotan ng panlalaki. Subalit sa patuloy po nagpagdalo at pananambahan sa ating banal na gawain, andyan po na ako po ay natutong sumunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. At bagamat hindi po karapat-dapat kasama po ng aking dalawang anak, kami po ay kinahabagan na patuloy na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit at part po ng webcast team, yung isang anak ko na lalaki. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang dakilang Diyos. God bless you po. Sa ating beloved sister, Risa Briones, mga naman sa pagpapalang niya, minamahal, hallelujah, walang kapayapaan, mga minamahal sa puso't isipan, mga minamahal subalit ng kanilang matagpuan ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal na may totoong pastor, mga minamahal, halin na nagturo ng buong katotohanan, mga minamahal yung walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, ngayon mga minamahal pinagpalang lubusan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal nagkaroon ng kapayapaan ng kanilang buhay, mga minamahal po rin po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, muli tayo magpatuloy, mga minamahal, hallelujah, sa pagkinig ng mga buhay na patotoo, mga minamahal, akin na po tinatawagan sa ating beloved brother Norman Entrada, mga minamahal, at maganda po ang susunod na papasalamat sa ating beloved sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating pong ginagalang at minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral turo ng ating pong ginagalang at minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. At ako rin po, mga inamahal, ay bumabati sa buong angkan po ng ating pong ginagalang na mahal na pastor, na beloved Almeida family. At ganoon din po sa ating pong mga minamahal na magagawa sa pangasiwa po natin pong beloved Ordained Preacher, beloved Kuya Boboy Nir, at ganoon din po sa kanya pong mahal na anak, beloved Ate Vines, sa lahat po ng mga minamahal na beloved elders, sa lahat po ng kapatiran, baguhan datihan, isa pong mapagpalang hating gabi na po. At ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa gabing ito ay siya po'y aking pong talagang ako po'y nabigyan ng pagkakataon na aking pong mapasalamatan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay po mga namahal na salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na kalakasan na kanya pong talagang pinagkakalob sa amin mga namahal, at maging sa pag-iingat po sa araw-araw, sa trabaho mga namahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang bagamat nung araw mga namahal, andyan po na talagang napakagulo ng aming buhay mga namahal. At andyan din po na talagang sa aking pagbibisyo ng araw mga namahal, at talagang nauwi po sa karamdaman, at andyan na talagang
Hindi ko rin po alam, mga inamahal, kung ano yung aking gagawin, kung ano yung sino ang aking lalapitan. Talagang tunay po na talagang hindi ko po maipagamot yung aking sarili, mga inamahal, dahil talagang sa kahirapan. At tunay po, mga inamahal, na talagang dahil po doon, mga inamahal, talagang pinasalamatan ko sa pinakamamahal na po Jesus na dumating sa aking buhay yung ganun, mga inamahal, dahil doon po ako talagang natutong tumawag sa ating pinakamamahal na po Jesus. Bagamat hindi ko pa siya nakikilala nung mga panahon na yon, mga inamahal. Subalit marahil siguro, mga inamahal, dahil talagang sa aking taos sa puso na talagang pagsusumamo, mga inamahal, dahil ako po'y talagang natuto ng talagang magsimba, mga inamahal, dahil talagang ako po'y dumaranas na ng karamdaman, problema, mga inamahal. Subalit talagang lingid sa aking kalaman, mga inamahal, mayroon palang totoong gawain, mga inamahal. Talagang tunay po na ang itong ating banal na gawain ay akin din pong nasumpungan, mga inamahal, sa pamamagitan po ng TV, mga inamahal. At tunay po dahil sa mga hallelujah, dahil sa mga buhay na patotoo at sa talagang sa pangaral po natin pong ginagalang ng mahal pastor na talagang may kalakip po yung kapangyarihan, mga inamahal. Talagang ako po'y naabot at kinahabagan din po, mga inamahal, na makakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, mga inamahal, sa aking patuloy na paglilingkod, mga inamahal, sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko namalayan, mga inamahal, ako po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At talagang ganoon din po talagang maging yung aking mga pagbibisyo. Yan din po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang sa kahabagan lang mo at pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi man po karapat dapat, mga inamahal, ay talagang napakalaking pagpapala, mga inamahal, na talagang makapagpatuloy po, mga inamahal, sa patuloy na makakadalo na ipagtatrabaho, mga inamahal, ang dakilang kaligtasan, mga inamahal. At salamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking mahal na kabiyak, mga inamahal, na talagang bagamat almost 20 years, mga inamahal, hindi ko po siya talagang nakumbinsi, mga inamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang mahal na Panginoon, ang tunay po na talagang gumawa ng kaparaanan, mga inamahal, upang siya din po talagang kinahabagan na tunay po, minamahal, talagang siya po binigyan din po ng karamdaman, at yung karamdaman na yun, mga inamahal, yun po yung talagang nagudyok din sa kanya, mga inamahal. Talagang tunay po, mga inamahal, dahil sa talagang pananakit ng kanyang tiyan, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang nung siya din po ay naglingkod at tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, siya din po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang patuloy niya pong talagang pinoprovide sa amin, mga inamahal, yung aming talagang pang-araw na pangangailangan, talagang sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang napakaraming kaparaan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus upang talagang dumaloy yung kanyang talagang masaganang pagpapala. Subalit higit sa lahat, pinasalamatan ko, mga inamahal, yung talagang pagpapalang espiritual nagbubuhat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa pagpapalang material, pisikal, at ang higit na pagpupuri at pagpasalamat at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved
Brother Norman Entrada, mga minamahal, sa pagpapalang yan, mga minamahal. Halil nandiyan, mga minamahal. Halil napakagulo ng buhay, mga minamahal. Halil nandiyan ang kanyang mga bisyo, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, bilang isang kalalakihan, mga minamahal, hirap tanggalin, mga minamahal, ang bisyo, mga minamahal. Halil na, mga minamahal, lalong-lalo na, mga minamahal, kapag ikaw ay magulong tao, mga minamahal, hallelujah, subalit, mga minamahal, ang Diyos na ating nakilala, mga minamahal, Diyos na nagbago ng buhay ng isang tao. Amen? Lahat magsabi, praise the Lord. Nung nabautismuhan mo, minamahal, nakakilala mo, minamahal, sa ministeryong ito, mo minamahal, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, hallelujah, yung pagbabago, mga minamahal, hallelujah, ng kanyang gustong makamtan, mga minamahal, hallelujah, yan po ay kanyang nakamtan, mga minamahal, dahil may propeta, mga minamahal, hallelujah, na nagturo, mga minamahal, na hallelujah, ng buong katotohanan, mga minamahal, hallelujah, sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah, kahit anumang klaseng, hallelujah, tao, mga minamahal, kayang baguhin ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, nandiyan, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, binagong lubusan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sila din po, mga minamahal, ay ginagamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos na buhay. At bago po ipagkalob sa ating mga kapatid, mga minamahal, tayo po muna umawit, mga minamahal, ipagpagpumuna natin, mga minamahal, ang ating inaantok na diwa, mga minamahal. Hallelujah. As for me, I will behold the peace is righteousness. I will be satisfied. Again, a weak likeness, I want to be just like you, Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pag-ibig ko sana, ikaw o Diyos ay nakapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, o aming Diyos, at kabanalan mo. I'll live for Jesus day after day. I'll live for Jesus, oh come what may. My sweet Holy Spirit, will I obey? I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. This is the joy of living, is everything to me. I will do the thing commands me, and I will listen to. It's the joy of living, is everything to me. It is the joy of living, is everything to me. At Jesus ay darating na, kapatid, tanda ka na ba? Kasalanan ay waksi,
Napakaganda talaga. Yes! Napakasaya. Maglalakad sa gintong hagdan. Doon sa syudad na hindi nalulumas sa langit. Napakaganda talaga. Napakasaya. Iniibig natin ang lahat. Ngunit higit ang langit. Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo? Sa kalangitan, lahat ng pumuri. Sa kalangitan, lahat ng pumuri. Sa kalangitan, buwan at masaya. We come to glorify His name. Yes, we come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ, the Lord. Glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, and hallelujah, we have a still victory, yes, amen. How you can bow away in the mighty name of Jesus. Tell me you can shout before in the mighty name of Jesus. We have the victory. And there is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po, minamahal. Hallelujah. Lahat ng gising, mga minamahal, pumalakpak mga minamahal sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah. Akin na po tinatawagan sa ating minabud Sister Heidi Aquino, mga minamahal. At sundan po yan, mga minamahal, ating minabud Brother R.R. Delios. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang unang pagbati, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating mga mahal na mga gulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga turo at aral na ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po, ako ay nagpapaabot ng pagbati sa buong Almeida family, sa lahat po ng beloved elders, workers na kapiling po natin sa mga oras na ito, at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, magandang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na to na Kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan sa mga oras na to. Nariyan ang unang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na kaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat nariyan nga po mga minamahal na dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan. Ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. At kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang nahihirapan din po akong huminga.
During that time po, mga minamahal, naranasan ko pong mag-take ng gamot po na reseta po ng mga doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit alam niyo po mga minamahal, mula nung ako po'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kompletong kagalingan po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po mga minamahal, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw po na paggabay po sa bawat isa po sa amin, sa amin pong paglabas at ng tahanan, sa aming pong pagpasok sa aming mga trabaho, nariyan ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw po niya na pagpuprovide ng aming mga daily needs po mga minamahal, sa mga pagpapala pong material, financial, physical, higit lalo po ang spiritual na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan. At tunay nga po mga minamahal na talagang ang Diyos ang ating maaasahan. In all our needs, ay ating pong maasahan ng Diyos sapagkat sabi nga ng Biblia mga minamahal, in times of refuge, God is our help. Amen? At yan po ang panghawakan ng mga anak ng Diyos. At sometimes we all have problems, meron tayong mga hurdles in life, pero hanggat kasama natin ang ating mahal na Panginoon, sabi niya, do not fear, because I will be with you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak mga minamahal. Amen. Sa pong magandang umaga aking pinaabot sa ating pong mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, na ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong muna welcome sa ating overnight prayer. Magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito pinauna po natin pong iginagalang minamahal evangelista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Amen. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And of course, we cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong ibinibigay ang mong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother R.R. Rodilios. Siya po'y sundan ng ating pong beloved sister Susan Nodado. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglulati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala, mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Pastor Sister Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved faithful workers, beloved brethren and visitors. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa pagbago ng aking buhay. Dahil dati-rati pa lamang po, nung nasa Siargao po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-iinom. Nung ako ay nakakilala sa gawain na ito, ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Hesus. the Lord. Amen. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal ni Hesus sa pag-iingat niya rin po sa akin sa araw-araw. Nagpasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa mga pagpapalang na patuloy na pinagkakalob sa akin, financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuto na yan. At tunay nga po mga minamahal sa kabataan na talagang napakahalaga
na kanila pong maalaala at malaman ang buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat kung titignan natin mga minamahal, the influence ng buong sanlibutan sa mga oras na ito, mga minamahal, ay talagang grabe. And most of the time leading to mapariwara yung mga bata. Pero napakabuti ng Diyos. Meron tayong mahal na pastor na nag-ingat at nagturo sa bawat isa sa atin mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Through the prayers of our beloved pastor, mga minamahal, pinag-ingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. At yan ang dahilan kung bakit mga minamahal ngayon sama-sama tayo nagpupuri, dumadakila sa dakilang pangalan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating pong beloved sister Susan Nudado. At atin na pong pinaganda ating mga kapatid, beloved brother Mike Serafika and beloved sister Irene Serban. Kung mayroon pa pong gustong humabol sapagkat we still have more than 30 minutes ay magpalista lamang po kayo sa ating pong beloved sisters information. Amen. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas puri, pagluluhati, pagdadakila po ay para po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus lamang. Dobing paggalang po sa ating ginagalang ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, maging po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, maging sa kanilang alala po nila ang kanang mga iniwan ng turo aral na po na ano po sa kanila, praise the Lord, hallelujah, maging sa beloved pamilya Almeida po, mga minamahal, sa inyong mga kapatiran, sa ating ordained preachers po, po mga beloved workers, isang mapapalang umaga po sa ating lahat, praise the Lord, hallelujah. Pinupuri, pinapasalamatan ko at dakilang Diyos na buhay. Ako'y binigyan po ng pagkakataon upang pasalamatan na ating dakilang Diyos na buhay sa aking buhay, mga minamahal. Last week lamang po mga minamahal, araw po ng Friday po mga minamahal, overnight po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, hindi po ako nakadalo po mga minamahal dahil nandiyan po napagkatapos ko po naglaba po mga minamahal. Nandiyan po ang aking naramdaman sa aking pisikal na katawan mga minamahal, nanghihina. Nandiyan po mga minamahal para akong lalagnatin mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, tinapos ko po ang kilabahin mga minamahal dahil po overnight po mga minamahal. Subalit po mga minamahal, nang hinang aking pisikal mga minamahal, hindi ko kaya ang aking katawan mga minamahal, ibango ang aking sarili. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah, hanggang umabot na po ng hapon mga minamahal. Talagang hindi ko na kaya mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nanood po habang ako'y nakahiga po mga minamahal, nanood po ako ng gawain po sa dako ng Maynila po mga sa main church po mga minamahal dahil bali ang overnight po nila doon nag-start po ng alas 5 ng hapon mga minamahal hanggang matapos ng alas 11 ng gabi. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Habang ako'y nakikinig sa banal gawain po mga minanonood po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Kinanampalatay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Ito nga po mga minamahal, sabi ko sa aking beloved husband ay siya na lang ay dumalo mga minamahal, ako'y na may maiwan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, kinanampalatay sa ating mahal na Panginoon, aking pagagalingin mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi ko inaasahan po mga minamahal. Natapos ko ang gawain ng sada ko ng church po mga minamahal, kahabagan po mga minamahal. Ako pinawisan ng, nandiyan po pinawas sa aking physical po mga minamahal. Nandiyan po binigyan ng lakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa umaga na po ay tuloy-tuloy po mga minamahal, binigyan kalakasan ng binigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin mga minamahal. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bali Wednesday din po mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, bali Lunes po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, meron po ko nakitang sugat sa aking paa mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, hindi ko alam kung paano nangyari po mga minamahal. Bigla lang po may sukat mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Yun nga po mga minamahal, bali mag-Wednesday na po magbanal gawain pagdala sa mahal na Panginoon mga minamahal sa kanyang banal gawain mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Paano ito mga minamahal, paano kung awitan ang mahal na Panginoon kung itong aking paayos kumikiro mga minamahal, yung sakit mga minamahal dahil nakakaroon po ng nana mga minamahal. Pasabi pa sa mga kumakain po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na nanampalataya ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na alis yung kirot yan ay mga minamahal. Alam niyo mga minamahal sa kabahagan po mga minamahal. Ako'y nakaawit po mga minamahal. Ako'y nakapagsapatos mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah.
Pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala binibigay po sa amin sa araw-araw po mga minamahal. Ang pangangailangan po na binibigyan ng mahal na Panginoon. Praise God. Hallelujah. Ako din pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang pagbibigay ay susi ng pagpapala po mga minamahal. That's right, Tunay amen. nga po mga minamahal na pagpapala. Pagbibigay na yan mga minamahal, kung susunodin mo mga minamahal, pangharal po sa banal na propito mga minamahal, ang kanilang pinapangharal mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, sabi sa banal ko sa lahat po mga minamahal ay sigsigli ang maapaw ay bibigay ng mahal na Panginoong Isus. Tunay nga po mga minamahal, praise the Lord, hindi po namin inasahan mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal yung sa pangangarap po mga minamahal, sinunod ko po mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal sa kabaga po ng mahal na Panginoon. Nandiyan po mga minamahal po yun namin, inasahan na mga binigay po kami ng negosyo ng family business po mga minamahal. Na kahit ni 5 wala kami binigay dyan mga minamahal. Subali ang mahal na Panginoon may ginamit ng mahal na Panginoon pa kami ay magkasawa sa business na yung mga minamahal. Kaya lubos ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, walang kaluigihan po mga minamahal ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal, ipapapala po mga minamahal, hindi mo inasahan na ibibigay ng mahal na Panginoon Jesus. Praise God. Hallelujah. Kaya ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pag sa maliit na papapalaga sa malaki na papapala na ibinigay po sa amin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagaman di ma'am karapat dapat po mga minamahal kami ay ginagamit na aking beloved husband bilang isang mangawi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po kami kinahabagan ng mahal na Panginoon Jesus. Praise God. Hallelujah. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mula sa pagpapala physical, material, financial, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila po para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang panuto na yan, tunay nga ang salita ng Diyos, God is my healer. Amen. Ang ating Diyos, ang ating tagapagpagaling. At yan ang dahilan mga minamahal, kapag tayo po may mga karamdaman, ay talagang tayo umaasa sa Diyos. At tayo po mga minamahal ay talagang tanging nating pag-asa. Sabi nga nung ating mahal kapatid na nagpatotoo kanina, sabi niya, kung hindi kalooban ng Diyos, maski na ikaw ay nais mo mabuhay, mamamatay ka kung talagang hindi, yan ay nasa plano ng Diyos. Amen. Totoo po yun, mga minamahal. Hawag ng Diyos. Wala tayong kakayahan ni magpahaba man lang maski na nakatiting ng ating buhay. Sapagat lahat yan mga minamahal ay hiram natin sa ating mahal na Panginoon. Amen? Pero sabi niya, sa sino mang magtatapat at magtitiwala sa mahal na Panginoon, ako ang iyong Diyos na nagpapagaling. Palabangan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan ay pagtiwalaan ng mga anak ng Diyos. At ang ginagawa natin, tayo nagpupuri, tayo humihingi ng kapatawaran sa ating mahal na Panginoon. Tayo nagsisisi sa anumang mga pagkakasalang ating nagawa. Some of us doing fasting with prayer. Amen? Prayer and fasting. Sapagkat sabi nga mga minamahal, may mga bagay na talagang parang napakahirap pagalingin. Pero magagawa niya through prayer and fasting. Amen? At yan po mga minamahal, pag ginawa natin yan, marami na po nakapagpatunay. Hepatitis B, cancer man yan, leukemia man yan, amen, sa kanilang pagpa-fasting at pagsaganap ng kalooban ng ating mahal na Panginoon, ay sila po'y pinagagaling ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved brother Mike Serafica, sa kanyang pasasalamat. Ating pong pinaganda mga sumusunod, ating beloved tanay Corazon Juan, beloved sister Miriam Reyes, ating beloved sister Jamil Milan, beloved sister Hazel Ann Bisperas, at ganyan po sa ating pong beloved sister Mirasol de Vera, kung may oras pa po. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako'y napapabot ng dubling pagalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating inaala ng mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved Almeida family, beloved preachers, worker, beloved brethren, and visitors. Ako pa rin ay bumabati ng isang mapapalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord po.
Maalala ko lang po way back 2023 mga minamahal, andyan po na nasa dako po kami ng lawak mga minamahal. Andyan po na magdadaos po yan ng krusada mga minamahal. Andyan po na ongoing decoration mga minamahal. Ako po ay nagpahinga dahil po may nakita po akong isawan dyan po sa labas mga minamahal. Andyan po na bumili po ako. Hinaya ko po yung pinsan ko mga minamahal at nakita ko po yung may Betamax mga minamahal. Na-curious po ako kung anong lasa nun mga minamahal. Andyan po na bumili po ako nun mga minamahal. Andyan po na after ko po kumain ng Betamax mga minamahal, andyan po na gabi na po yan, decoration pa po yan mga minamahal. Andyan po na napalalan po ako ng mahal na Panginoon. Andyan po na nagkaroon po ako ng sakit. Andyan po na nung Sunday na po mga minamahal, andyan po na hindi na po ako nakawit sa aking lagnat mga minamahal. Almost 1 week po yan mga minamahal na nagkaroon ako ng lagnat mga minamahal. Andyan po na nagsisi po ako sa mahal na Panginoon na sa aking nagawang kasalanan mahal na Panginoon. Sa aking nagawang kasalanan mahal na Panginoon. Andyan po na nagpalihans po ako after gawain. Andyan po na pinagaling po ako ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At maalala ko rin po mga minamahal na pumunta kami ng Candon mga minamahal. Andyan po nakasama ko mga pinsan ko mga minamahal. Nung papunta po kami ng Candon mga minamahal, medyo okay pa yung biyahe namin. Andyan po nung Friday na po mga minamahal, andyan po na pauwi na po kami, nakasakay na po kami sa bus. Andyan po na yung pagtakbo ng bus mga minamahal, andyan po na sobrang bilis mga minamahal. Subalit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Andyan po na pinarating po kami ng maluhati, ligtas sa aming kanya-kanyang tahanan. Andyan po na nung February mga minamahal, andyan February 24 mga minamahal, nagkaroon po ako ng lagnat, almost inabot po ako ng 1 buwan yan mga minamahal. Andyan po na hindi na po ako nakakakain mga minamahal. Andyan po na tas hindi na rin po ako nakakatulog mga minamahal. Almost andyan sa tuwing gabi mga minamahal, nagigising po ako ng 2 minsan. Nagigising po ako ng alas 2 at nagigising po ako ng alas 5. Subalit wala po akong tulog niya mga minamahal sa akin pagupo. Sa sobrang pagupo ko na po mayan mga minamahal. Andyan po na sa tuwing nagdudura na po ako, nandyan po na may naglalabas na po ako ng dugo niyan mga minamahal. Subalit humingi po ng habag kapatawaran mula sa ating pinamamahal na Panginoon. Andyan na dinalangin ko sa mahal na Panginoon na sa darating na 39-year church anniversary, andyan po na makamtam ko ang kagalingan mahal na Panginoon. Andyan po na unti-unti po akong pinapagaling ng ating pinamahal na Panginoon sa hanggang sa nakawit na po ako yan sa 39th church anniversary na yan mga mahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po yan na aking kagalingan mga minamahal. At napapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Ngunit hindi man po karapat dapat ako po ay ginagamit na isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Mahal na Panginoon. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapupuri at pagsasalamat sa ating pinamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuloy na yan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay mo pagkaton sa ating mahal na nanay, Sister Corazon Juan, sa kanyang pasalamat. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Miriam Reyes. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas pagpupuri, pagluluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang dobling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Maging po sa ating pong mga Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong mga beloved webcast viewers. Madaling araw na po sa ating pong lahat. Praise the Lord, amen. Ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus last Wednesday po na hindi po ako nakadalo hanggang sa overnight kasi po nagkaroon po ako ng trangkaso. Subalit, andyan po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, naabot po ako ng panalangin po na ating pong mga mamagulang sa mahal na Panginoon. Ako po pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus taong 1994. Nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po marami po akong taglay po na karamdaman. Andyan po yung paninikip po ng aking dibdib, pananakit po ng aking ulo, maging po yung pananakit po ng aking likod.
At yung sakit ko po na matagal ko pong tinaglay, simula po nung dalaga po ako hanggang nag-asawa, nagkapamilya, yung sakit ko po na bawal magpuyat. Kasi po yung dugo ko po marami pa po yung puti kaysa po pula at humantong po na dumating po yung time po na ito po ay bumagsak po sa sign po ng leukemia na nagkaroon po ako ng mga pasa sa aking mga katawan. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamalapay nung simula po nung tinanggap ko po ating pong pinakamamalapay ng sus. Amen. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan po na ating po pinakamamalapay ng sus. Yung mga sakit ko po na aking po nabanggit sa kahabagan po na ating po pinakamamalapay ng sus. Ito po ay pinagaling po na ating po pinakamamalapay ng sus. At ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamalapay ng sa patuloy po na pagsunod po sa kanyang mga kalooban. Dumadalo po 3 beses sa isang linggo. Kinahabagan po na ating po pinakamamalapay na dito pa rin po ako sa inyong harapan na inabot ko po ang taon ko pong ito. Maraming salamat po sa ating po pinakamamalapay ng sus sa buhay po na dinugtong po ng ating pong pinakamamalapay ng sus. Kaya ako pinapupuri na salamat sa ating po pinakamamalapay ng sus. Maging po dati-dati po noon, grabe po yung pinagdaanan po namin na hirap po ng aming buhay, pagsubok sa balit. Maraming salamat po sa ating po pinakamamalapay ng sus na kami po pinanghawakan. Hindi po kami tumingin po sa mga kahirapan. Nasabi ko po palagi na hintayin po ang kalooban na ating po pinakamamalapay ng sus. Maraming salamat po sa ating po pinakamamalapay ng sus. Tunay po na hindi po nagtagal po. Pinagpala din po kami na ating po pinakamamalapay ng sus na Amen. bagamat noon wala po kaming magamit po na kahit isang tricycle. Nagsusumikap po ang aking mahal na asawa na mag-boundary para lamang po makadalo po sa banal na gawain. Maraming salamat po sa ating pinakamamalapay sa paghiling po namin na bigyan po kami ng kahit na second hand po na tricycle. Pinagkaloob po ng ating po pinakamamalapay. Praise the Lord, amen. Hindi lang po yan. Sa ngayon po, sa habagan po ng ating po pinakamamalapay pinagpala po aking mga minamahal na mga anak. Nagkaroon na po sila ng tig-isa pong tricycle at ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamalapay. Totoo po na kung ipagkakaloob po ng ating po pinakamamahal na Panginoon sa ating po hihilingin. Alam niyo po, sabi ko po noon, kapag naririnig ko po yung nasa sa pulpito po, na sabi ko po sa mahal na Panginoon po noon, bigyan mo po kami ng kahit second hand po na 4 wheels para po mayroon po kami magamit. Alam niyo po mga minamahal, subalit sa pakikinig po ng mga announcement po na sinasabi, kung hihingi ka ay huwag ka na humingi ng second hand, humingi ka na lang ng brand new. Alam niyo po, ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamalapay ng tunay po na ang ating pong pinakamamalapay na provide po ng aking hiniling po na brand new po na sasakyan. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamalapay ng tunay po na nagagamit po namin sa aming pagdalo po. Kaya pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamalapay ng sus. Amen. Maging po ang pag-iingat po ng ating pong pinakamamalapay ng sa aking pong mga minamahal na mga anak sa kanilang pagtatrabaho. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamalapay ng sus sa mga papapala po na pinakakaloob niya po sa amin, magmula po sa papapalang physical, material, financial, lalo git po ang papapalang spiritual, hanggang dito na lamang po. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat tanging po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mahal, sa pinagpalang patutunayan. At tunay nga po mga minamahal, maging sa mga bagay na talagang napakahirap ipaliwanag kung paano nangyayaring gumaling ang isang leukemia. Grabe. Amen. Cancer of the blood. At kung titignan natin mga minamahal, talagang hindi biro-birong kapangyarihan yan ng ating mahal na Panginoon. Pero sabi nga ng Biblia, sa ating Diyos ay walang imposible, walang mahirap na bagay sa ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon
Lahat po ng gising na gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved Sister Miriam Reyes, at siya po sundan ng ating beloved Sister Jamil Milan. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Na kung dati-rati po mga minamahal, andyan po na talagang ayo abang lingkod, hindi po marunong magsuot na may kabanalan. Hallelujah. Ngunit nung ako ay muli tinawag na ating pinakamamahal na Jesus, ako po ay talagang tinuruan niya kung paano magsuot na may kabanalan. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. At gano'n din po na ako, ang dating magulong buhay ng iabang lingkod, ito po ay inayos ng ating pinakamamahal na Jesus. At yung mga hindi kaaya-ayang gawa na mga dati kong gawain, mga minamahal, talagang ito ay inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Talagang ako po ay lubusang binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Diyan na sa pagpapagaling niya sa aking karamdaman, mga minamahal, sapagkat year 2010 po mga minamahal, ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer, mga minamahal. At ang sabi nga ng aking doktor, mga minamahal, sabi niya 2 years na naman po ang aking tatagal, mga minamahal. Bilang tao po mga minamahal, talagang ayun, abanin ko talagang pinanghinaan po ng loob, mga minamahal, sapagkat nung mga panahon yan talagang andyan po yung aking mga beloved babies, mga minamahal, talagang malilit pa po sila, mga minamahal. At bilang isang ina na maiwan ng maaga, yung maisip mo na maiwan ng maaga yung mga minamahal mo na mga anak, talagang nakakalungkot po sapagkat sila po ay maagang mawawalan ng isang magulang, ng isang ina, mga minamahal. Kunit sapagkat nung mga panahon yan, mga minamahal, ang yung baling ko talagang ako po ay nag-backslide, mga minamahal. Ngunit pinaisip ng ating pinakamamahal na Jesus na ako ay manumbalik sa kanyang banal na gawain. At talagang andyan po na ako po ay nanumbalik sa banal na gawain sa kabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At andyan po na ako po ay dumalo lamang ng dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan din po na ako po ay nag-ali din po ng pag-aayon ng mga minamahal. Andyan po na talagang ako po ay humingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At yung aking karamdaman na dapat ay 2 taon na lang po ang aking itatagal sa mundong ito, mga minamahal. Ito po ay dinagdagan pa ng maraming taon ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya lubos-lubos ko pinapasalamatan po yan sa ating pinakamamahal na Jesus, sa kalakasan, sa kalusugan, sa kaisasang buhay na patuloy niyang pinagkakalob sa iyong abang lingkod. Hallelujah. At akin din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus na patuloy niya kaming talagang yung pag-provide niya na aming mga pangangailangan sa araw-araw ay talagang hindi niya po kami pinapabayaan. Hallelujah. Bagamat minsan andyan po talaga ang mga pagsubok, mga minamahal, ngunit sa kahabagan lamang po natin pinakamamahal po yung talagang kami patuloy niyang pinanghahawakan hanggang sa mga oras na ito. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal po yung Jesus. Hallelujah. Na hanggang sa mga oras na ito talagang kami ay pinanghahawakan ng ating pinakamamahal po yung Jesus. Hallelujah. At ganoon din po, ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po yung Jesus.
sa lahat-lahat po ng pagpapalang pinansyal, physical, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Amen. Kaya lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang mga pangaton sa ating mga kapatid. Beloved, Sister Jamil Milan sa kanyang pasalamat. Sundan po siya kung may oras pa. Ating beloved Sister Hazel and Bisperas. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na Pastor Wildestrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant Pastor Lina C. Almeda, and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders, sa inyo po mga beloved live webcast viewers, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataon na ito na ibinigay niya po sa akin upang muling magpasalamat sa kanyang banal na harapan. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bagamat may bagyo po ngayon, ngunit nandito po tayo sama-sama nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandyan po yung patuloy na pag-iingat niya po sa bawat isa sa atin. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na maalala ko rin po nung panahon din po ng pandemya, andyan po na nagkaroon din po kami ng sipon, ubo, lagnat, nandyan po na nagkaroon din po ako ng sintomas nito. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na naturuan po tayong magpuri at manalangin, andyan po na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang sintomas ng COVID na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maalala ko rin po nung ako po ay grade 6, andyan po na sinundo po kami ng aming beloved father kasama po ng aking beloved bunsong kapatid sa aming school. Andyan po na sa hindi inaasahang pagkakataon po, andyan po na hindi po na nakita na aking beloved father na may malaki po palang bato na nakaharang sa daan. Sa madaling salita, mga minamahalang sinasakyan po naming tricycle, andyan po na tumaob po ito, na kasama po kaming tumaob nito. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na pinag-iingatan niya po ang kanyang mga anak. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ni galos ni sugat wala po kaming natamo. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa tuwing ganito pong umuulan, dati-rati po ang aming tahanan dyan po na butas-butas po yan. Kapag umuulan po sa labas, umuulan din po sa loob, kaya marami pong nakasahod na timba, tabo. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na naturuan po tayo na magtapat dahil ang susi po ng pagpapala ay ang pagtatapat, na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kami po ay pinagkalooban niya po ng maayos na tahanan. At hindi lamang po yun, mga minamahal, dahil pinagkalooban niya rin po kami ng small business na patuloy niya pong pinagpapala. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa aming pag-aaral po, andyan po na patuloy niya pong binibigyan ng wisdom, knowledge, and understanding, na bagamat andyan po na ganitong umaulan nga po, na kapag pumapasok po kami sa school, andyan po na minsan nauulanan, ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nilalayo niya po kami sa anumang sakit. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang espiritual na bagamat hindi man po karapat dapat ay patuloy na kanyang kinakahabagan gamitin sa kanyang banal o basan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Siguro po isa pa para ating pong mabigyan ng pagkakataon ng ating mga kapatid, ating beloved Sister Hazel and Bisperas. Amen. Praise the Lord. At ating na pong pinaganda, ating pong maminamal na mga awit. Praise the Lord. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal Panginoong Isus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildestrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor
Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, worker, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng isang madaling araw po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit at papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli ay tinawag po lang upang maipahayag ang mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. Maalala ko lamang po nung ako po'y pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nang dahil lamang po sa hindi pagsuot ng may kabanalan. Andyan po na nagkaroon po ako ng lagnat na sobrang taas po. Andyan po na habang nagme-merienda po kami ng aking mga beloved pinsan, andyan po na may kakaiba na po akong nararamdaman na paiba-iba na po yung mood ko. Andyan po na hanggang sa pagka-uwi namin ng kanilang bahay, andyan po na nilagdat na po ako ng matindi. Andyan po na habang nakahiga po ako, andyan po na andyan po na habang nakahiga po, nagpuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na nagpuri ako ng 2 joyful at 2 solemn song. Andyan po na habang nakahiga po, nagsisi po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa ginawa kong yun ay sana mapatawad niya po ako. Andyan po na habang naglehens po ako, andyan po na after a minute lang po, 30 minutes, andyan po na pinagaling uli ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang gamot na ginamit, hindi po ako uminom ng gamot na yan. Andyan po na nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa patuloy na ginagamit po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Di man po karapat-dapat, andyan po na kinahabagan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at yan na po nagtatapos mga minamahal ang pakikinig ng mabuhay na patotoo at sa mga nakalista din na po nabigyan pagkakataon, lubing malapay sa susunod nating banal na gawain, kayo rin po ay magkapagpasalamat sa ating Diyos sa pamamagitan ng mga patotoo. At habang naghahanda, ang ating pumami naman ng mga awit, tayo muna ay tumayo, umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. Coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, bakit na sa iba? Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, bakit na sa iba? Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God, amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating pumaminamal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon, amen.
Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pag-usod ka ulitin mga minamahal. Let us come to Jesus. Humingi tayo ng kapatawaran sa bawat nakagawa natin mga pagkasala. Alamin natin na Diyos, mga minamahal ay Diyos na mapagpatawa. Hindi masukat ang kanyang kawa. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan namin, pinakamamalapin ng Isus, talas-tas mo bawat puso at isipan ng mga anak. Alam mo lahat ng mga nagawa namin at di kaya sa pagkalupaman ng Panginoon. Source sa ito sa panalangin na aming ginagalang minamanibang Isabel Estrada Almeda. Humihingi kami ng kapatawaran. Patawarin mo ang bawat isa sa aming Panginoon. Huwag mo natin namin nagpapagkasakot ng puso nagsisisi sa oras na ito. Nais namin madamang yung banal na presensya mo ng Panginoon. Siyang aming silyo sa aming kaligtasan. Pagkasaan mo na patawarin bawat isa. Ito ang aming sawa at panalangin sa pangalang Jesus. In Jesus' mighty name. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Yes, salamat po sa pagpapala mo sa mga... God bless you, Lord God. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang ating mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang ating pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang ating mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaring sa ating laging totoo. Salamat sa
dugo ng iyong kordero, anabus dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y aking mahal. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. Gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say that gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, God. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At misanan pa natin palakpakan ng malakas yung gising na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Isang muling napakagandang umaga aking panaabot sa bawat isa, lalo natin pumami naman ng mga bisita. I'm welcome sa ating pong banal na gawain, overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Ito yung pinanguna po natin pong ginagalang at minamalibang lista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. And we give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, and we cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. Of course, ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng gising na anak ng Diyos. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Kailangan magising na tayo sapagkat sa lamig ng panahon dahil umuulan, masarap matulog. Amen. Pero hindi po tayo naparito para matulog, tayo naparito para ating pong gising na pupurihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya magsikap ang bawat isa, mga minamahal. We know na talagang sa mga siyempre may trabaho, napagod kagabi, kahapon. Amen. Kaya kagabi medyo na inaantok tayo. Pero ngayon, dapat gising na tayo, mga minamahal. Lahat ng gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo nadadako, mga minamahal, sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain ngayon, ang pagpapaliwanag patungkol sa pagbibigay. Amen. At ating pong basahin dito sa aklat ng Deuteronomio. Ang kabanata ay 12, talata ay 5 hanggang 6. Sabi diyan, sa dakong pipiliin ng Panginoon yung Diyos sa lahat ng inyong mga lipi na paglalagyan ng kaniyang pangalan sa makatuwid bagay sa kaniyang tahanan ay iyong hanapin at doon kayo paroroon. At doon niyo dadalhin ang inyong mga handog na susunugin at ang inyong mga hain at ang inyong mga ikasampung bahagi at ang handog na itataas ng iyong kamay at ang iyong mga panata at ang iyong mga kusang handog at ang mga panganay sa iyong mga bakahan at sa iyong mga kawan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Ito po'y talata, mga minamahal, na akala natin, mga minamahal, ang pagbibigay ay patungkol lang ito sa just a tithes. Pero there are so many offerings, mga minamahal, na sinasabi ng Biblia. Pero ang dapat mahalaga bago natin gawin yan ay ang sabi ng Biblia dun sa talata. Sabi diyan,
at sa dakong pipiliin ng Panginoon ninyong Diyos sa lahat ng mga lipi na paglalagyan ng kanyang pangalan sa makatuwid bagay sa kanyang tahanan ay iyong hanapin. Hindi pala mas kinasaan ang banal na gawain ng Diyos. Lahat magsabing amen. Hindi po lahat, maging ng dako na talagang magkuditignan natin mga minamahal, kung saan-saan tayo nakakita, sometimes sasakyan, tindahan, amen? Na even, malayo na hindi natin narinig sa pangalan sa salita ng Diyos, pero nag-ano pa rin ng may supot pa rin doon sa mga tindahan. Amen. Hindi dapat pala ganun, mga minamahal. Ang sabi diyan, magpibigay sa iyo o pipiliin ng Diyos ang dako na kung saan, mga minamahal, makikita mo ang tanda't himala ng kanyang banal na presensya. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi porkit dala niya Biblia, mga minamahal, doon na yun. Hindi porkit mga minamahal nagsasabing siya, mga ngaral ko no, ay doon na yun. Dapat makita yung tinatawag na tanda at ebidensya. Ang karamdaman mo gumagaling, problema mo nalulutas. Ang iyong mga suliranin, inaayos ng mahal na Panginoon. Ang iyong mga bagay na kinatatakutan, pinapayapa ka ng ating mahal na Panginoon. Doon daw, sa dakong iyon, ay doon mo hanapin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nakaunawa niyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit tayo magkasama ngayon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil napatunayan natin sa ating pumabuhay, dati-dati hindi natin makilala, hindi natin alam kung ang napapakinggan ng Diyos o hindi yung ating pong mga panalangin. Pero dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa panalangin ng ating ginagalang minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida, ating mga minamahal na manggagawa, yung karamdaman natin pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Yung ating problema na lutas, yung ating mga suliranin inayos, yung tayong mga nalulubay, pinagalak ng ating mahal na Panginoon. Doon daw ang totoong kamalig ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag nalaman na natin, mga minamahal, ang tamang pagsamba at nakilala na natin kung sino ang Diyos na dapat sambahin, at yan ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus, siyang kaisa-isang Diyos na nagkatawan tao upang ikaw at ako'y maligtas. Ano daw ang dapat gawin, mga minamahal? Sabi niya, at doon niyo dadalhin ang iyong mga handog na susunugin. At ang inyong mga hain. At ang inyong mga ikasampung bahagi. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. So hindi pala itong pagbibigay, mga minamahal, ay hanggang dito lang. Na ngayon lang kasi naisipan yan eh. Hindi ganon. Even before Deuteronomy, ito mga minamahal. Amen? This is the book of Deuteronomy. Habang naglalakbay mga Israelita, nagbigay ang utos ng mahal na Panginoon. Na sabi niya, doon kayo pipili na kung saan nadako, nandun ang katotohanan. At pagdating doon, doon mo dadalhin ang iyong hain, yung offering mo. Doon mo dadalhin ang iyong tithes, yung iyong ikasampung bahagi. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ano pa ang mga dinadala sa banal na gawain, mga minamahal? Ang sabi niya, at ang handog na itataas ng iyong kamay. Di ba sometimes, mga minamahal, nung tayo po mga minamahal ay baguhan pa talagang, there are so many promises that we did with our God. Amen? So sabi niya, mayroon pang handog na itataas ang iyong kamay. At ang sabi diyan, mga minamahal, at ang iyong mga panata, ito yung mga promises. Mana Panginoon, pag ako'y pinagpala mo, ito'y maglilingkod ako sa iyo, bibigay ko sa iyo. Nakita niyo mga pangako, mga minamahal? Doon mo daw dadalhin sa banal na gawain na yun. At ang sabi niya, ang iyong mga kusang handog. So mayroon, aside from the vows, mga minamahal, o promises, mayroon pang tinatawag na kusang handog. Ito yung mga tinatawag natin, mga minamahal, na meron tayong project, for example, mga minamahal. So mayroon yan. Kaya nakita nyo lahat ang ginagawa natin na sa banal na kasulatan. Hindi lang porkit ginawa kasi may project. Hindi ganon. Lahat, mga minamahal, hindi lang pala kasampung bahagi, yung tithes mo at yung offering,
Aside from that, meron pang mga kusang handog. Amen? Meron pang inialay na itaas ang iyong kamay at yung mga ipinangako. Di ba may mga pledges tayo, mga minamahal? Kapag may mga krusada, nakita nyo, pag ako'y may krusada, ay talaga magbibigay ako ng ganitong halaga, mahal na Panginoon, bilang sacrificial giving. Yan ang tinatawag na pangako ng mga sa ating mahal na Panginoon. Vows. Ang sabi ng Biblia, wag na wag mong hindi tutuloy yan. Amen. Ang sabi niya, dalhin mo yan lahat. Saan dadalhin? Doon sa totoong gawain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ang sabi niya, at ang mga panganay ng inyong mga kabakahan at ang inyong mga kawan. Ito yung mga first fruit, mga minamahal. Kaya nakita nyo mayroong mga first fruit. Amen? Oh, sabi ng Biblia, bring unto God, honor the Lord with thy first fruit. Ang mga ibang mga minamahal, malapay naman pag ako'y natanggap sa trabaho na yan, unang sahod ko, ibibigay ko sa iyo. Amen? So yun ang mga first fruit. Ang sabi niyan, dalhin mo rin daw yan sa gawain na totoo ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, itong ginagawa nating paglilingkod ngayon, mga minamahal, hindi ito napag-isipan lang kahapon o overnight na desisyon. Even from the very start na nagsimula ang paglilingkod sa Diyos, itinuro na ng mahal na Panginoon. Bakit mga minamahal kinakailangan dalhin ang mga bagay na ito? Para sa kanyang mga pamamalakaya ng salita ng Diyos at sa kanyang mga minamahal na mga manggagawa. Amen? These are the Levites, mga minamahal, before. Pero ngayon, nagtawag na siya ng iba't ibang mga manggagawa sa ating panahon, mga minamahal. Iniwanan ng kanilang profesyon, iniwanan ng kanilang kanilang pamilya para tugunin ang panawagan ng Diyos. Kasama natin. Nakita niyo mga minamahal, karamihan ng ating mga beloved workers, hindi naman taga Pangasinan, San Carlos. Wala nga eh. Amen? Amen. Dahil yun ang kanilang katawagan. So sabi ng Biblia, kaya dadalhin na ikasampung bahagi, tandog, iyong mga vows, mga pinangako, yaong mga willingly nag-given na mga promises. Amen? At even yung first fruit mo, dadalhin mo daw ito sa banal na gawain na totoo ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? At kapag ginawa natin ito, mga minamahal, sabi ng Malakias, ang kabanata ay 3, talatay 7 hanggang 12. Sabi niyan, tayo nagkakamali kasi mga minamahal. Parati nating inuumit ang para sa Diyos. Amen? Marami nang binigay sa atin ng Spirit. Sometimes, ginagalaw pa natin ang para sa mahal na Panginoon. Kaya sabi naman, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay itong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon para tayo makalaya, mga minamahal. Simple lang ang formula. Ibigay ang para sa Diyos. Amen? Amen? Huwag na akong gagalawin. Amen? Sapagkat sabi nga, give unto Caesar what is due Caesar, but give unto God what is due our God. Yan po'y katotohanan ng katotohanan, mga minamahal. Kunin mo lang ang sa iyo, pero ibigay mo sa Diyos. Huwag na gagawin ang para sa Diyos. Amen? Anong gagawin natin diyan? Kapag na-identify na natin yung ikasampung bahagi, ang ating mga handog, ang ating mga first fruit, ang ating mga willingly na mga ibibigay, at yung ating mga vows, mga ipinangako natin, mga minamahal, sa banal na gawin mahal na Panginoon. Anong gagawin natin? Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, sa Diyos, dalhin ninyo ang buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo,
kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. At aking sasawayin ang mga mananakmal dahil sa inyo. Hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Tatawagin kayo ng lahat na bansa na mapalad, sapagkat kayo'y magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen? Kaya pala, mga minamahal, ang Kristiyano, maski na talagang makikita mo in smile, full smile pa rin, makikita mo na yan nagtatapat na Kristiyano. Sometimes, maski na walang may sign, nakangiti pa rin niya. Nakakatayo pa rin na magpatotoo. Bakit? Ipangako kapag ikaw ay matapat, magiging masayang lupain ka. Masayang lahi. Kaya masayain ng mga Kristiyano, mga minamahal, na pag sila'y matapat na Kristiyano, ang kanilang saya ay hindi nanggagaling sa dami ng kanilang pera, hindi sa dami ng kayamanang meron sila, kung hindi, ito'y nanggagaling mismo sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. It is not about money. Maraming pera pero hindi masaya. Amen? Anong ginagawa nila? Nagpapakamatay dahil hindi na makita ang kanilang kapayapaan sa puso at isipan. Pero ang totoong matapat na Kristiyano, even in the smallest thing, in smallest amount na kanyang matanggap mula sa Diyos, kanya pagkaagad itinatabi ang para sa mahal na Panginoon. At kapag nagawa daw natin ito, mga minamahal, sasaway ng Diyos ang mga mananakmal. Kung may negosyo ka, anumang mga urgency o anything that would cause bankruptcy ng iyong business, sasawayin yan ng ating mahal na Panginoon. Kapag mayroon kang halamanan, mga minamahal, o hayupan, may mga pandemya o sakit, mga minamahal, iingatan ang iyong hayupan, iingatan ang iyong mga tinanim, halamanan. Kapag may makita niyo mga calamities, katulad ngayon, may bagyo, pinag-iingatan ng Diyos kapag tayo'y nagiging matapat na Kristiyano. Ang isa pang napakasarap mapakinggan, mga minamahal, bawat hawakan ng iyong kamay, pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya kapag matapat kang Kristiyano, bawat ilay-hands mo gumagaling, pinagagaling ng mahal na Panginoon. Reminder yan sa atin ng mga beloved babies. Huwag mong angkinin anumang tagumpay. Amen? Sapagkat hindi yan gagaling kung wala ang mahal na Panginoon. Hindi yan gagaling kung walang panalangin ng pastor. Sabi nila, mga minamahal, totoo po. Sometimes iangkin na natin, lumalaki ang ulo ng isang mangaral o isang elder o isang manggagawa o isang Kristiyano. Lahat yan, glory to God, dapat lahat. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At bakit kayo pinagpapala? Dahil matapat ang anak ng Diyos. Amen? Ano yung ikasampung bahagi? Tithes ito, mga minamahal, 10% of all the blessing. Kaya mayroon tayong tinatawag na tithes and offering. So kapag may tithes is 10%, yung offering is another 10%, sabi ng mahal na pastor. Kaya all in all, it's 20%. Pinaka-minimum, mga minamahal. Sa lahat ng mga Kristiyano na narito ngayon, maski na ipasok mo na lang muna sa minimum. Kung talagang hindi ka medyo, kung pagpasok nga, problema na paano pa natin pataasin? Amen? So sige lang, ipasok mo muna doon sa sinasabing 20%. Amen? Sapagkat yan, mga minamahal, ay yun ang totoong formula. Minimum standard. Amen? Pag ikaw na pinagpala, mararamdaman mo yan. Hindi ka na magiging kontento doon sa minimum. Tinataasan mo yan, yung iyong handog. Bakit? The more you give, the more you will be blessed. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya hindi siya, sige lang, magsimula ka lang ngayon ng katapatan. 20% sa bawat 1,000 times 0.2, and that is 200. Sa bawat 100 times 0.2, 20 pesos yan. Sa bawat 10 piso na dumating sa iyo, times 0.2, 2 pesos yan. Pag sama-samahin mo yan parati, pagdating sa banal na gawain, ay iyong ibigay. Huwag niyong kwentahin base sa natira sa sweldo. Hindi ganon. O sa kung anumang dumating sa iyong pagpapara, kung ano na binayaran mo lahat, pipiso na lang natira. Hindi ganon.
gross ang pinag-uusapan, mga minamahal. Amen? Kung ikaw ay sumasahod, for example, ng 10,000 times 0.2 dun sa 10,000, wag mo munang tanggalin ng kuryente, wag mo munang tanggalin ng kung ano-anong mga babayarin. Amen? Brother, delikado, kulang pa nga yung 10,000, tapos problemahin ko pa. Dapat doon na lang sa malinis. Hindi ganon. Akala ko nananampalataya tayo na makapangyarihan ng Diyos at walang imposible sa Kanya. Ba't ka natatakot? Huwag kang matakot. Mayaman ang ating Ama doon sa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan ipakita mo lang. Claim the promises. Mahal na Panginoon, alam na alam mong kailangan ko itong halagang ito. Pero dahil ako'y naniniwala sa iyong salita, ibibigay ko ng walang takot dahil aking inaasahan ang iyong salita ay totoong salita. At ano pag ginawa mo yan, mga minamahal, malulugod ang mahal na Panginoon. Doon niya bubuksan ang dungawan sa langit. Ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Atin na pong hawakan yung ating may kasampung bahagi at ang ating mahandog. Ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother JR. Amen. Upang ito po
Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At tayo na po ay magising mga minamahal. It's 4:58. Amen. At tayo po ilubos sa pinagpala. Tayo natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin pong minamahal na mga kanal. Ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, brother Juven Ferrer. Mga minamahal sa pagpaliwanag sa kalaga ng pagbigay. Tayo po mga minamahal, manalangin muna. Hallelujah. Dakilang palang Diyos, mabalas sa pangalan mo, Malapayong Sus. Walang hanggang pasalamat, aming pinabubut sa iyo, Malapaynoon. Sa unad na langit, pasalamat na iyong malapaso. Dakila ka sa aming buhay, Malapaynoon, muli sa mag-isang linggo. Narito kami muli pinagkatipon-tipon mo upang sambahin, luwalatiin ka. Pag-usapan ang iyong kabutihan na hindi mo kami pinababayaan, iniiwan. Salamat, Malapaynoon, sa paglangis sa bawat yugto ng balagawain. At narito kami sa pag-aaral ng iyong salita. Bago ang lahat, patawarin mo kami, Malapaynoon, lalo yung balikod, sa gana ng aming sarili. Wala kaming magagawa upang unawain ang iyong salita. Tulungan mo kami, Malapaynoon, bigyan ng kapangyarihan, Malapaynoon. Sa pag-inig ng iyong salita, matugunan ay mga pangilang, ang mga tanong namin, masagutan sa pangitan ng salita, Malapaynoon. Alang-alang sa patuloy mong katapatan sa iyong malapasol, na kami patuloy mong pakinggan, nagkabagan, nagsusumamo kami, kahabagan mo kami, Malapaynoon, na pagpalain. Bigyan mo kami ng concentration, ng focus sa amin, puso, isip, maunawaan kung ano ang iyong mensahe sa umagang ito. Pagpalain mo kami at sinasaway namin, pinapalayas, sinatalian. Ano mang gawa ng kaaway, di mo yung walang pananampalataya sa salita, Malapaynoon. Kawalan ng focus, di mo na ito kasout in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang maminamahal. Amen. At patuloy po natin ipinapabot ang paggalang at pagparangal sa mga taong ginamit ng Malapaynoon para sa ating kaligtasan. Ating po beloved evangelist, Pastor Wildes Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy po natin inaalala at pinapahalagan maminamahal ang kailang mga turo nila isang aral sa bawat isa atin. Mawagpalang umaga na po sa kailang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito sa San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa ating pong kasama, sa iyong pong maminamahal. Isang mawagpalang umaga at syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palapakan po natin minsan ang pang ating Malapaynoon, lahat ng handa na makinig na salita Malapaynoon, magsabi ng Praise the Lord! Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Ating pong maminamahal, ilabas sa ating pong Biblia, ating pong kwaderno at panula upang itala ang mga salita ng ating Malapaynoon maminamahal. Amen. Ating pong basahin dito po sa ating pambungad na talata, dito po sa Hebreo, ang kamatay 12, ang talatay 28. Kindly, amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga taga-Hebreo, Kapitulo 12, ang talata po ay 28. Ganito po nasasabi, kaya't pagkatanggap ng isang kahariang hindi magagalaw, ay magkaroon tayo ng biyayang sa pamamagitan nito ay makapaghahandog tayong may paggalang at katakutan at paglilingkod na nakalulugod sa Diyos. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Alam magsabi ng Praise the Lord. Ipaintulot niyo mga minamahal na muling basahin ang balikod mga minamahal ang talata bilang ating pambungad. Sabi rito sa Hebreo ang kabanatay 12 ang talatay 28. Kaya't pagkatanggap ng isang kahariang hindi magagalaw, ay magkaroon tayo ng biyayang sa pamamagitan nito ay makapaghandog tayong may paggalang at katakutan ng paglilingkod na nakalulugod sa Diyos. Amen. Pamagatan muna natin mga minamahal ating pong pag-aaralan sa umagang ito, living a life worthy of Christ's return. Mga minamahal sa Tagalog, ang pamumuhay na karapat-dapat sa pagbabalik ni Kristo. Sino po ang nakadalo sa ating mga minamahal nung nakaraang Miyerkules? Itaas ang ating kamay mga minamahal. Magsabi ng Praise the Lord. Lahat ng nakatin nung Miyerkules mga minamahal, pumalagpak sa ating Malapaynoon.
At maging mga kapatid natin, mga minamahal, na hindi man sila physically nandito, pero talagang hindi kailanman naglikat, sumubaybay, mga minamahal, makiisa sa atin through online, mga minamahal, o sa Facebook and YouTube. Pagpalain po kayong lubos ng malapay noon. Noong Miyerkules, mga minamahal, ang ating pinag-aralan ay tungkol sa paghanda, mga minamahal, o maging handa sa pagbabalik ng ating Diyos, ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Doon, mga minamahal, ay pinunto, napakalagang pinunto doon, mga minamahal, ang talagang naging buhay ng ating malapastor, assistant pastor, mga minamahal. Ano ang kanilang ginawa, mga minamahal, na talagang masasabi natin na yun ay nagpakita, mga minamahal, na ang paghihintay sa muling pagbalik ng malapay noon ay nangangailangan ng paghahanda at paggawa. Noong Miyerkules, mga minamahal, talagang naroon na ilang beses nating narinig na emphasize sa atin, mga minamahal, ang naging pagpapagal ng ating mga magulang sa malapay noon, sa parito nila, mga minamahal, sa gutom, sa uhaw, mga minamahal, hindi nila alintana ang pagod, mga minamahal, ang pagpabago-bagong panahon, mga minamahal, tag-ulan, tag-init, mga minamahal, para lamang maiatid ang mensahe ng kaligtasan, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, sapagkat yun, mga minamahal, ang nais ng malapay noon upang mapaghanda ang buong sangkatauhan sa pagbabalik ng malapay noon. Ang maghanda para sa pagbalik ng ating malapay noon, mga minamahal, ay kinakailangan ng pagbabalik loob, pagsisisi, palakasin ang ating pananampalataya upang tayo, mga minamahal, ay makatiyak na madatnan ng ating malapay noon. Manatiling matatag, matapat, at handa. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa umagang ito, mga minamahal, magkaroon tayo ng complementary topic related to what we've discussed, mga minamahal, nung Wednesday. Ito, mga minamahal, ay pamumuhay na karapat-dapat sa pagbabalik ni Kristo. Mag-focus tayo, mga minamahal, sa mga bagay na dapat hindi kalilimutan ng mga Kristiyano. At sa mga bagay sa paggawa natin nito, mga minamahal, ma-check natin ang ating mga sarili kung tayo bang, mga minamahal, ay lumalakad ng may paghahanda, naghihintay ng may pagsasagawa sa pagbabalik ng malapay noon. Palakpakan natin ang ating pinakamalapay noon. Mahalagang suriin ng bawat tao, lalo na mga Kristiyano, na kung tayo nga ba, mga minamahal, ay namumuhay sa paraang napaparangalan natin ng Diyos. Ang banal na kasulatan ay nagpapaalala sa atin ng ating mga buhay ay dapat sumasalamin sa pagpapahalaga at sa prinsipyo tungkol sa kaharian ng Diyos. Ang pamumuhay ng karapat-dapat sa pagbabalik ng Panginoon ay hindi nagtatapos sa pakikinig lamang ng salita ng Diyos o sa pagdalo lamang sa tuwing gawain ng Panginoon. Mga minamahal, una na dapat nating alamin at siguraduhin sa ating mga buhay, kung tayo nga ba, mga minamahal, ay namumuhay ng karapat-dapat sa pagbabalik ng Panginoon, ay ang una, mga minamahal, ay ang hangarin na makasunod sa kabanalan. Tanungin natin ang ating mga sarili sa oras na ito, mga minamahal, tayo pa ba ay nasa kabanalan? Ating basahin, mga minamahal, dito sa unang Pedro, ang kabanatay 1, ang talatay 15 hanggang 16. Amen. Praise the Lord. Dito po sa unang sulat ni Pedro, ang kabanata po yung 1, at ang talata po ay 15 hanggang 16. Ito pong sinasabi, ngunit yamang banal ang sa inyo'y tumawag, ay mangagpakabanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Sapagkat nasusulat, kayo'y mangagpakabanal sapagkat ako'y banal. Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. God bless sa pagkabasa ng Panginoon. Upang mamuhay na karapat-dapat sa pagbabalik ni Kristo, dapat nating hangarin ang kabanalan. Pag sinabing kabanalan, mga minamahal, ito yung pag-iwas sa
paggawa ng kasalanan. Kung dati-rati tayo ay alipin ng kasalanan, sa hangarin ng kabanalan o paghangad ng may kabanalan, tayo ay nagpapaalipin sa katuwiran. Ang mga Kristiyano, laging natutuwa pag pinag-usapan ng salita ng Panginoon. Ang Kristiyano, mga minamahal, nagpapasalamat kapag sila ay natutuwid. Bagamat sa umpisa, medyo sabi nga, tao lang, nasasaktan, pero at the end, mga minamahal, natututong magpasalamat sa Panginoon. Bakit? Dahil ang hangarin ay patungkol sa kabanalan. Pag sinabing kabanalan, mga minamahal, sa salita, ang lumalabas sa ating bibig, mga minamahal, ay patungkol, mga minamahal, sa mga salitang nagbibigay ng pag-asa sa mga taong makapakikinig sa atin. Sa tuwing binubukan natin ang ating mga labi, ang Diyos ang napapupurihan, ang sentro ng usapan. Ang kabanalan, mga minamahal, sa gawa, kung saan nakikita ito ng tao, mga minamahal, sa ating panlabas o sa ating physical na buhay, mga minamahal, patungkol na dito ang pagsuot ng may kabanalan. Sabi nga, mga minamahal, hindi maaring sa puso lang natin ay pure ang ating heart, mga minamahal, malinis, subalit, dalisa ang ating puso, subalit, hindi naman makita sa simpleng gawa. Kaya nga sa atin, mga minamahal, dito sa Jesus Miracle Crusade, tinuruan tayo, mga minamahal, ng magsuot ng may kabanalan. Sapagkat, mga minamahal, hindi pa man natin ibinubuka ang ating labi, malayo man tayo, mga minamahal, hindi pa man natin makausap ang mga sanlibutan, ang mga tao sa labas, sa malayuan pa lang, malalaman nila, ma-identify na nila na tayo, mga minamahal, ay tinawag ng Panginoon dahil may mensaheng Panginoon na maaring maibahagi natin ang kabutihan ng Panginoon sa mga taong ito, mga minamahal. Palapakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Sa bagay na ito, mga minamahal, tayo ay nakikita at masasabing iba pagdating, mga minamahal, sa sanlibutan pag tayo ay maisama. Pag tayo ay magkasama, kahalubilo natin ang mga sanlibutan, panlabas, mga minamahal, daway tayo, mga minamahal, na magsuot, daway tayo kumilos, mga minamahal, nakikita doon ang kabanalan, mga minamahal. Dahil yun naman ang nais ng Panginoon. Sabi ng ating binasa, tandaan natin na kailanman, mga minamahal, hindi natin makikita ang mukha ng Panginoon. Hindi tayo matatanggap sa kalangitan, mga minamahal, kung dito pa lang sa lupa, hindi natin ma-practice, mga minamahal, ang kabanalan. Kabanalan sa pananalita, kaya nga ilang beses tayong ni-remind dito, hindi maganda ang pagsasalita o pagmumura, mga minamahal. Hindi magandang ekspresyon, mga minamahal, ang pagmumura o masambit kapag tayo ay nagulat, kapag tayo ay natakot, kapag tayo ay muntikang madisgrasya. Amen? At sa atin, itinuro ang kabanalan, ang pagsigaw ng Hallelujah! Praise the Lord! In Jesus' name! Napapurihan mo ng Panginoon, nagkapagbabanggit ka pa ng mga salitang makapangyarihan at panlangit. Palapakan natin ang ating Panginoon. Yan, mga minamahal, ang itinuro sa atin dito. Na yan ay mga bagay na hindi pala dapat natin kalimutan dahil pag isinagawa pala natin, mga minamahal, yun yung unang bagay na tayo talaga, mga minamahal, ay namumuhay ng karapat-dapat sa muling pagbabalik ng Panginoon. Maging sa ating isip, dapat may kabanalan. Pag sinabing sa isip may kabanalan, hindi negatibo ang laging laman ng ating isipan. Amen? Ang diablo, walang ibang ginawa kundi bigyan tayo negatibong pananaw sa buhay, negatibong komentaryo. Pero dahil sa kabutihan ng Panginoon, dahil sa salita ng Panginoon, dahil sa mga taong ginagamit ng Panginoon nangungusap sa atin, doon napapalitan ang mga maling haka-haka sa buhay, napapalitan ng mga salita ng Panginoon na nagbibigay ng pag-asa, na nagtuturo sa ating magtiwala, at sa bagay na yan, mga minamahal, masabi natin, doon nag-umpisa ang kabanalan sa ating pag-iisip. Dahil yun ang nais ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon, isang tagpo, sabi ng Panginoon, kung noon, ang batas,
na ibinigay kay Moses ay kapag ikaw ay mangalunya o gumawa ng isang bagay na hindi maganda, ay ito'y kasalanan. Pero ngayon pa lang sa iyong isip, kapag ikaw mag-isip ng hindi maganda, yan ay kasalanan na agad. Kaya doon pinupunto mo minamahal ang kabanalan sa salita, sa gawa, at sa isip mo minamahal. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kapag yan ay nagagawa natin, na-maintain natin mga minamahal, ibig sabihin mga minamahal, meron na tayong isang na ipamumuhay na talaga masabi natin handa tayo sa pagbabalik ng Panginoon. Pangalawa mga minamahal, ay ito mga minamahal yung pagkakaroon ng pagmamahal at passion sa ating kapwa. Basahin natin dito sa Marcos, ito ang pangalawang mga minamahal na kailangan nating ipamuhay na nagpapakita ng karapat-dapat talaga mga minamahal na paghintay o may pakinabang mga minamahal sa muling pagbalik ng Panginoon. Dito sa Marcos, ang kabanatay 12, ang talatay 31, ating pong basahin. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Marcos, Kapitulo 12, ang talata po ay 31. Ganito mo nasasabi, ang pangalawa ay ito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Walang ibang utos na hihigit sa mga ito. Amen. Palagpakan natin ang ating Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Sabi rito, mga minamahal sa Marcos 12, ang talatay 31, ang pangalawa ay ito, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Walang ibang utos na higit sa mga ito. Nung tayo'y nag-aaral, walang ibang ipinakilala sa atin sa history, mga minamahal, social study, tsaka sa studies, mga minamahal, social science, tsaka sa values, tungkol sa golden rule, mga minamahal, ni Confucius, mga minamahal, amen? Na kung saan, mga minamahal, huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin nila sa iyo. Amen? At yun ay maganda talaga naman. Napakaganda, mga minamahal lang tour, kaya nga ito'y tinaguri ang gintong panuntunan, mga minamahal, golden rule. So bali, alam niyo mga minamahal, mas napakalinaw, simple, tiyak ang sinabi ng Panginoon. Sa Biblia, hindi ito golden rule, mga minamahal. Divine rule ito, mga minamahal. Ang sabi ng Panginoon, gawin mo sa iba ang ibig mong gawin nila sa iyo. So what's the difference, mga minamahal, doon sa rule ni Confucius, na huwag mong gawin sa ibang ayaw mong gawin nila sa iyo, doon sa divine rule ng Panginoon na gawin mo sa iba ang ibig mong gawin nila sa iyo. Ano sa inyo palagay, mga minamahal? Mayroon ba talagang pagkakaiba o wala naman? Pinaganda lang ang pagsalita. Sa totoo lang, mga minamahal, mayroong pagkakaiba. Ang pagkakaiba, mga minamahal, kung susuriin natin ang konseptong ito, na bagamat naghatid, mga minamahal, ng pagkapareho, pero merong sila pa rin pinagkaiba. Sapagkat, mga minamahal, sa golden rule, mga minamahal, ang pinupunto rito, mga minamahal, ay yung mga bagay na negatibo ang siyang hindi mo dapat gawin. Ang dapat mong iwasan. So, paano kapag wala namang mga negatibong dapat mong gawin at iwasan? Ano lang ang iyong gagawin? Subalit sa divine rule, mga minamahal, napakasimple. Direct to the point, mga minamahal, malinaw at nagpapakita ng positibong paggawa. Na kung anumang bagay ng ibig mong gawin nila sa iyo, ay siyang gagawin mo. Wala naman sigurong tao, mga minamahal, na naghangad ng gusto niyang gawin sa kanya na ito ay masama. Lahat ng naniniwala na lahat na may tao kahit iisa na yung gusto niya na gawin sa kanya ng kapwa niya ay masama pala. Meron po bang ganun, mga minamahal? Subalit alam niyo, sa totoo lang, halos lahat ng tao, bawat individual, ang gusto niyang gawin sa kanya ng kapwa ay magagandang bagay. Kaya ang sabi ng Panginoon, gawin mo sa iyong kapwa ang gusto mong gawin nila sa iyo. Ibig sabihin, mga positibong bagay, magagandang bagay, kapaki-pakinabang na bagay, palagpakan natin ang ating Panginoon. So that's the difference, mga minamahal. Doon napakalinaw ang pinunto ng Panginoon. Ano-ano ba ito, mga minamahal, na nagpapakita ng pagmamahal at passion sa ating kapwa pag ginawa natin? Una, pagtulong sa nangangailangan. Naranasan ba nating tulungan ang ating kapwa? Mga taong wala pang pananampalataya sa Panginoon,
Lalo na ang ating mga kapatiran, ating mga mahal sa buhay, walang-wala sila mga minamahal. Sa ating buhay na ito, hindi natin may kakaila ang pangailangan ng tao, hindi nawawala financially, materially, pagkain mga minamahal. Kapag ka mga minamahal, may Kristyano na lumapit sa atin mga minamahal at alam nating hindi ito nagkukunwari, amen? At alam nating walang-wala, at tayo mga minamahal ay talagang nandoon mga minamahal na tayo ginamit ng Panginoon upang maging pagpapala sa kapatid na ito mga minamahal, sa taong ito, doon natin nagagawa mga minamahal itong pangalawang bagay na ito mga minamahal na nagkakaroon tayo ng pagmamahal at passion sa ating kapwa, na sila mga minamahal ay tulungan sa oras na sila nangangailangan. May mga kapatiran tayo, kahit sasakyan nila, pa-personal, willing sila magpasakay sa mga kapatiran, lalo pagdalo sa gawain ng Panginoon. Ipagamit sa gawain ng Panginoon. Patungo sa mga, of course, spiritual, mga minamahal na gawain. May mga kapatid tayo, mga minamahal, na nandoon mga minamahal, hindi nagdadamot. Kapag sila mga minamahal ay talagang merong mga minamahal, sila ay tumutulong financially, materially mga minamahal. Yung iba, ipinapagamit, ipinapahiram, at ang pinakamagandang itinutulong ng ating kapwa, ng ating kapatiran mga minamahal sa atin, yung paglalaan ng oras sa bawat isa sa atin. Yan ay hindi kailanman matutumbasan ng salapi, ang paglalaan ng oras. May problema ka, gusto mo ng kausap? Kahit busy yung kapatid natin yan, paglalaanan ka ng oras upang ipaliwanag sa iyo kung ano ang nais ng Panginoon, kung bakit mo dinaranas ang bagay na meron ka ngayon at bakit mo pinagdadaanan. Ang ating pastor, assistant pastor, sa tingin ba natin mga minamahal, hindi sila naglaan ng sapat na oras sa bawat isa atin? Ano sa inyo palagay mga minamahal? Hindi ba sila naglaan ng sapat na oras? Sa totoo lang, meron man tayong concerns, may concerns man tayo, may tanong man tayo, makausap man natin sila o hindi, lagi silang naglala ng oras. Ano ang kanilang ginagawa? Iniluluhod nila. Ipinapakiusap tayo sa Diyos. Itinataas tayo sa Panginoon na anuman ang ating pinagdaraanan, anuman ang katanungan natin, tayo ay maabot at tugunan ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kaya nga lagi mga minamahal kapag close yung announcement na, sa magnais magpa-counsel, lumapit lamang po kayo sa ating at Divine, at ating pong beloved Gabuboy. Dahil yung bagay na yan, na itinuro ng Pastor, yan yung una, pagtulong sa nangangailangang maliwanagan sa mga bagay na dapat. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Pangalawa, pagpapakita ng paggalang o respeto. Meron, nako-cultivate natin ang love and passion kapag naipapakita natin ang paggalang at pagrespeto sa ating kapwa, sa ating kapatiran, sa ating mamagulang, sa ating mamahal sa buhay. Amen? Dito, sa gawain ng Jesus Mayor Crusade, itinuro din sa atin ang paggalang. Amen? Tinuro sa atin na igalang natin ang mga nagpapagal sa ating mga kaluluwa. Ang ating pastor, unang-una, glory to God lang, mga minamahal, sa ating pastor, assistant pastor. Sa mga baguhan natin, sa mga Facebook and YouTube viewers, wala kaming itinataas dito, hindi namin itinataas sa aming pastor, hindi siya ang aming Diyos, pero pagsaliksikin nyo ang naging buhay at pinagdaanan ginawa ng aming pastor na siyang founder ng gawain na ito, doon nyo makilala na ang lahat ng kanilang ginawa ay para sa Diyos at pagmamahal sa sangkatauhan. Kaya doon, ngayon kami natuto na igalang at respetuhin sila sapagkat ang bagay na ginawa nila, kailanman hindi namin kayang gawin. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Binibigyan natin ang respeto at paggalang, mga minamahal, dahil nga sa tao na yan, mga minamahal, na maaring may naabot siya, may natapos siya na hindi naman natin kayang abutin at magawa. Meron siyang mga karanasan, maraming karanasan, na hindi din naman natin kayang danasin lahat. Amen? At higit sa lahat, kahit pa man mayroon o wala siyang natapos o nadanas man, pero itong paggalang na ito, na ibibigay dahil nakikita natin, mga minamahal,
na tayo, bagamat hindi karapat-dapat, ni wala man lang kukumpara sa kanila, pero silang unang pakita ng paggalang at pagrespeto sa atin. Pinakikinggan nila ang ating hinanaing, ang ating sitwasyon. Amen? Sinusubukang unawain. Yan ay pagpapakita ng respeto at paggalang. Yung ating pag-share ng ating mga nararamdaman, na mga ideya natin kapag kanilang pakinggan, naman kapag kanilang tanggapin, bago sila magbigay ng kanilang hatol o ng advice, yan ay pagpapakita ng respeto. Dahil kapag hindi mo pa maibukang yung labi sa taong kausap mo at sinasabi mo kung ano yung concern mo at sinunggaban ka na ng galit o ng paghatol, yan ay walang respeto, walang paggalang. Amen? Pero sa atin dito, tinuruan tayo kung paano matutong gumalang, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Tinuruan tayo din kung paano matutong gumalang sa ating mga magulang. Kaya nga tayo dito, mga minamahal, dinidisiplina sa bagay na yan, mga minamahal. Pangatlo, mga minamahal, makultivate natin, masabing meron nga tayong love and passion kapag tayo ay mapagpasensya at mapag-unawa. Pag sinabing mapagpasensya at mapag-unawa, may long temperance tayo, mga minamahal, at sinusubukan nating ilagay ang ating sarili sa kalagayan ng taong iyan. Kaya natututo tayong magpasensya. Natututunan nating unawain ang kanyang kalagayan dahil sinusubukan natin ating sarili. Paano kaya kung tayo rin ang nandoon sa kanyang kalagayan? Tayo ang dumaranas ng pagsubok, ng kahirapan, ng pag-uusig, ng karamdaman. Amen? Kapag ating natutunang gawin ang bagay na yan, mga minamahal, nakahahanda tayo o inihanda natin ang ating sarili ng may pakinabang sa muling pagbabalik ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Pang-apat, under itong love and passion. Pang-apat, tapat at totoo sa pakikitungo sa iba. Pag sinabing mayroon kang katapatan at pagiging totoo kapag kaharap mo ang iyong kapwa, hindi lamang kapag kaharap, pagtalikod, kung ano ang iyong sinabing salita, dapat kahit wala na siya, yun at yun pa rin ang iyong salita na hindi magbabago. Kung ano ang iyong pinakita, sana pagtalikod niya, yun pa rin at hindi magbabago. Amen? Yan ay pagpapakita, mga minamahal, ng tapat at totoo. Sabihin ang totoo kahit masakit. Yun ay napakaganda, mga minamahal. Kapag sinabing tapat at totoo kang nakikitungo sa iba, kapag meron kang pag-ibig at passion sa kapwang yan, sa tao sa kapatiran natin, sinasabi natin yung totoo at nais ng Panginoon kahit alam nating masasaktan ang ating kapatid na ito. Dahil yun ang sabi ng Biblia. Amen? Ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Masakit man, pero mas maganda yun kaysa sa merong umiibig sa atin ng palihim. Amen? Pero tayo mapabayaang mapahamak. Kaya nakita niyo, mga minamahal, kung gaano tayo talaga pinagpala ng mga Panginoon na sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, napapractice na pala natin ang mga bagay na yan, itinuturo na pala natin, subalit hindi pa natin alam na yun yung mga bagay pala na kapag ginawa natin, yun yung ating pinag-aral ng Miyerkules. Yun yung mga pamumuhay ginagawa natin na masabi natin kapaki-pakinabang upang tayo ay madatnan ng Panginoon, masabing nandoon sa kalooban at pagsunod sa nais ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal. Panglima, pagpapatawad at pagbibigay ng second chance. Kapag meron tayong love and passion sa ating kapwa, hindi natin sinasarado ang pintuan ng pagpapatawad at pagbibigay ng muling pagkakataon. Ano ang sabi ng Panginoon? Nung may nagtanong na apostol, mga minamahal, magkailang beses ko bang dapat patawarin, mahal Panginoon, ang aking kapatid na nagkasala sa akin? Ang sabi ng mahal Panginoon? Ano sabi ng mahal Panginoon? Ilan po mga minamahal? 7 times 7? Ilan mga minamahal? 40? 7 times 7? 49 times 7 pang sabi ng mahal Panginoon. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, kapag ang Kristiyano, ang tao, natutong magpatawad sa sino mang kapwa niya ang nakagawa sa kanya ng pagkamali at hindi maganda, doon natin na ipapakita
na ang Espiritu ng Diyos, ang kanyang salita, hindi lang hanggang sa pakinig, kundi na ilalapat natin sa ating buhay dahil ang Diyos nagpapatawad sa ating mga kasalanan. Sino pa kaya tayo hindi magpatawad, mga minamahal? Palapakan natin ang ating mga Panginoon. Alam, magsabi ng praise the Lord! Panghuli, pakikiramay at pakikisimpatya. Kapag ang Kristiyano natutong makiramay at makisimpatya sa nararamdaman at kalagayan ng kanyang kapatid, ng kapwa, sino man sa labas, yan ay pagpapakita, mga minamahal, na nais sa buhay natin ang nais ng Panginoon para sa kanyang muli babalik. Dito sa gawain ng Jesus Crusade, nakikita ba natin yung pakikiramay sa bawat isa? Subukan yung alalahanin kung may mga nagdaang mga araw, mga minamahal, na tayo ay in-encourage, mga minamahal, na makiisa, makidalamhati, makirami, makisimpatya. Meron po ba, mga minamahal? Mayroon, mga minamahal. Mga kapatiran natin, mga minamahal, na sa halip na magpahinga na lang, anong ginagawa nila? Sabang ng Panginoon. Tumutungo sila doon sa ating mga kapatid na sila po, mga minamahal, ay nasa kalungkutan, kalumbayan dahil nawalan naman sa buhay. Nandun sila, mga minamahal, upang makidalamhati. Amen? Na kung saan, mga minamahal, talagang walang ibang nag-comfort at nagpapalakas kundi ang salita ng Panginoon. Wala tayong ibang dala, mga minamahal, kundi ang salita ng Panginoon nagbibigay ng pag-asa at siyang nagsasabi sa ating, mga minamahal, na ang Panginoon merong plano sa ating buhay. Maganda ang plano ng Panginoon. Dahil kung hindi natin yan natutunan dito, mga minamahal, sa gawain ng Jesus Crusade, mga minamahal, ay ano ang bala natin? Paano tayo makidalamhati? Paano tayo makilamay? Yung ba yung dati noon na ginagawa natin, na kapag may umiyak, iyak ka na rin? Amen? Na kapag may lumundag, lulundag na rin tayo. At kapag may nasiyahan, hindi lang ganun sa simpleng bagay na ipapakita ang pakikiisa o pakikiramay, mga minamahal. Amen? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Ang tunay na pakikiramay, mga minamahal, walang ibang tunay nagpapalakas sa atin sa panahon ng kabiguan, sa panahon ng kadalamatian, kalungkutan, kalumbayan, tila pagkakawalan ng pag-asa, kundi yung ating kapatid na ang bukang bibig niya tungkol sa salita ng Panginoon. Walang ibang sinner kundi yung karanasan ng ating mga kapatid na nung naranasan din nila yan, pero ang ginawa nila nagpatuloy, pinangawakan ang pangako salita ng Panginoon. At the end, mga minamahal, ang nangyari? Nakangiti pa rin sila, nakataas ang kanilang kamay at sabi nila, salamat! Hindi ako pinabayaan ng Panginoon. Yun ang nagpapalakas sa atin, mga minamahal. Pangatlo, mga minamahal, ulitin natin, mga minamahal, unang bagay na dapat huwag natin kalimutan ay ang kabanalan. Sa isip, sa gawa, at sa salita. Pangalawa, ang pagkaroon ng tunay na pagmamahal at passion sa ating kapwa. Anim lahat yun, mga minamahal, pagtulong sa nangangailangan, pagpapakita ng paggalang, pagpasensya, pag-unawa, tapat at totoo sa pagkito sa iba, pagpapatawad, at pang-anim ay pakikiramay. Itong pangatlo, mga minamahal, ay pagpapanatili ng regular, mga minamahal, na pagkipag-usap sa Diyos. Ating basahin dito sa unang Tesalonica, ang kabanata 5, ang talatay 16 hanggang 18. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Tesalonica, kabanata po ay 5 at ang talata po ay 16 hanggang 18, ito pong sinasabi, "Mangagalak kayong lagi, magsipanalangin kayong walang patid. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo." Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. Malapit na po tayong magtapos, mga minamahal. Ilan na lamang po itong mga minamahal. Dito, mga minamahal, maintain a strong prayer life. Pero sa totoo lang, kung sa Biblia, mga minamahal, napakaganda talaga yung wisdom binigay sa ating malapastor, mga minamahal, na inaituro sa atin. Basahin po muna natin ulit, mga minamahal, dito sa unang Tesalonica, kabanata 5, 16 hanggang 18. Sabi dito, "Mga galak kayong lagi, magsipanalangin kayong walang patid, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo." Amen? Sa iba, mga minamahal, prayer lang ang mayroon. Panalangin lang. Pero dito sa atin, hindi doon nagtapos sa panalangin lang. Upang mapaigting natin, mapatibay natin yung ating relasyon sa Panginoon. Kundi, mga minamahal, ang wisdom na itinuro sa ating malpastor and assistant pastor
ay lakipan ng pagpupuri at pag-aayuno. Dahil yun yung sinabi ng ating binasa. Paano mo maipakita ang iyong kagalakan? Paano maipasalamatan ng Panginoon kung, amen, kung nakafocus lang sa prayer, mga minamahal, na malumanay, masisinang pakipag-usap. Kaya nga sabi sa atin dito, kapag tayo ay nagpupuri, nakakapanalangin na rin tayo. Dahil habang nagpupuri tayo, kinakausap natin, pinapasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag tayo nanalangin, see to it na meron tayong pagpapasalamat. At yung ating mga kapatid, mas matindi pa dahil sila ay naglalaan ng pag-aayuno. Kaya kapag yung tatlong bagay na yan, mga minamahal, na tanging sa gawain ng Jesus Crusade, mga minamahal, talagang naituro sa atin, sabi, naalala ko ang sabi ng ating Ate Les, mga minamahal, sabi, itong tatlong ito, mga minamahal, ng pag-ayuno, panalangin at pupuri, ito yung isang pundasyon, mga minamahal, ng gawain ng Jesus Crusade, kung bakit hanggang ngayon, sabag ng malapay noon, matatag pa rin. Amen? Mga Kristiyano, matatag pa rin. Kahit binabagyo ng pagsubok. Bakit? Hindi kasi nakalimutan yung tatlong mahalagang bagay na ito na dapat gawin. Mag-ayuno, amen? Manalangin, at magpuri. Bakit? Yun ang sinabi ng Biblia, mga minamahal. Kahit anong nararamdaman natin sa oras na ito, katugumpayan man o kabiguan, kasaganaan man o kasalatan, pero pag ibuka mo ang iyong labi, makipag-usap ka sa Diyos, ipagpasalamat mo, nabuhay ka pa rin, malakas pa rin tayo, mayroon pa rin bukas na maaring doon tayo pagpalain sa bagay na yan. Hindi natin namamalayan na ipapumuhay na pala natin yung bagay na kapakipakinabang upang kapag muling bumalik ang malapay noon, maratnan tayo, mga minamahal, na nasa kalooban ng ating malapay noon. Palapakan natin ang ating Diyos sa buhay. At magsabi ng praise the Lord! Napakahalaga ng panalangin, pag-ayuno at pagpupuri, sapagkat sa bagay na ito, mga minamahal, dito tayo, ito yung moment, mga minamahal, na humingi tayo ng gabay, ng patnubay, ng lakas at karagdagang karunungan mula sa ating malapay noon upang talagang ating tayo makapagpatuloy pa sa spiritual na lakbayin sa mundong ito, mga minamahal. Amen? Ang ating malapastor, mga minamahal, maging yung mga ibang, yung ating mga beloved children, pastoral workers natin, ating mga kapatid, ang malapastor, mga minamahal, imagine, puri, araw-gabi, madaling araw magpuri ang malapastor. Pag nakatulog, mga minamahal, anong ginagawa ng malapastor? Sinasadyang magpagagat sa lamok upang magising, mga minamahal, at muling mapapurihan, makipag-usap sa malapay noon. Amen? Mga minamahal, yan ay nagpapakita, mga minamahal, ng malagang mensahe ng pagpagagat tayo ng lamok, sa totoo lang ngayong tag-ulan, pag makagat ka ng lamok, mga minamahal, matsamban natin ay may daladalang virus yan, mga minamahal, paano pag madengge tayo, mamatay tayo, mga minamahal, mataypok tayo, mga minamahal, pero ang malapastor, ginamit yung ganyang kataga, sabi ng mga nag-describe sa malapastor, ang malapastor, araw-gabi nagpuri, pag yan ay makaidlip, sinasadyang magpagagat sa lamok para magising mo puri muli. Ano ang nice indicate o i-emphasize, mga minamahal, sa ganong sitwasyon? Ibig sabihin, tinuruan tayo na kapag tayo ay buong puso na nagpapahalaga sa oras na makipag-usap sa mga Panginoon, masunod ka ng Panginoon, hindi mo alintana kahit kamatayan, susuungin mo, masunod mo lang kalooban ng mga Panginoon. Palapakan natin ang ating mga Panginoon. Yan ang natutunan natin sa tao ng Diyos na ginamit para sa atin hanggang sa beloved children nila, sa mga pastoral workers, sa ating mga kapatiran. Amen? At mga minamahal, dito mga minamahal sa ating basahin, dito mga minamahal sa Lucas, ang kabanatay 12, ang talatay 35 hanggang 36. Amen? Last two verses na lamang po ito, mga minamahal, ating pong basahin. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 12, ang talata po ay 35 hanggang 36. Ganito po nasasabi, bigkisan ninyo ang inyong mga baywang at paningasin ninyo ang inyong mga ilawan at magsitulad kayo sa mga taong nangaghihintay sa kanilang Panginoon kung siya'y bumalik naggaling sa kasalanan upang kung siya'y dumating at tumuktok pagdakay mabuksan nila siya. Palakpakan natin ang ating malapay noon at magsabi ng praise the Lord. Itong pang-apat, mga minamahal, na dapat nating ipamuhay, mga minamahal, habang naghihintay sa pagbalik ng malapay noon, sabi rito, maging mapagmatyag at handa. Be vigilant, mga minamahal, and talagang ready tayo.
ito mga minamahal ay nangangahulugan na may pakialam tayo o aware tayo sa mga palatandaan na nangyayari sa mundong ginagalawan. Amen? Sino dito mga minamahal mahilig gumamit ng social media app? Facebook. Sino po sa atin mahilig gumamit ng social media app na Facebook mga minamahal? Ako, 30% mga minamahal, out of 100, ibig sabihin, bihira ko magamit. More on Messenger ako mga minamahal at YouTube mga minamahal. Sino sa ating mga minamahal ang mahilig naman sa YouTube mga minamahal? Mga minamahal, alam nyo mga minamahal, kapag tayo mahilig sa Facebook, sa TV, makinig, manood, o sa YouTube, kapag yung ating style mga minamahal, o reaction natin pag nag-scroll down tayo mga minamahal, tapos may nakita tayo na balita, may nasagasaan, merong nagpatayan, nagbarilan, mayroong alingaw-ngaw ng conflict o digmaan sa bawat bansa. At ang reaksyon natin ay, sige lang, scroll down again until I find my ano. Mapansin nyo mga minamahal, ang reaksyon natin, ibig sabihin, wala tayong pakialam. Ini-ignore natin mga minamahal yung mga kaganapan sa mundong ito na may mahalagang mensahe na nababati sa salita ng mga Panginoon. Dahil mga minamahal, itong mga balitang itong mga minamahal na maaari ipalabas sa TV, mga minamahal sa radyo, iparinig, o sa YouTube, sa Facebook, mga minamahal, ito ay pagtuklas sa palatandaan sa malapit na pagbabalik ng mga Panginoon. Kapag meron tayong pakialam, pinapahalagaan natin mga minamahal, hindi natin ini-skip yung content ng mga bagay at kaganapang nangyari mga minamahal, ibig sabihin, nagiging mapagmatsyag tayo at handa tayo. Bakit? Ano ba ang epekto niyan kapag ginagawa natin ang pagpapahalaga? Ibig sabihin mga minamahal, naiiwasan natin ang lalong magkamali at hindi mapalugdan ng mga Panginoon. Bakit? Sa pamamagitan natin na panood, ayaw natin masangkot tayo at mapabilang sa mga napugutan ng ulo. Amen? Dahil sa timan, alam niyo nangyari nung nakarang taong mga minamahal sa Palestine mga minamahal at saka sa Israel mga minamahal, na kung sa yung mga bata, yung mga sanggol, pinugutan ng ulo. Damay sila. Ngayon, pag napanood natin yan, at dahil sa masasabi natin, ito na ata yung sinabi sa aklat ni Timoteo, mga minamahal, na darating ang araw, ang masamang panahon, na talagang ganito na ang magiging mangyayari sa libutan, na parang patayin ang kapwa na parang hayop lang. Ibig sabihin, matututo tayong lalong mag-ingat. Lalo tayo, mga minamahal, magpapakainit at susunod sa kalooban ng mga Panginoon. Kaya inulit natin, mga minamahal, ang pagiging mapagmatsyag at handa, ibig sabihin, huwag natin i-ignore kung ano ang nangyayari at kaganapan sa ating paligid. Amen? Dapat nating lalong pagtuunan, mga minamahal, upang malaman natin kung ito na ba, tayo ba mga minamahal, ay kinakailangan pang lalong maghanda, magsikap, upang maratnan tayo sa pagbabalik ng Malapaynoon na nandun sa kainitan sa Kanya. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. At huli na po, last verse mga minamahal, dito sa Mateo, ang kabanata 28, ang talata 19 hanggang 20. Amen. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata 28, at ang talata 19 hanggang 20, ito pong sinasabi, dahil dito, magsiyaon nga kayo, at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iutos ko sa inyo, at narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Pang-lima, mga minamahal, na dapat nating ipamuhay ng habang naghihintay sa pagwaling Malapaynoon ay ang pagbabahagi ng mabuting balita. Amen? Kaya sabi ko nga, mga minamahal, kanina mga minamahal, ano ang saysay ng pagkinisalita ng Malapaynoon? Ano ang saysay ng kabisado natin na lahat ng patutuo, ng bawat nagpapatutuo, kung hindi rin din pala natin ma-share sa ibang mga minamahal, mawalan din ng saysay. Sapagkat ang sabi sa huli, mga minamahal, kinakailangan natin gawin at ipamuhay habang naghihintay sa pabalik ng Malapaynoon, ay ipagpatuloy ang pagbabahagi ng ibang kaligtasan. Dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, may evangelism dito, mga minamahal, amen? Regular, Wednesday, Friday, and Sunday. Amen? Sa pangalagawa yung Malapaynoon. Pag-evangelize po mo minamahal, ay talaga grabe. Regular po mo minamahal. Sa labas naman, may mga missions din tayo mo minamahal. Amen? Tulad ng krusada. Amen? Ng Bible study mo minamahal, ng funeral service mga minamahal. Mission po yun mga minamahal. Krusada kung saan naibabahagi natin
ang ibang kaligtasan. Ano pa? Yung pangatlo, mga minamahal, yung everyday, mga minamahal, na conversation natin. Amen? Kahit walang nag-remind sa atin, pero pag may nakausap mo yung nagtitinda o nagbebenta mo sa palengke, maibabahagi natin kabutihan ng mga Panginoon. Kaya masabi natin kung gaano iniibig ng mga Panginoon, sa bagay na yan, mga minamahal, nagagawa pala natin yung panglima, ang pagbabahagi ng mabuting balita. Kapag nagawa natin ang limang ito, mga minamahal, ulitin natin, una, ang kabanalan, paghangad sa kabanalan. Pangalawa ay pagkaroon ng love and passion sa ating kapwa. Pangatlong, mga minamahal, ay pag-maintain o pagpanatili ng magandang relasyon sa mga Panginoon sa pamagitan ng panalangin, pag-ayuno, pag-upuri. Pang-apat, mga minamahal, maging mapagmatyag at handa. Amen? Aware tayo, may pakialam tayo sa kaganapan sa nangyari sa ating mundong ginagalawan. At panglima, ibinabahagi natin ang mabuting balita ng kaligtasan. Kapag nagagawa natin ang limang ito, mga minamahal, yun yung sinabi, we are living a life, di ba? Worthy of Christ's return. Palakpakan natin ang ating Panginoon. At dito po, mga minamahal, nagtatapos ang paghindig ng salita ng ating Panginoon. Amen. The end is near. Everybody must prepare. Now the end is near for everything. Jesus is coming to get all the saints, and now is the time to prepare. Watch and pray that you may enter not into temptation. And he said, watch and pray, for no one knows the hour. That you may enter not into temptation.
minamahal, na magising tayo sa ating pagkakatulog. Oras na upang tayo po'y maghanda, mga minamahal. Maghanda ang bawat isa sa pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Anytime now, mga minamahal, anumang oras, magbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Handa ba tayo sa pagharap sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal? Iwaksin na po natin lahat ng ating masasamang gawa, mga minamahal. Lahat ng hindi nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alisin na po natin sa ating mga sistema, mga minamahal. Magtumulin tayo, mga minamahal, sa gantimpala na nasa ating harapan. Na ang gantimpalang ito walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Huwag nating isipin, mga minamahal, kung anong panahon, may bagyo man, wala, may kahirapan, kalungkutan, lahat ng iyan, mga minamahal, lahat ng mga iyan, mapaparang kasabay ng mundong ito, mga minamahal. Ang mundong ito, mga minamahal, hallelujah, lahat na nagagandahang gusali, lahat ng mga mamahaling mga tahanan, kotse, mga minamahal, lahat ng ito'y mapupugnaw, sapagkat ito'y magiging dagat-dagatang apoy, sapagkat bababa ang bagong langit at ang lupa, ang tahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito tayo sama-samang titira, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, papawiin ng mahal na Pinoon lahat ng ating kalungkutan. Papahirin ng mahal na Pinoon ang ating mga luha sa ating mga mata. Wala nang iyakan, wala nang kalungkutan, puro kagalakan na po, mga minamahal. Huwag tayong magmabilis, mga minamahal, hallelujah, sa pagtatrabaho, mga minamahal. Sa takbo ng sanlibutan, huwag po tayong makisabay sa agos ng sanlibutan, mga minamahal. Na kung ang sanlibutan, mga minamahal, nag-aalala sila kung ano ang kakanin nila sa araw ng bukas, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, pagtaas lamang natin ang ating kamay, sabihin lamang natin, ibulong lamang natin kung ano yung ating nasa damdaming kalooban, kung ano yung ating mga pangailangan. Basta't ginagawa natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, inuunan natin lahat ng kanyang katwiran, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, lahat ng mga bagay idaragdag ng mahal na Panginoon. Pupunan ng mahal na Panginoon lahat ng ating pangangailangan. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, minamahal mga beloved viewers, tanggapin po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Kailangan natin ng kaligtasan. Aanhin natin ang kayamanan ng sanlibutan. Kung wala naman sa atin si Kristo, baliwala lahat, mga minamahal. Aanhin naman natin, mga minamahal, ang mga bagay sa sanlibutan na ang dulot nito ay pansamantalang kagalakan, kaligayahan. Hindi mapapantayan ang ibibigay ng mahal na Panginoon na kagalakan na habang buhay sa piling ng mahal na Panginoon. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Panginoon bilang siya po ay nag-iisang Diyos. Bumaba sa lupa, nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay pagsisisi, makadiyos na pagsisisi. Talikuran po natin lahat ng ating nagawang kasalanan, mga minamahal. Mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, na hindi natin muli pang babalikan, mga minamahal. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon.
upang mapatawad lahat ng ating mga kasalanan. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo, ang kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Lahat tayo nilikha ng mahal na Panginoon. Subalit, hindi lahat ay binigyan ng karapatan, kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung ating napanood na subaybayan kanina ang ating mga minamahal, mga awit, beloved adults choir, sa kanilang pagpupuri, mga minamahal, sila'y nabautismuan sa Espiritu Santo. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, hindi sa kalungkutan. Nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong bultay. Ito po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ay ating mararanasan, mga minamahal, kung tayo magpapatuloy sa paglilingkod ng may katapatan sa ating pong pinakamamalaking Diyos hanggang sa Kanyang muling pagbabalik. At bilang pagsuko, mga minamahal, sa ating pinakamamalaking Diyos, ating itaas po ang ating dalawang kamay. Ipikit po natin ang ating mga mata at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa urang dalangin po ng aming pong dearly beloved Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda, maraming pong salamat malapinoon sa mga kaluluwa na yung binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo, o malapinoon. Mahabag ka po sa kanila, o malapinoon. Iligtas mo po sila sa ng kalamang mahal sa buhay. Ingatan mo po sila. Panghawakan hanggang simuling pagbabalik, o malapinoon. Gawin mo silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Sa pagkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. Dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. O dakil mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda, kami po'y sama-samang dumudulog, o malapinoon, dyan sa trono ng kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, o malapinoon. Hallelujah. Sa mga oras di po namin nababante ng mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Patuloy mo po kaming panghawakan, o malapinoon. Dagdagan mo po aming pananampalataya. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway. I-provide mo po lahat ng aming pangailangan sa araw-araw, o malapinoon. Hallelujah. Pagalingin mo po ang aming mga karamdaman, o malapinoon. Mabagka sa bawat isa sa amin, o malapinoon. Sa panggalatang dalahin na aming pong dearly beloved Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda, aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Ipatong po natin ating kamay, mga minamahal, sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Palayasin po natin sabay-sabay, mga minamahal, at ng mga demonyo ng karamdaman. Ubusin po lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, kataratak, lahat ng mga cancer, leukemia, diabetes, sakit sa puso, tuberculosis, liver cancer, hallelujah, kidney trouble, cast out in the mighty name of Jesus. Mga pag-aalinlangan, panlalamig, panlulupay-pay, panghihina, demonyo ng karamdaman, hallelujah, kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now.
be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal ay sama-samang tumayo. Amen. Atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Yung mainit na palakpak mga minamahal. Amen. Na hindi sumasabay sa lamig ng panahon. Amen. Tayo po'y sabay-sabay tumalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At para po sa atin po mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yung malakas na balakpak para sa buhay na Diyos. Lahat sumigyan, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tayo po manamahal ay dadako po na po manamahal sa mga mahalaga pong announcement. Hallelujah. At wag po natin laging kalimutan manamahal. Laging pinagbibilin sa atin ang ating mga magulang sa mahal na Panginoon na wag talaga manamahal magliban sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon, laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, upang lalo na nating nakikita mga bagay ng mga tanda na malapit na po ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At lagi din nating huwag kalimutan ng mahal na humayo at i-share ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At talagang magsumikap dahil yan nga po yung dahilan kung ba tayo naririto pa, na tayo niligtas na ng dakilang Diyos, ngunit tayo nandito pa na nagsisilbing ilaw, minamahal. At magsilbi rin paalala ito, minamahal, hallelujah, dahil sa mga tao na ating nakakasalamuha, minamahal, at talagang ito'y talagang kapag ito'y hindi natin nabahaginan, minamahal, ito'y malaking problema po sa atin, minamahal. Kapag nakatabi po natin, nakasalamuhan natin, ito'y sisingilin po sa atin ito, minamahal, ang kanilang mga dugo, minamahal. Kapag mayroon tayong pagkakataon na sila'y hayagan ng kabutihan ng Diyos at hindi natin na-sharean ito, hindi natin nasabihan, hindi natin na-warningan ito, minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, sisingilin ng mahal na Panginoon ang kanilang mga dugo sa atin, minamahal. Kaya napakahalagang bagay talaga, minamahal, na kapag tayo'y may mga nakatabi, mga ating mga katrabaho, ating mga mahal sa buhay, talagang huwag talagang matakot. Ihayag ang kabutihan ng dakilang Diyos. Magpatotoo na magpatotoo, minamahal. Hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, kapag hinayag mo daw ang kabutihan ng Diyos, naghayag ka, nagpatotoo ka, iniligtas mo maging ang buhay mo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Kaya wag talagang baliwalain, minamahal, ang paghahayag ng kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Lalo na sa mga tao ating nakakasalamuha, minamahal, na meron at talaga tayong napakalaking pribilehiyo at pagkakataon, minamahal. At lagi natin sa ating mga minamahal na ating mga beloved viewers, sama kayo naroon, minamahal, hallelujah. At talagang kayo dumalo na po sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade. Dahil ang gawain ng Jesus Miracle Crusade ay talagang nasa buong mundo na po, minamahal. Maging sa inyong bansa, kung saan man kayo naroon, minamahal, mayroon pong gawain ng pinakamamahal na Panginoon dyan. Inyong hanapin, minamahal. Hindi biro ang kaligtasan. Hindi pinangako ang bukas, ngayon ang kaligtasan, minamahal. Kaya kayo mag-atubiling talagang hanapin na ang gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi biro-biro ang mga pangyayaring ito, ang mga pangyayari sa ating mga paligid, minamahal. Talagang atin nang tanggapin ang kaligtasan ay binibigay sa atin natin pinakamamahal na Panginoon upang tayo talagang makahilag po sa kapahamakan. Talagang tunay po, minamahal, malapit na ang pagbabalik ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tayo maghanda na talaga, minamahal. Tayo dumalo na sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang maging magtamasa ng mga biyaya at pagpapala at grabing proteksyon na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya maging sa ating mga minamahal na kababayan po dito sa may dako ng Pangasinan, sa mamalapit dito sa may San Carlos, minamahal. Dahil dito po, minamahal, nagdadaos po ng banal na gawain na regular po, minamahal.
At nagdadaos po every Sunday po minamahal, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ang general worship every Sunday. Kaya pwede po kayong dumalo dito minamahal. Hallelujah. At ating midweek service po every Wednesday, tuwing Miyerkules minamahal, alauna ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. Yan po ang ating midweek service tuwing Miyerkules minamahal. Kaya tayo po dumalo na po minamahal. Hallelujah. At ganoon din ang ating Friday overnight prayer. Kagaya po nito ngayon minamahal na nagdaos minamahal. Hallelujah, ating overnight prayer sa buong magdamag. Alas 9 ng gabi ng Biyernes hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado. Kaya minamahal, lagi pong dumalo, talaga, lalo na po minamahal, sabi nga sa panahon ngayon talaga, kailangan natin ng kapangyarihan na nagmumula sa Diyos. At sabi ng man of God, ang katumbas daw nito ng ating pag-overnight ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Kaya minamahal, laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pagsumikapan talaga minamahal. Sabi nga, work out your own salvation with fear and trembling. Andun din talaga yung patuloy na pagsumikap sa lahat ng bagay ayon sa kalooban ng Diyos. At tunay po minamahal na talaga yung lubos na pagpapalain minamahal. Unahin talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat man ng bagay minamahal. At tunay nga naman minamahal, sa Diyos nagmumula ang lahat ng mga biyaya at pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At huwag din natin talagang kalimutan minamahal na suportahan yung ating radio at TV program. Ating idaan yung ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information. Dahil tunay po minamahal na yan po ay ginagamit ng ating dakilang Diyos para po sa ating mga kababayan na talagang punong-puno ng mga problema na hindi makatulog minamahal at kanila mabuksan niya minamahal sila ipagpapalain ng dakilang Diyos. Actually, marami na po sa ating mga minamahal na kapatiran, lalo na po dito minamahal, na saved ng dahil sa TV at radio program minamahal. Kaya ating pong suporta minamahal. At huwag din natin kalimutan panoorin yung ating TV program sa PTV 8 minamahal. Nagdadaos po tayo dyan ng every Saturday, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi minamahal. Ang nag-aaral po dyan ng ating beloved Evangelist Pastor Wallace Almeida at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Linus Almeida. Kaya ating po panoorin lagi minamahal upang laging ating masariwa ang kanilang mga turot aral minamahal. Hallelujah. Tunay na nating patuloy na papakinabangan ang kanilang aral ng buhay minamahal. Kaya ating patuloy panoorin, ipanood din sa ating mga anak, hallelujah, upang kanilang makita kung gaano tayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating mga minamahal na beloved sisters na mayroong nais magpa-counsel, pwede pong lumapit dyan sa ating beloved sisters information kay beloved ate. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, pwede pong nais malinawan, magpa-counsel minamahal sa mga bagay-bagay. At pwede pong lumapit dito sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, at handa po nila kayong paglingkuran. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating mga beloved adult choir, meron po tayong practice right after ng closing prayer. At ganoon din ang ating beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. At kung may karagdagan pa po ate, amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At kung wala na po ang kapurihan at pagpapasalamat lamang ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo po tumayo na po minamahal at magpasalamat na po sa ating dakilang Diyos sa tagumpay.